Hello sa mga nandiyan. Hello. Pasok lang po kayo. Thank you sa 1 million viewers. Halika kayo, tara na. Pasok tayo mga isda. Thank you. Thank you sa 2 million viewers. Hindi ko kayo nakikita. Tamsak naman dan sa 2 million viewers ko. Three million viewers. Ba't hindi ko maano? Hindi, ito. Two million viewers ko. Maraming salamat sa pagtambay. Tambay lang kayo. Kahit naka-BG, maraming salamat. Huwag naman kalimutan yung ano. Thumbs ako dyan, guys. Hmm. 1 million viewers. Hello, Joms! Maraming gabi, Joms. Magandang gabi sa'yo, Maraming salamat.
Present ate kong maganda. Maganda ba talaga, Joms? Mhm. Inaya ko na yung babe ko si KTV Vlog. Okay. Joms, itanong ko lang, okay lang sa ano ako dumaan eh, sa YT Studio, yung live streaming dun. Okay lang ba 'yun? Kasi tapos na yung StreamYard ko. Babe mo na pala talaga si ano, si Katie. Yep, malaki po bigay diyan. Ay talaga Joms, thank you, ah. Saglit lang, Joms, bantayan mo muna papasok. Kaya lang 'di pa ako makapasok diyan. Ay, okay. Dito ako nakapasok ako, yung ginamit ko ay kayo kasi live ano na, sa webcam yung pinindot ko. Napanood ko 'to sa isang tutorial sa YouTube. Saglit lang ata, hanguin ko yung kakainin ko. Ayan, pangontra 'tong bawang. Hello, hello, hello. Nakabalik na ako. Okay. Kaya lang 'di pa ako makapasok diyan, pero baka 'pag CP gamitin ko pumasok na. Nag-edit daw nagsadlit si KTV ay ikaw hello. Ke ay sige Abelido, hi Bicolana ako. Hello. Maraming salamat sa pagpasok. Pasensya na. Nagluluto ako ng dinner tapos sabay nag-ELS na para mas maaga para hindi ako sasabay dun sa mga sinusuportahan ko na ano na LS. Alisin ko na yung bawang. Yan, nandito na ako. Pangontra sa song sabi ni ano. Kumusta kayo? Jacket, pwede ba mag-jacket? Ayan, na-jacketan kita. Kay Abilido, ano nga, mag-message ko nga kung okay na. Ginakita na kita eh. Sino ba ito? Ninja ba to? Parang hindi ko pa. Ay, oh, 10 subscriber. Ay, bago pa lang siya, guys. Guys, pa-help natin na tumaas yung banana ni ano, ni Gi Abiled, oh.
Bale ano pa lang siya, kinder preparatory pa lang 'to, prep. Tamsak diyan, thank you. Thank you sa mga tamsak niyo, Hi, Ki Abilido, thank you. Welcome sa pagpasok sa bahay. Pasok lang kayo mamaya papasok sila, mangisda kayo dito. Jomel Ramos channel, pero baka pag si Benjamin pumasok na Oo, baka Joms, baka papasok nga kasi yung iba ano daw, welcome sis, thank you. Yeah, you're welcome. Stay ka lang muna, pag pumasok sila, yun mangisda ka dito. I-shout out kita. Hi, Bicolad. Jomel Ramos, Gi Abilido Dan. Ayan. Gi, unahan mo muna yung ano ni Joms kasi nagbigay siya ng isa. Tapos mayroon pa siyang susunod. I-anuhan mo siya. Dikitan mo muna yung Jomel Ramos channel niya. Ayan. O yan, nagsabi si Jomel Ramos channel. Mamaya bigyan pa kita. Jomel Ramos, 10 alang dikit niya. Oo nga. Prep pa lang siya, Joms. Big shout out to my Sisi Garadis with Love. Hello, guys. Sisi Gara, paano naman? Patamsak naman si ating ganda. Gara, this is with love. Shout out to my sister. Oh, ayan yung kapatid mo. Dumating. Ayan na. Ayan na. Sisigara. Sisigara, this is with love. Papadikit man si si Abiledo. 10 pa lang yung saging niya sa bahay niya. Bali, binigyan siya ng isa ni Jones, bali 11. Kaya palakahin natin na makagraduate man lang siya sa kinder ngayon. Para bukas grade 1 na. Grades with love. Shout out to my sister, sabi ni Jomel. Gi abilido, ha ha ha. Kaya nga, opo, yan. Positive lang tayo dito, Gi. How, paano ba, Gi, ano yung apelyido mo? As in, Gi? As in, lagyan mo na lang ng A para Gia. Para si Ate Gia, o, di ba? Si Ate Gia nasa US kaya gawin mo na lang Gia para malay mo, di ba, mapunta ka rin ng US. Yan, gagraduate to ngayon si Gi Abiledo ng prep tas kinder, bukas grade 1. Okay, be positive lang guys. Big shout out for my million viewers. Good evening sa lahat. Jomel Ramos channel, salamat po Gi Abilido. Ayan. Riris ba kayan sa'yo mamaya si Jomel? Nandyan si Gia Abilido, unahan mo si Sis Gara. Gara, this is with love. Yan, organic yan. Organic na organic. Jomel Ramos channel, be positive po. Walang susuko, lahat may hangganan at makakamit ang tagumpay. Correct.
Benga. Gara, this is with love. Jumel Ramos channel. Shout out to you, my girl. Wow. Ang magsisterakas na dito, kaya support nyo na si Gi Abilido. Unahan. Pag inunahan kayo ni Gi Abilido, balikan nyo siya ng 10,000 folds na pagmamahal. I love you, Sisi. Gara, this is with love. Namiss kita. Naintindihan ko naman lagi kang busy, pero still love you. I'm just here waiting for you all, guys, para pag bakasyon nyo, collab tayo dito sa Baguio. Siguro naman that time, marami na akong datong na money ako niluluwa ito, di ba? Pwede ko nang bayaran ng isang buong hotel para sa inyo. Kaya be positive lang tayo, guys. Hello, hello, hello. Gara, this is with love. Ayan, ang sistera ka mong si Jumel Ramos channel. Ay, napagod akes. Nakikita nyo yung nasa harapan ko. Ini-eksperimento ko to. May ugat na siya. Bini-video ko siya everyday kasi gusto ko siyang i-upload paano ko siya itanim. Bawang, pangontra sa swang. Jumel, may aswang. Kaya nasa harapan ko yan eh. Gi Abilido, Gara, this is with love. Dan po. Ayan na. Maya-maya, ang kanyan, babalikan kanyan, Gi Abilido, kasi para pasok sa banga. We don't mention the name. Okay. Don't mention the name, Joms. Sabi ni ano na yan, matik na. Matik na pag yan kasi nasa memory na. Ganon lang ang tao, Joms. Ayan, kaya magtanim ka rin ng bawang na marami, Joms. May mention ko siya pag nakita ko siya sa paking. Gandang Honey is in the house! A big shout out to my sisi Gandang Honey. Data lang ako. Okay lang. Okay lang, 'di ba mauubos? Stay ka lang ng para baka maubos yung data mo. Yung stay ka lang na pumasok lang yung WH natin. Delete ko na chat ko. Okay, thank you, Joms. I love you. Gandang Honey, okay lang. On the way na daw. Wow, talaga. O, 'di ba? 'Di ba, Sisi? God is good talaga. Alam niya nakisama din siya sa atin kasi we have the vision and mission in life. Kaya kailangan natin maging positive lang tayo. Mawala ng internet, so be it. And it will be back and God's will. Jumel Ramos channel, wow, Gandang Honey, di kumpleto araw mo, wala kang wifi. Gi Abilido, hello, Gandang Honey. Hello, Sisi Gandang Honey. Sige, Abilido. Padikit naman sa kanya kasi siya eh, pag-graduate din natin ng kindergarten ngayon para grade 1 na siya. Bukas grade 1, o diba? Gandang Honey, 64 hours bigay ni Lolo kahapon. Wow, big time ka talaga. Ako, yung 3 hours ko binigay niya sa akin is 17 hours. 3 hours ko kahapon. Sa mababa sa StreamYard, no? Gandang Honey at Gi Abilido, hi. Ayan.
Pag Jomel Ramos channel, busy lang ako ate, it lang. Okay, Joms. Balik ka ah. Tamsakan mo si ate, dalawa pa lang yung tamsak ko. Gandang honey, andito na. Ayos ng wifi. Yay! Let's rock and roll, Sisi. Let's rock and roll. Jomel Ramos channel, opo, naka-open lang desktop ko. Wow. Thank you, Joms. You're very supportive. Ayan, gandang honey. Oo nga, Ayan. Gadis talaga, Sisi. Let's rock and roll tayo. I bag pa more. Ayan, Abilido, stay put ka lang dyan. Ayan si Gandang Honey. Marami yang pinsan. Maraming pinsan yan. Lulusobin ang bahay mo. Wala pa, hindi pa dumating si Darna Alec UAAOFW. Oh, okay sis, okay. Thank you, Gi. Thank you for staying ha. Marami ka namang dito. Makakain na saging. Where is, Jumel, call mo si KTV Vlogs. Kasi kaparehas niya to eh. Graduate siya ng grade 2 kahapon sa LS ko si KTV Vlogs. Hello! Big shout out to my 5 million viewers. Thank you for staying on my LS. Gi Abiliday. Tumatawa si Gi. Ganon lang, Gi, para hindi tayo mabore. Para hindi tayo mabore, ganon na lang pananalita natin na mag-joke-joke minsan. O, di ba? Basta tayo, be positive. Sabi niya nga, may mga nami-meet tayo na tao for a reason. Or for a lesson in life. But, some of them are true friends. Gandang honey, kabiyak ng puso ni May de la Cruz. Sige, Abilido te. Talaga? Eh bakit kabiyak ng puso? Si May ba ito? Gandang honey, Sisi. What do you mean ang kabiyak ng puso? Are they sisters? Nasa Jeddah. Okay. Ay, Gida. BFF namin si May. Jowa ni May. Ay, talaga? Oh, you're welcome here. Talaga Gi. Dito ka lang, stay ka lang muna. Wala pa si May. Baka nasa pa siya, nasa work. Nasa Jeddah ka pala. Support lang sa atin. Pero siya, YouTubers. Gandang hanin. Tulog si May. Hala, pinadikit ko pa. Gi, sumigaw ka kasi dyan. Gi, ano ba? Pero okay lang. Di ko alam kung seryoso yan sa YouTube eh. Gandang honey, di ko alam kung seryoso yan sa YouTube eh. Hindi, okay lang yun. Gi Abilido, alam mo, maganda yung mo. Maganda yung tawag dito. Maganda yung strategy mo. Nagpadami ka ng saging. But then at the end, babanatan mo mag-upload ng mga videos. Wow, that's a good idea. Hi. Ayan. Patamsak naman ako. I have only 2.
Ayan. Sige, Abelido na ano ko na 'to, eh, na nadikit ang si gandang hari talaga. Oh, ayan. Kung hindi dumating si Sisi, hindi ko talaga alam. Kasi hindi nagsasalita ito, sige. Ano ba? Ikaw, Gi, ha? Maganda ito, sige. Gawin na lang ninja natin na. Ge, ako ngayong gabi, ano mo, gawin mo ng WH yung channel ko. Oh, bukas naman si ano. Katawan. Kayo talaga. Nasaan ang ano, yung iba? Pag-graduating ka pa naman namin ng kinder para ano, seryosohin mo na kasi ang YT. Sige, hala, nag-ano siya, tulog daw si Mi. Oo, tulog nga si Mi siguro kasi wala siya, pati sa GC wala. Gara, this is with love. Are you there? Are you still there, Sisi? Play ko na mga video nyo. Talaga, salamat Thank you. Kasi ako, ano walang-wala talaga. Ang layo pa sa katotohanan. Ang daming hinihingi ni Lolo White. Gandang honey, play all mo ako pag matutulog ka Abelido. Hehehe. O nga, pag napagising niya, si Gandang honey pa rin nandun sa laptop niya. Yap, Gandang honey. Abelido, yap, Gandang honey. Okay. Very supportive ka sa amin. Kaya ginakit kita kasi alam ko, supportive ka sa amin eh. Yung pala, kabiyak ng puso ni May. Big shout out big shout out sa'yo, Sisi. Tumatawa si Sisi Gandang honey ay. Yan, binuking ka ni Gandang honey. Na nagsasalita nga eh. 4 million viewers, big shout out. Tawa na tawa, sige. Ayan. Kailan ang bakasyon mo? Sana sabay kayo ni May para sabay-sabay. Kulab tayo dito sa Baguio. Gandang honey, baka kasi may sasalo, hindi na yan available. Okay lang, Agi, Abelido, okay lang. Hindi, buti na lang sumigaw ka Gandang honey, malay mo. Kita mo si KTV Vlog, sabi ni KTV Vlog, na daw niya, baby boy na niya si KTV Vlog, sabi ni Jumels. My God, talaga tong bading na to. Lapo Vlog is in the house, mga kaibigan. Si Lapo Vlog is in the house. Happy New Year, Madam Ket Bossing. Happy New Year din sa'yo, Boss Lapo Vlog. Maraming salamat, dinalaw mo po ako. Maraming salamat. Si Bossing Baguio Boy, graduate na siya pero wala pa yung ni Lolo Whitey na yung hinihintay talaga niya yung confirmation do sa banana niya na 1,000. Sabi ko siya, mag-LS. Ayaw niya kasi wala pa daw si Lolo Whitey. Maraming salamat, Lapo Vlog, boss. Si Bossing Lapo Vlog, guys. Yan. Diyan kami nag-start ni Lakay. Sa kanya nang magpadami ng saging na hinihingi ni Lolo. Puntas na ako sa kanya by January 29. Inshallah. Assalamualaikum. What? Anong sabi nun? Assalamualaikum. Salam. Ayun.
ba? Yun lang alam ko. Gay Abilido, hi, Lapo Vlog. Ayan. Say hi to my big boss, Lapo Vlog. Ayan, baka may papasok dyan na mga cheka babes. Sasabihin ko, Gay Abilido is taken. Buti na lang si Gandang Hani sumigaw kung hindi sumigaw, nako. Gi Abilido, pakiunahan naman po si si Boss Lapo Vlog. Lapo Vlog. Ayun, congratulations bossing, dagdagan pa niya yung saging niya marami. Balayang nasaba sa bukid. When Lapo Vlog. Katibagang ko ni bossing. Awan pa ito ni bossing. Ayan, from Boss Lapo Vlog. Hello po, Happy New Year. Ayan. Magpadami tayo ng mga saba. Gandang Hani. At Jumel Ramos Channel, naghahanap ng jowa sa YT. Alok kasi si. Wala. Naka-busy siya kumakain. Nagdi-dinner siya kasi sabi ko, hala, sige, dinner ka muna. Ginawang si ni Lolo Whitey. Hayaan mo mabasa niya. O mamaya pagbalik nun for sure kasi naka-busy siya, nakaiba yung laptop. Oo naman, loves niya. Sabi kumbaga ito parang yung ano ba tawag doon, yung flower? Dandelion na pag inihipan mo nagwawagas ng pag-ibig. Gi Apelido, Lapo Vlog, Dan po. Dan na daw po, Boss Lapo. Announce na yan, Gi, mamaya. Boss Lapo Vlog, para maaprobahan yung pag-stream niya kay YT mismo. Gandang Hani at Lapo Vlog, papansin naman. Hihihi. Yan. Boss Lapo yan, kasamahan ko lahat na nandito. Kasamahan ko po sila sa may may samahan kami. Kaya alam ko organic sila. Lilima lang kami dun sa na yung ginawa ko kasi girls talk yun eh. Kaya alam ko. Gandang Hani, payakap naman dyan at Lapo Vlog. Jomel Ramos Channel, Lapo Vlog, Dan. Oh, ayan pala, Gandang Hani. Sisi nandiyan si Jomel. Jomel Ramos Channel, samahan ng magaganda. Pakbom, bongga. Diba? Benga naman Jomel Ramos, magaganda naman talaga kami. Mag-backread ka. Basahin mo yung sinabi ni Gandang Hani. Nandiyan si Jumel nagko-comment. Ba't hindi mo makita? Kasi sabi ni Gandang Hani, andyan ba si Jumel Ramos? Di ko makita. Lapo Vlogs, kailangan niya dagdagan pa yung saba niya. Yes po, Boss Lapo, okay nga, opo. Ganun po ang ginawa niya. Mga nasa na po siya mahigit 1,000 na po. Ganda Hani, black yata ako. Jumel Ramos Channel, blinak mo ba si Gandang Hani? Kaluka. Jumel Ramos Channel, i-block talaga kita. Kaluka. Boss Lapo Vlog. Ayan. From Boss Lapo Vlog. Ayoko yumakap. Mahirap na masuntok ni bossing.
Jomel Ramos Channel, best friend yan ng kaaway ko. Ng kaaway ko yan eh. Ganda honey, blinak ako, di ko makita TV Kulana. Hihi. Ala, Jomel. Joms, wag kang ganyan. Mahal natin ang isa't isa ah. Ikaw talaga. Galit ako sa Jomel Ramos Channel, galit ako sa kanya. Kaloka ka, Jomel. Tawagin mo si KTV Vlog. Hello guys! Welcome natin si Yana Vlog is in the house. Hello! Big shout out sa iyo, Hana Vlog. From Gandang Honey, ano sabi ni McLaren? Di ko makita, hehe. Ayan, hindi, galit daw siya sa iyo. Jomel Ramos Channel, kunwari lang di niya ako nakikita, snub kaya ako niyan nila po vlog. Ayan, si Boss Lapo Vlog. Boss Lapo Vlog is in the house. Nandito pa rin siya, guys. Nandito pa rin siya. Wag mong ganyanin yan, Joms. BFF yan ni Kuya, Engineer Baguio Boy. BFF niya yon. Yura PH Channel. Hello, ate. Hi. Eto na. Pinakamalaking isda ng YT. Yura PH Channel. Big shout out po sa UCC. Ayan, may mga jacket na kayo with Yana Vlog. Kumusta ang saging mo, Yana Vlog? Ayan. Gandang honey, you're at Yura PH Channel. Hi. Jomel Ramos Channel, si ate Gandang honey, nakikita ko niyan. Kaloka ka, ate. Yura PH Channel, buti nagka-signal ako. O talaga po, mayroon ka ng signal kasi kanina po na nawala ka doon po sa sa ni KTV. Wala pa si KTV, nanay yan ni KTV. Diyan siya, Mother Earth siya ni KTV Vlog. Jomel Ramos Channel, Yora PH Channel, Dan. Lapo Vlog. Ayun, nag-aapurya yata si Jomel. Yura PH Channel, yung wifi ko naglolo ko. Opo, lahat naman po kanina nga po si Yura, yung wifi namin bigla nag-shutdown kaya natagalan ako makabalik din kanina. Gandahan ni i-block ko na si McLaren at Jomel Ramos Channel. Block kasi ako. Ha ha ha. Kaloka. Kaloka to. Yura PH Channel at Jomel Ramos. Hello. Jomel Ramos Channel. Labo Vlog. Jowa lang po, maging masaya po tayo lahat. Ay, joke lang po, maging masaya po tayo lahat. Tama. Let's a joke. Oh, your baby boy is here. KTV Vlog. Shout out. He is in the house now. KTV Vlog. Dito na ako. Nag-edit po pa ako. Haha. Shout out. Yeah, shout out to you. Big, big, big shout out. Your PH channel. Maligo lang ako nga ko sa using phone ko, i-charge ko muna to. Okay po, thank you sis. Opo, thank you. Patamsak po ako guys, tamsak naman kay ate. Kay ate ganda. O, diba? I'm claiming na maganda ako. Love. Yura PH channel, anak, kumain ka na at KTV Vlog. Ayan. KTV Vlog, sabi ni mami mo, kumain ka na ba? Ayan.
KTV Vlog, upo Nay, at Yura PH channel. Ayan, kumain na si KTV. Ayan, Jumel Ramos channel, be good. Ang Modracals ni KTV Vlog, nandyan po siya, naka-standby lang. Ayan. Huwag niyong kalimutan si Guy Abilido. Pag-graduate natin siya sa Kinder. Bukas grade 1 na siya. Guy Abilido, you're a PH channel. Hello po. Ayan. Mag-BG muna si Ate Yura PH channel para maliligo lang daw po siya saglit. Okay. Gandang honey, may sinasabi ba si Jomel Ramos channel? Pakibasa, di ko makita. Ayan ang sabi niya kasi na naman, benga talaga to. Jomel Ramos TV, Ramos channel, KTV Vlog, love ya. Oh, di ba? How sweet. Talaga lang, Jomel. Kayo na agad? Agad-agad? Kaloka ka, Jewel. Yura PH Ninja. Ito, dikit ko sa'yo, ate. Okay. Thank you po. Thank you so much, ma'am. Ayan, very supportive talaga si Ma'am Yura PH channel, yung modra ni KTV Vlog. Boss Lapo Vlog, makikita ko naman mga kaibigan yung pumunta at hindi na kailangan ipaalala. Matik na yan. O yan. Ayan si Boss Lapo Vlog. One word is enough for a wise man. Okay. Jomel Ramos channel, di naman alam ni KTV Vlog na kami na. Kaluka to. Hello TV. Yes, hello guys. I-welcome natin ulit. Hello TV is in the house. Big shout out to you, Hello TV. Thumbs up na po ako sa iyo. Thank you so much. Thank you so much sa pagpunta na naman. Very supportive si Hello TV. Ayan, tulungan natin si Hello TV din. Yura PH Ninja, lahat dumalaw kay Yura, mag-iiwan ng tamang bakas para mapuntahan ng 3 ninja ko. Okay, Matt. Noted po, ma'am. I-shoutout natin yan. Aha. Yan po, yung Yura PH Ninja, wag niyong dikitan. Ang didikitan niyo po ay yung Yura PH channel. Okay. O next, basa tayo ulit. Jomel Ramos channel, gandang hani sa bunutang kaya. Jolbol mo. Anes, detach na baklas. Hello TV, dikitan po tayo. Yes, let's grow. Guys, let's grow. Big shout out to my 10 million viewers. Hello TV, hi po. Guy Abilido, hello TV, hello. Gandang hani, hehehe. Ay, sus, Diyos ko, tawak. Sumakit ang tiyan ko kay Jumel. Guys, wag kalimutan yan, ang maliliit yung mga nila, bahay. Puntahan natin si Guy Abilido. KTV Vlogs. Hello TV. Yan. Okay, ganda. Jomel Ramos channel, hello sa biyanan ko dyan. Shout out. Okay, a big shout out to Ma'am Yura PH channel from your in-laws. Ano to? Daughter-in-law? Son-in-law? Double. Daughter and son-in-law. Jomel Ramos channel. Ayan. Hello TV at gandang hani, hunahanap po kita. Okay, sige. Puro organic yan Hello TV. From Boss Lapo Vlog, wala naman Jumel Epic yung Dan. Huhu, madun samot Jumel Ramos channel. Wala naman daw yung Dan mo kay kay Boss Lapo Vlog. Umayos ka dyan. Kurutin ko ang singit mo. Puro ka KTV Vlog dyan. Guy Abilido, hello TV Dan.
Thank you, Ge. Sige, Abilido, ano na ha, nag-shoutout na. Pag nag-shoutout na siya ng ganun kay Halo TV, pasok sa banga. Jomel Ramos Channel, di mo pinapanood yung tala video ko, Gandang Hani at Ate Bicula na ako vlog. Plinay namin yon kagabi ni Baguio Boy. Jomel Ramos Channel, double low. Okay, double low. O tama na, na-shoutout ko na kanina, di ba? Daughter and son-in-law ni Madam Yora PH Channel. Pinapa-shoutout po ni Jomel Ramos Channel. Di ba? Jomel Ramos Channel, dinikit ko na po. Na-spam. Ayusin mo yung dikit mo kay Boss Lapo Vlog. Malaking isda si Boss Lapo Vlog. Gandang Hani, hello TV. Oo, sige mamaya balik na kita. Nakadata lang ako. Kasi inaayos ang wifi nila sa kanyang mansyon. Okay. Gandang Hani, nakablock ako. Di ko napanood. Jomel Ramos Channel, Gandang Hani, ninang ka ha? Ninang ka daw. Gandang Hani, sabi ni Jomel Ramos Channel, ninang ka daw. KTV Vlog, naliligo pa nanay ko at Jura PH Channel. Yes, nagpaalam siya kanina, At ito, yung alaga ko, si KTV Vlog. Naliligo pa siya, Noy. Okay. Jomel Ramos Channel, dinikit ko ulit. Okay. Thank you. Very good, Jomel. Hana Angeles is in the house. Hi, everybody. Hello, Hannah. Thank you. Thank you for coming, Hannah. I'll give you my jacket. Okay, yan. Still, for the whole year, the color of the year is blue and white. That's why I'll give you blue. Okay. Gandang Honey. Oh my God, Simply Jen Canada is here. Hello, Mom. Happy New Year. Happy New Year to Simply Jen Canada. And big shout out, Madam Simply Jen Canada. Okay, I'll give you also. I'll make you blue, Mom. Cause I'm feeling blue. Jumaran Ramos Channel, Hana Angeles, done. Gandang Hani, thumbs up kay host po, guys. Yes, reminders. Can I have my thumbs up, please? Jomel Ramos Channel, Ate Bicolana, pakisabi yung ninja niya, ibang nood niya, haha, Gandang Hani. Sige, narinig na ni Gandang Hani. Gandang Hani, tapos na po ako sa'yo, balik mo na lang, haha. Sabi ni Hello TV. Okay, magre-resback yan mamaya, Hello TV, nakadata kasi si Gandang Hani, under construction ng wifi niya. Nahulog yun sa bubong. Simply Jen Canada at Jomel Ramos Channel, hello and thanks. Gandang Hani at Hello TV, puntahan na kita. Okay, OTW na siya, Hello TV. Ayan, sige, Abilido sis, busy lang ako ha. Okay lang, Abilido, yan. Pag may pumunta sa'yo, resbakan mo na lang later. Hello TV, Jomel Ramos Channel, hi po, unahan na kita. Jomel Ramos Channel, Gandang Hani, pwede sa kasal ko, ikaw cook. Bakit wala kang pambayad ng cook? Simply Jen Canada at Gandang Hani, hello. Ayan. Binabati kayo ni Ma'am Simply Jen Canada. Andyan din si Hana. Sana si Hana? Hana, are you there? Are you still there, Hana? Hana Angeles is in the house. Go guys, kampay-kampay
Boss Lapo Vlog, Tagaypay lang, sulitin ti New Year, ha ha ha. Yes, boss, sulitin mati New Year, ah. KTV Vlog, shout out to all, tamsak na kay host. Thank you sa alaga ko, KTV Vlog. Ni-remind niya kayo na itamsak nyo si gandang host. Jumel Ramos Channel, kakapusing kasi budget namin ni KTV Vlog eh. Ayan, mamumoni ka na, kaya hindi ka kakapusin ng budget nyo. Ang tanong, tinanong mo na ba niya si KTV Vlog? Kasi ako, disagree pa ako. Ewan ko si Modra. Tanungin natin si Modra mamaya, pagbalik naliligo si Modra niya eh. Gandang Honey at Hello TV, Dan. Yes, nandiyan si Hana. Hana Angelis, nandito pa siya. Nagdag-message siya, Hana Angelis, I'm here, sabi niya. Yan, Jumel Ramos Channel, Hana Angeles is in the house. Huwag niyong kalimutan si Hana. Support din natin siya, maliit pa yung ano niya, bahay. Galing tayo sa maliit. Pag lumaki tayo, tulungan natin yung maliit. O, diba? Yung nasa baba natin, Jumel Ramos Channel, ikaw mag-ask kay KTV at Mudra kung pasado na ako. Okay, later. Pag nandito si Mudra, tatanungin ko. Hana Angeles, pwede ba ko abay, ring bearer? O, ayan, pwede ba daw abay si Hana Angeles at ring bearer sa inyo? You're a PH Ninja, dito lang, dito lang. O, ayan na si Mudra. Mother Earth, you're a PH channel. Boto ka ba daw po? Pasado ba si Jumel Ramos para sa anak mong si KTV Vlog? Boss Lapo Vlog, unayan madam ta malaking isda Hindi Ganun na, i-claim ko na nga. I-claim ko nga ron ngay Boss Lapo Vlog. Nga big fish ka. Kay be positive tayo. Ako bukas malaking isda na rin ako, baka lalaki na rin ako kasi ang liit ko. O, di ba? Be positive, guys. Kampay, go, go, go. 10 million viewers. Ayan na, Jumel. Jumel Ramos Channel, KTV Vlog, love mo ba ako? And then, KTV Vlog, say yes. Oh my God, the love team is here. KTV Vlog, love you, Jumel. Kaloko tong dalawang to. You're a PH Ninja. Ano yung di ko narinig? Mother Earth, tinatanong kasi po ni Mother Earth, you're a PH Ninja. Sabi ni Jumel, tanungin daw po kita kung pasado na siya sa'yo para kay KTV Vlog. KTV Vlog, Dan ako sa'yo, Gandang Honey kahapon pa. Gandang Honey, okay. Yes, kasi shoutout kita kahapon, Sisi, Gandang Honey, kayo lahat, pati si Nagara Dishes with Love dito. Yun, pinuntahan kayo ni KTV Vlog. Yan si KTV Vlog Noy, thank you so much ha. Sinuport mo yung natin, nasa GC natin ha. Maraming salamat. Kahit wala sila kahapon, sinautot ko lang kasi naka-video sila. You still support. Thank you so much. Thank you so much, KTV Vlog. Yura PH Ninja, yung anak ko lumandi, lagot ka ni Hana. Lagot ka ni Hana. Oh my God. Hana Angeles? Oh, sorry, Joms. Sorry, Joms. Hana Angeles is here. Sorry, KTV is mine already. Oh. Ayan. Joms, don't cry, baby.
Yura Peach, standby lang kayo lahat dito. Okay. O yan. Anuhan nyo si Ma'am Yora PH channel. KTV Vlog, pakibaba na ng ng mami mo. Pakibaba ng ng mami mo. Tawag doon yung channel niya dito. KTV Vlog, lo. Hala, hala, bakrid ako, bakrid. Hala, Hana, so sorry, Hana. I love you, baby girl. Ayan, Jomel Ramos channel, huhu, busted. Ayan, kasi malantutay ka. Ayan. Hindi mo alam, nandito lang sa paligid niya yung mga Hana Angeles, busted 101. And that's the goal for YT Jumel. Sometimes it hurts. The truth hurts. Hana Angeles, love you, Jom. So, mahal pa naman daw niya. May mahal pa naman ni Hana eh. Sorry, kasi sa kanya na si KTV Vlog, galit ako sa'yo. From Jumel Ramos channel, ganon. Yung PH channel dito kayo didikit, yan, si Ma'am Yora PH channel, yan yung talagang niya, channel niya, pinaka-channel niya yan, yung mga lumabas kanina, ninja lang niya yun. Yura PH channel, wag niyo balikan mga ninja ko na may PH lahat yun. Okay, noted ma'am, noted. Jumel Ramos channel, Hana Angeles, ialis ko na dikit ko. Bakit mo bawiin? Loko ka, Jumel. Yura PH channel, lilipad na mga ninja ko. Ayan na, lilipad na. Punta lang kayo kay Ma'am Yura. Lilipad na. Ayan na, lilipad na, Jumel. Matakot ka. Joke, Hana Angeles. Ayan. Ayan, joke lang daw, Hana. Sabi ni Jumel Ramos channel. Hana Angeles, wahaha. Ayan, linapag ng anak ni Ma'am Yora PH channel ang kanyang YouTube channel. Jumel Ramos channel, ialis ko mga dikit ko sa kapamilya mo, KTV Vlog. Ayan, Boss Lapo Vlog. Dito'y aklang igid Yes, boss. Yes, boss, Matic boss. Thank you. Sinuportahan mo pa ako. Sana mapilit ko si si Boss Baggy Boy na mag-LS. Naiyak siya. Pero sabi ko sa kanya, ako na lang kaya ang mag-LS sa'yo. Sa channel niya. Hana Angeles, hag. Ayan. Hag daw kayo ni Hana, Jumel. Peace na kayo. Jumel Ramos channel, ayan, inagawa mo na ang lahat sa akin, Hana Angeles. Ayan, inagaw mo na daw ang lahat sa kanya. Hello TV at Lapobag, hi po, unahan na kita. Sige, Hello TV. Unahan mo si Boss Lapo. Nandyan lang yan. Nananahimik. Ayan, sabi niya, sa salitang igorot, nandito lang ako sa gilid. Sabi niya. Hana Angeles, love you, Jumel Sisi. Ayan na. Masaya ka na. I love you ka na. Guys, welcome to our very own sister of Jumel Ramos TV, Gara Dishes with Love. Sisi, dito lang ako magtambay. One gayam, Sisi. Okay, Marga PH1, shout out. Yes, shout out to Ma'am. Sino to Ma'am Marga PH1. This is kanino tong ninja? From Yora PH channel yan, kay Ma'am Yora, sa mami ni KTV Vlog yan.
Lahat daw ng ano niya, ng wristbacker niya may PH. Kaya i-ignore niyo yon. Doon kayo pupunta sa Yora PH channel. Jumel Ramos channel, Marga PH1 Dan. Ano ka ba? Jumel Ramos. Jumel Ramos, hindi yun. Si Ma'am Yora PH channel ang puntahan mo. Ninja yan. Boss Lapo Vlog, inom ka tubig. Madam, may ubo ka na. Upo nga po, boss. Na ano na ako, saglit nga. Marga PH1 Yora Ninja, wag balikan. O, ayan. Still, this Ma'am Yora PH channel is still on. Shout out, this channel is Yora PH channel, not that one with PH. Na Marga PH1, may isa pang may PH, hindi yan. Punta lang kayo dun sa Yura. Ayan, binababa ng anak niya, si KTV Vlog. KTV Vlog, loko, paalis daw. Paalis daw, haha, tampo tuloy, bibi. At Jumel ko, hahaha. Jumel Ramos channel, ibalik mo asawa ko, Hana Angeles. Jumel Ramos channel, mamimili ka na lang KTV Vlog. Oh, mamili ka na lang daw KTV Vlog. Jumel Ramos channel, may PH care. Wala siyang PH care, PH lang. Hana Angeles, gila ka ulaming KTV Vlog. Ayan, KTV Vlog. Pag pumili ka at pinili mo si Jumel, wala kang ulam, wala kang katabi. Laglag lahat ng saging mo. Marga PH1 at Jumel Ramos channel, manood ka muna 5 minutes. Kayura, saka mag-comment ka. Di ko nakikita comment mo doon Kayura. Ayan, Jumel, umayos ka, Joms. Joms! Ayan, oh, may reminder sa'yo si ma'am. I-hide ko to, ma'am, ha? I-hide ko po yung ano mo. I-hide ko lang tong comment mo po. Ano po yun? Okay. Ano ka daw, panoorin mo yung video ni Ma'am Yora PH channel bago ka mag-comment kasi wala na spam daw. Hello TV at Lapo Vlog. Tapos na po. Pabalik na lang po. Yes, Hello TV. Boss Lapo Vlog is an organic YT YouTuber sa. Hana Angeles, di na po ako nag-iwan ng bakas. Mag-iwan ka ng bakas, yun ang gusto ni Ma'am Yura. Mag-iwan ka ng bakas para mababalikan ka. Boss Lapo Vlog, intay lang at Hello TV patapusin natin si Madam. Okay. Yan. Wait mo na lang Hello TV yung ano, yung tawag dito, yung matapos ako. Pag nag-out kasi, mamaya pa ako 3 hours ako eh. Magdi 3 hours tayo ngayon. Kagabi, 3 hours din ako kagabi, di ba? Wanto sawa tayo dito. KTV Vlog, shout out sa inyong lahat. Ha ha ha. Shout out sa iyo, Noy, KTV Vlog. Thank you sa iyo. Kanina umakyat ako sa LS. Nag-LS na din po si si KTV Vlog, si Boss Lapo Vlog, Jumel Ramos channel, Gandang Honey, Garades with Love, sino pa? KTV Ma'am, si Madam Yora, PH channel, nag-LS na din siya. Who else? Garades is Love, with Love, yan, nag-LS siya. Sino pa? Si Jumel. KTV Vlog. Yes, kanina. Umakyat ako sa ano niya. Boss Lapo Vlog, malapit na yan mag-LS si Busing. Nag-aabang lang yan. Oo nga eh. Sabi ko nga, pwede na. Kasi tinignan niya kagabi. Sabi niya, ay Han, pwede na ako pwede na ako mag-LS pero
Natatakot siya wala daw confirmation. Hana Angeles, go Halo TV, paiwan ng bakas. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Bilis-bilis ng message. Hana Angeles, buy muna mo, balik ako later. Okay, Hana, patamsak naman ako, baby girl. Bago ka mag-out, please lang. Hana, opo. Okay. Halo TV, maya bigay ko 3, patapusin lang natin si Madam sa LS. Ayan. Yes, boss Lapo, inano ko naman si Halo TV. Halo TV, are you still there? Halo TV, shout out. Antayin mo si Boss Lapo. Binato mo siya ng isang saging sa baba, balikan ka ng 3 tundan na saging galing La Union. Ano? KTV Vlog, don't forget to tamsak. Tamsak lang kayo. Yes, thank you, Noy. Salamat talaga, Noy, sa pag-remind mo sa kanila, ha. Ikaw dyan, moderator kita. Maga page 1, lipad na ako sa mga bahay nyo. Sige, thank you, ma'am. Mamaya pagdating ng habi ko, papabatuhan din kita ng saba. Ng saba kay Baggy Boy. Baggy Boy, wala pa si Baggy Boy. May may meeting. Jomel Ramos TV, ay, KTV na tuloy. Jomel Ramos Channel, KTV Vlog, ouch. Jomel Ramos Channel, KTV Vlog, inagaw ni Hana saging ko. Ouch, really. KTV Vlog, be. At Jomel, wag ka na tampo. Ayan. Wag ka na magtampo. Ayan. Wag na daw magtampo. Nasaan na sila? Ganda, honey. Si Ganda, honey, nag-refresh yun kasi baka okay na yung wifi nila dun sa bahay ng boss niya kaya nawala siya. Naka-BG lang guys, si Garadi, si Sweet Love. Ma'am Jora, ay ano to? Sana yung isa. Sino ba yung kanina? Si Hana, nandito. Oo. Si naka-BG, si Gay Abledo, yung kabiyak ng puso ni May. Ma'am Yora PH Channel, si Garadi si Sweet Love po kasi naka-duty pa yan. Makiusap po ako, pakianuhan naman po siya. Maliit lang po ang bahay pa niya. Ayan, ha? Jumel Ramos Channel, love mo ba ako KTV Vlog? Hehehe. Jumel, wag yung... Jumel, tumigil ka na kasi dyan si Hana, baka mamaya mag-awa yan eh. Di ba wala daw siyang ulam pag pinili ka ni Jumel? Nanakit ang lalamunan ko. Ayan. Shout out 5 million viewers. Thank you so much sa pag-support kay Bicolana Ako Vlog. Maraming salamat po sa inyo. Dito lang tayo, magmahalan tayo. Jumel, ang may papayo ko lang sa'yo, sikat single si KTV Vlog, Ate Bicolana. Andyan nga si Hana, GF niya si Hana Jones. May papayo lang ako, pag may mahal na sila, wag mo nang agawin ang mahal nila, baka matulfo ka pa. Ayan. Diba? Ito naman si KTV Vlog, o diba? Hindi ba sinabi ni KTV Vlog na taken na siya? Hala, nag-joke lang ako, tulfo agad. Kaloka, Jumel. Hello TV at Marga PH1, tapos na po. Hello TV, no. Hello TV.
Hindi si Marga PH1, siya si Ma'am Yura PH channel. Yan, ano niya yan, ninja niya, 5 yan. 5 yan. Puro may PH. Si Ma'am Yura ang anuhan mo. Yakapin mo si Ma'am Yura, yung mother ni KTV Vlog. Wag mong balikan si Ma'am Marga PH. Jomel Ramos channel, ate, may puntahan po ako. Ayan ka naman, saan ka nang pupunta? Nandiyan pa si KTV. Ayan, naka 1 hour na ako sa wakas. Naka 1 hour ako. 2 hours more. Okay, sige, Jomel. Joms, pasuntok mo ako sa mga ninja mo. Uy, Jomel, wag kang magbiro ng ganyan. Magbibigti. Isisigaw ang sakit na nararamdaman ko kay KTV Vlog. Loko to. Oy, guys, saglit lang. Kuha ko ng tubig. Hindi na kaya. Hindi na kaya ni host. Ang sakit na ng lalamunan ko. Kuha ko ng tubig sa ano. Hello. I'm back. Yan, 60 million viewers. Hello. Marga PH, tamsak na ho, Shiora Nina. Okay, thank you, Megan PH. That's Ma'am Yora, the Yora PH channel. KTV Vlog, bakit mo ako niloko? Ho. Ayan, backread ako. Ako ha, babasa ulit ako pabalik kasi yan. Boss, from Boss Lapo Vlog, basta dito'y aklang igid alam na. VC. Yes po, boss. Okay lang, yan po, boss. Basta nandito ka, binisita ako. Masaya na po ako na dinala niyo po ako sa LS ko. Sinuportahan mo po ako. Maraming salamat. Ikukwento ko mamaya kay boss, Baggy Boy, na nandito ka. Megan PH at Jumel Ramos, dikit ko sa'yo to. Ayan na, Jumel. Ate, alis mo na. Ako, may puntahan ako, friend ko. Okay, sige, Joms. Mag-iwan ka ng isa dyan para may bantay ako. Megan PH, wag mo balikan at Jumel Ramos. Okay. Shout out pa rin sa 9 million viewers. Nasa ospital po kasi. Okay. Jumel Ramos channel, hinahanap daw ako. Bakit? May ipapamana ba siya sa'yo, Jumel? Ay, best friend. Ayun naman pala. Sige, Joms. Ingat. Maraming salamat sa pagsuporta mo sa akin. Akala ko mag-ILS ka. Anong oras ka mag-ILS, Jumel? Na-detect brain tumor. Okay. May brain tumor. Pag-pray mo kasi, wag kang maglandi. Pag-pray mo yung best friend mo. Hello TV at Marga PH1, tapos na po ba? Hello TV! Naririnig mo ako, Hello TV?
Yung may mga PH na yan na dumikit na ano, kung dumikit man siya or yung makeup siya sa'yo, wag mong balikan. Ang babalikan mo, si Ma'am Yura. Yan, si Ma'am Yura PH channel. Ayan. Kasi ano yan niya eh. Ano yan, mga katulong niya yan. Jomel Ramos Hello TV. Opo. Yan, wag mong babalikan yung mga pumunta sa'yo kasi isa lang ang may-ari niyan at tapos na po. Okay, sige, wag mo nang wag mo nang bawiin, hayaan mo na lang. Hello TV, shoutout mo nga yung ano mo, yung saging mo, kung ilan. Hindi ko ay saglit, tingnan ko nga dito. 622. Okay na pala, grade 6 ka na pala, Hello TV. Tapos na po. Ayan. Ano to? Si Manong nandito. Hi, good PM sa lahat. Si Manong Ito si Manong Joclyn. Ako tagay lang habang may Mito X2. Ay, okay, sige. Boss Lapo, dito lang ako. Tagay lang habang may Mito X2. Okay. Ayan, nagsipasukan na yung mga mga BFF ko. Nandito si big shout out to Mr. Larico. Hello po dito. Hi. Thank you for coming. Si Manong ano to? How to pronounce your name, Manong? Paano tong mo? Basta andito si Manong, ayan. Nilagyan ko sila. Bibigyan ko kayo ng kulay blue kasi color of the year yan ngayon blue. Melvin channel is here. Hello, big shout out po. Ay, Jokle. Manong Jokle. Ayan, Manong Jokle is here. KTV Vlog, Manong salamat sa pagtambay sa LS ko kanina. Ayan, nandito na. Noy, KTV Vlog, nandito na sila. Jomel Ramos channel pa, dikit po. Balikan ko kayo pa, shout out Ate Lana, punta lang ospital. Okay, Joms. Nandyan, nakabidyo si Garadishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec, OFW UAA. Nandyan si Madam Yora PH channel. Oh my God, yung kanina si Canada. Saglit lang ha. Mag-back read ako kasi may nakalimutan ako. Umalis yata siya. Ayan, Simply Jen. Nasaan na si Simply Jen? Nandiyan Simply Jen Canada is here too. Larico, new hair po. Yes, I know. Yeah. But I have to color you in blue para alam ko na na nandito ka, pumunta ka sa akin at you will support to each other. We will support each other until the end. Thank you so much, Mr. Larico. Are you Chinese? Chinese are Taiwanese or Korean? Manong Jokle, Jom, tinapik na kita. Ayan, Jomel Ramos channel. Alam mo na ang gagawin mo. Tumambling ka na ng 5, 10 dyan. Melvin channel, shout out host. Thank you, Melvin, for coming. May I see your channel, Melvin? Oh my God, Melvin channel is new. Okay, mamaya, Melvin channel. Dito ka, Melvin, ha? Kasi i-play kita ngayon, Melvin channel. I'll give you a blue jacket. Ayan. Melvin channel, later ito.
ano ko yung ano mo, isulat tabali. Ano ang kita mamaya? Yakapin kita mamaya, Melvin. Larico. May I see your channel, Larico? Si Larico. Oh, it's a big house. Big house. Money ka na ba, Mr. Larico? Sulat ko si Larico. Ay, my God. Bawal yata magsulat na makita ni Lolo. New here. Manong Jokle Jomon tinapik na kita. Kay TV Vlog, shout out to all. Patulong naman po sa WH ko. Manong Jokle, shout out sa lahat. Yes, shout out guys. Ayan. Nandyan sila. Pag ano kayo, magyakapan na kayo. Magyakapan na kayo. Mr. Larico and Mr. Melvin channel. Melvin channel. Wait nyo ako mamaya, ha? Yayakapin ko kayo after my LS. Nalubat yung isa kong gadgets. Kay TV Vlog Manong, salamat sa pagtambay sa LS ko kanina. Ayan. Shout out sa lahat. Paano naman, guys? Patamsak naman kay gandang host. Maganda. Hindi, joke lang. Joke lang. Sinabi ko lang na maganda ako. Para matawa kayo. Ayan. Shout out sa 8 million viewers ko na nandito pa rin. Sana'y sabayan nyo ako until the last minute of my live stream. Thank you so much guys. Naalala nyo akong dalawin at sa lahat na nandito. Maraming salamat. Okay, salamat. Maraming salamat. Ayan. Shout out Jumal Ramos channel, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Darna Alec, OFW UAA, Simply Jen Canada, Madam Yora PH channel, KTV Vlog, Hello TV, Melvin channel, and our big boss, Mr. Lapo Vlog. Is still there. Mr. Lapo Vlog is still there. Kaya, unahan na lang kayo guys. Lahat naman sila organic and they are part of my group chat. Yan. James Body PH Care. Madam, hello, good evening. Hi, James. Sorry, James. Ngayon lang ako nag-backread kasi ako ngayon lang kita nakita. Hello, James Body PH, are you still there? Kampay. Sorry. Kampay kayo kasi hindi ko nakita yung pangalan ni James kanina. Ayan, i-shoutout ko kayo lahat. Jack Hay, si Jack Hay. Nandito si Jack Hay. Hello host, hello. Big shoutout to you sis. Jack Hay, hello sa lahat ng di pa ako dikit. Welcome kayo sa bahay ko. Ayan. KTV Vlog, Noy, unahan mo si Jack Hay. Kung ano ito, nandito siya. Jack Hay, pabakasan lang guys. Salamat. Okay, Jack Hay. Thumbs up naman dyan, Jack, kay kay gandang host. Ayan. Sure ang balik. Yes, organic na organic si Jack Hay. Thank you, Jack Hay, for coming. Maraming salamat. Still had the 9 million viewers. Thank you so much, guys.
Maraming salamat sa pag-support. Boss Lapo Vlog is still there. Maraming salamat. Jackie, comment ka nga po ulit kasi dinakitan kita eh. Para makita ko. Ano, wala na si ano eh. Melvin Channel and Mr. Larico. Nandito pa kayo? Okay. Jackie, pakainin ko lang anak ko at pwede na ako manukli. Yes, Jackie, I know you. Kaya, okay, thank you so much sa'yo, ha? And dyan si KTV Vlog, Hana Angeles. Then, yung malitang bahay na isa, si Guy Obledo. Guy Obledo is yung kabiyak ng puso ni May. Nandyan din sila, magkakasama kasi kami sa iisang bahay na ginawa namin. Kaya ano. Manong Jokle, ayun. Hahaha. Ayon sa kaalaman ni Manong Jokle, ayun daw. Thank you talaga. Ay, natutuwa ako. Marami na akong friendships dito. Tingnan mo, maraming dumalaw sa akin ngayon ang mga organic friends. Maraming salamat sa inyo. Hello, TV! Are you still there? KTV Vlog, nandiyan pa si mami mo? Manong Jokle, sabayan kita. Don't worry. Yes po, maraming salamat, Manong Jokle. Sorry, ngayon ko lang nabasa yung ano, ang bilis kasi ng ano ng message. Hindi ko makita-kita. KTV Vlog, shout out. Ayan. Manong Jokle, Mom Host, ilang oras ka pa ba? Bakit po? More than ano pa po ako kasi 3 hours po ako. 1.5 hour pa po. Mag-i-LS ka po ba, Manong Jokle? Jack, hey, wag mag-alala sa nauna, babalik ako. Yes, Jack. Yes, Jack, ay ano, i-notify ko na lang sila. Si Jack kasi, basta ano, may tamang bakas lang kayo, guys. Makakabalik talaga yan si Jack. Si Jack, hey. Jack, hey. Manong Jokle, sipain mo lang ako pag tapos ka na. Ha, ha, ha. Ay, yes po, Manong Jokle. Opo, ayan, nakalista ka po. Nakalista ka. Ayan, ni Manong Jokle is only have 63 bananas. Baka pwede siyang graduate for today sa grade 1. Yeah, grade 1. Pwede siguro kasi may mga ano naman yan eh. May mga panipa sila. Ayan. Manong Jokle, andito ka. Andito ka kasi alam ko po, tsaka si Larico and Melvin Channel, pero lumabas naman po sila agad, pero I'm still have to do my duty. Don't you worry. Kain muna anak ko. Yes, Jack. Manong Jokle, saka na ako mag-LS pag maka 100 na heart. Yes po, pwede po. Mag-ano po kayo, mag-StreamYard kayo pa na kami. Ayan na, pag-graduating kaya natin si Manong Jokle. Wala na si Jumat. Si Ma'am Yora, KTV Vlog, shout out to you. Your mom, nandiyan pa ba si mami mo? Ma'am Yora, PH channel, are you still there? Manong Jokle. Manong Jokle. Ayan, si Manong Jokle. Ayan, 100. Sana makaano ka na. Kay TV Vlog, ayan. Help mo si Manong ng ano mo dyan, mga galamay mo. Saglit ata, i-message ko sila sa ano. Ayan. Kain na kayo. I still have 7 million viewers. 17. Kaya 17. Ay. 14 thumbs up.
Guys. Hello, hello guys. Kampay-kampay lang tayo. Mr. Lapo Vlog, nandyan si Manong Jukle. Napaos ako, my God. Kain muna. Ayan, anong pag-usapan natin? Kung may tanong kayo at kaya kong sagutin, magtanong lang kayo. Pero ang forte ko talaga is beauty, medical questions. Kung mayroon kayong mga tanong, sa YT may konti. May konti tayong kaalaman dyan. Nandito. Boss Lapo, diyan ka lang, pauwi na yun si ano. Si Habitat. Si Habitat. Pauwi na yun si Habitat ko. Kasi lahat kayo na pumunta sa bahay ko at hindi ko pa kayo kayakap, mamaya suklian ko kayo pagkatapos ng LS ko. Yayakapin ko kayo lahat. Yan, dyan na. Stay lang kayo guys. Yan, nakabidyo kasi yung iba. Si Manong Jokli. Nalubat kasi ako Manong Jokli kaya hindi kita nalubat yung isa kong yung isa kong bahay na lubat nalubat. Para balikan sana kita pero mamaya na lang. Antayin mo lang. Hello, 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 hello. Manong Jokli, yung mahigpit mama. Yes, of course. mahigpit na yakap ang ibibigay ko sa inyo dahil niyakap nyo rin ako ng mahigpit. Panoorin ko yung video mo mamaya. Si Lapo Vlog. Manong Jokle. Si Manong Jokle. Joklean nyo na si Manong Jokle. Sabi diba ng mga bading, Joklean mo na akes. Yan. May 1 hour and ano pa ako. 6 million viewers. Saan sila? Saglit. Hello. Guys, kampay-kampay lang. Kampay lang tayo. Let's support to each other. Thank you. 5 million viewers. 14 thumbs up kay host, please. Hello. Ayan na. Manong Jokle, lagi naman ako nakasupport. Di mo ako yakapin na kita. Yes po, Manong Jokle. I will support you too. Basta maka 100 na banana ka na po. Pwede ka na po mag-LS sa StreamYard. Ako kasi nasa YT Studio na po ang ginamit ko. Kasi yung StreamYard ko po kasi tapos na. May kausapan si tita.
Yung pamangkin ko. Hello. Ay, sistra. Nag-live streaming ako. Nag-live kay Kuan. Base mamunin na kita ni Lolo Whitey. Hmm. 5 million viewers, hi! Thank you sa pagpunta sa bahay ko. Mamaya na. Doon na kita mag-istoryahan. May ano pa? 1.5 hour pa. Guys, may interruption tayo, guys. May interrupt tayo kasi may interruption kasi na yung pamangkin ko nangungulit, nagpatawag si mami niya. Hello, Manong Jokle. No worries, ma'am. Lagi naman ako nakasunod sa'yo, kaya pag di mo ako yakapay, lagi kitang singilin, ha? No problem, Manong Jokle. Sige, suklian kita mamaya, promise. Siyempre. Ayan, tingnan natin kung mayroon na itong laman na isa. I-open na natin. Ayun, pwede na, 70. Boss Lapo Vlog, dito lang. Yes po, thank you. Maraming salamat talaga, Boss Lapo. Tinext ko si Boss Baguio Boy, sabi ko nandito ka sa LS ko, sinusuportahan mo ako. Sabi niya, talaga, hindi siya makapaniwala, o di ba? Hindi siya makapaniwala. Para sana pag dumating, pasilipin ko sa pasilipin ko sa cam na na nandito ka. Kaso baka mamaya pa. May meeting siya kanina. May meeting kasi siya sa IIEE. Aha. Manong Jokle! Manong Jokle! Diyan ka lang, Manong Jokle. Papasok si Darna. Pauwi na daw siya. Ayan pa. Ipapasunto kita mamaya. Ilalagay ko tong name mo doon sa GC namin ta. Para maanuhan ka. Sige, sayo lang. Mama Boy TV. Pingman puno commented. Manong Jokle, saan ka nag-iwan ng baka sa akin? Videos Under the Sun, hello sa lahat. Hello, welcome Videos Under the Sun. Hello. Hello, hello, hello to you. Maraming hello, maraming shout out. Maraming salamat dahil nandito ka sa bahay ko. Bibigyan kita ng jacket na blue. Ayan. Ayan na. Mag-comment ka ulit. Video under the sun. Mag-comment ka ulit kung kulay blue na ang bahay mo. Aha. Saan? Videos, ayan. Videos Under the Sun, yakapin kita, ma'am, ha? Yes po, babalikan ko kayo. Hinahanap ko lang yung mga nagbaka sa bahay ko, hindi ko makita. Hanapin ko muna sila isa-isa. Mama Burn. Ayan. Manong Jokle, saan ka nag-iwan ng bakas? Para i-search ko yung mo. Manong Jokle.
Manong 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 Jukle. Manong Jukle. Ayan, Manong Jukle. Ayan ka, 63. Ang saging. Ayan guys, anuhan din natin si Manong Jukle. Ay, okay. Pero hindi ko kasi nakita, sorry. Opo. Hindi kita nakita kasi kanina. Na sa ano mo, sa bakas mo kaya inanap kita. Apple Rivera Tol. Ayan. Yung Apple Rivera, siya si Darna Alec. Ilalapag ko ha, Darna Alec. OFWUAA. Ito Manong Jukle, anuhan mo to. Unahan mo si Darna Alec. Para anuhan. Apple Rivera, wow, naka-LS ka na tol sa YT gamit mo. Yes, tol, nakapasok ako dun sa tutorial mo. Nandito, nakaano ako. Canada Twins Traveling, hello host, hi! Canada Twins Traveling, how are you? Yes, I'm fine. Canada Twins Traveling, I'm fine. Apple Rivera, si Darna ito tamsakdan. Yeah, thank you, Darna Alec OFWUAA is in the house. Kaya, mag-ano na, Canada Twins Traveling. Okay. Canada Twins Traveling, hello everyone. Canada Twins, are you from Canada? Are you a foreigner? Or what? Are you a Filipino? Foreigner? What? Let's go silent. Oh yeah, he is. Lapo Vlog, Boss Lapo Vlog, Manong alam na. Ayan, Manong Jokle. Alams na daw, sabi ni Boss Lapo Vlog. Jack K hair lang po, okay? Okay, I'm back. Binuksan ko lang yung pinto. Nandito na si Boss Lapo Vlog. Here it is. Baguio Boy is in the house. Napa nag-vlog na rab yan. Ha ha ha. Napa nag-vlog daw. Bakit daw nag-vlog? Ang door. Baguio Boy is here. Boss Lapo Vlog. Manong Jukle, okay na sa kay Darna. O, Darna Alec OFWUA. Tamsak dan, tol. Thank you so much, tol. Maraming salamat. Canada Twins Traveling. Hello, are you still there, my friend? You can friend with my Filipino friend here. You can visit their channel too. Ayan, hindi ako naguto. Anita, mabili ako ng ano. Oh. Ayan. Boss Lapo Vlog, regards from Baguio Boy. Darna Alec OFWUAA at Manong Jukle. Okay, love na kita. O, ayan. Yan yung mga tol ko dyan. Big time na tol ko yan. Pag may kaalaman, sinishare. Darna Alec OFWUAA, tol, di ba sabi ko sa'yo, pag sa YT ka mag-ilis, mas marami makapunta kaysa StreamYard eh. Yun nga po, ang dami talaga, as in. Sabi nga ni Boss Lapo Vlog kanina, host tubig kasi may ubo ka na.
Jackie! Hello, Jackie! Si Jackie nandito. Canada Twins. Canada Twins. Si Canada Twins. Nakatago yung ano niya pero monetize. Nakatago yung ano niya. Hello, hello. Big shout out sa'yo. Yes, okay. Yeah. Canada Twins, can I have the thumbs up from you? Please. Si Manong Jokle. Ayan, si Manong Jokle, hinahanap ko ang pangalan mo. Oh, nandito ka. Wow! Manong Jokle, gagraduate ka ng grade 1. Darna Alik OFW pa mag-graduate man si mag-graduate man ni Manong Jukli sa tabangin gud jud ko tol. Ta murag mo graduate grade 1 ni Manong Jukli. 64 tol, 64 ngay ni Manong Jukli pag graduaton man ta tol. Videos under the sun. Ma'am host, okay na niyakap kita ng mahigpit? Yes po, may videos under the sun. Ma'am, aya kita yakapin. After my LS kasi may 1.5 hour pa or hanggang the rest. Basta sinusulat ko lang kayo para sure ball ang balik ko mamaya sa inyo. Ayan, Darna Alec OFW UAA, bigyan ko siya ngayon ng 7. Sabi niya, ayan. Manong Jukli, tabangi ko ninyo be. Oh, sige Manong Jukli, mutabang mi kaayo Mutabang mi kaayo sa imo. Darna Alec OFW, ako bahala sa'yo Manong. Ayan na, largada na si Tol Darna OFW UAA. Ayan, Darna Alec OFW UAA at Videos Under the Sun. Hi! Ayan. Jackie, shout out to you Jackie. KTV Vlog is still in the house. Manong Jokle, wow, salamat. Salamat man sa imo Manong stay ka man to sa LS ko. Magtabangan ta dayon. Stay muna ako saglit ng 15 minutes, stay muna. Yes, tol. Bago mo suntukin ni Manong Jokle, tabangan ta gyud ni Manong. Hello Mama Bird TV, Tamsak Danos. Hello Mama Bern, thank you so much Mama Bern. Dinalaw gud ako ni Mama Bern TV. Maraming salamat Mama Bern. Yes po, first time po ni Mama Bern, pero Mama Bern is my friend ko siya kasi madami siya nagtabang sa ako. Ayan. Ni-jacket kita Mama Bern. Thank you, Mama Bern. Ayan. Guys, nandyan si Mama Bern TV. Very supportive siya. Very supportive si Mama Bern. Darna Alec OFWUA. Tol, lahat sila nakilala mo punta dyan. Kasi YTLS ka. Hehe, galing di ba, Tol? Yes, Tol, ikaw na. Anak ka talaga ni Ernie Baron. Darna Alec OFWUA, love ko na yan si Mama. Yes, si Mama Bern, love mo na. Mama Bern, thank you host. You are always welcome, Mama Bern. Darna Alec OFWUA, ha ha ha. Yeah. Anak ka ni Ernie Baron, Tol. Wag mong ipagkailayan. Boss Lapo Vlog, hello, shout out, kampay. Ayan na, Boss Lapo Vlog, intay lang po, balik ang bigay ko 3.
KTV Vlog, thumbs up muna po kay host. Thank you, Noy, sa pag-remind sa kanila, Noy, KTV Vlog. Thank you, thank you. Ayan, thumbs up si host. Maraming salamat. Mama Bern TV, noted po kayong lahat sa akin dito. Yes, Mama Bern is a very supported friend. Maano talaga siya pag sinabi niya na noted talaga. Mabilis pa sa 4:00 ang balik ni Mama Bern. Maraming salamat, Mama Bern. Darna Alec OFW UAA at KTV Vlog, love na kita. Yes. Kahapon pa, di ba, tol? Pinag-graduate natin ng grade 2 si KTV. Ngayon, Mama Bern, ang pag-graduate natin, tabang man kay Manong Jokle. Manong Jokle, mubalik man gyud sa imo ni Tol Darna Alec OFW, agstay lang siya ni 15 minutos sa balay. Tapos mugawas siya, mupunta siya sa balay mo. Ayan, si Cesar Gamilla nandito. Katulong po siya ni ni Tamsak Dan si ayan, katulong siya ni Darna. Cesar Gamilla, huwag kayong pumunta kayo kay Darna Alec OFW kasi katulong lang niya yun. Cesar Gamilla, on the way na ako, Manong, wait, okay? Oh, ayan. Cesar Gamilla, 7 agad, wait. Oh, ayan. Nakalapi siya, kaya mabilis siya. Pag sinabi niyang 7, sabay-sabay yan. Okay. Manong Jukle, sumigaw ka. Graduate ka na ba sa grade 1? Tol, nasa work ako. Sipi lang ako, ha. Ay, okay. Akala ko naka-off duty ka na. Okay lang, sige. High-tech naman yan. Pati yung sa mga katulong mo dyan, palargahin mo na. Okay. Morning duty ako. Okay, sige. Mag-LS ka ngayon, tol? Mag-LS ka ba ngayon, tol? Manong Jukle, maya abangan kita sa bahay mo. Yes. Manong Jukle, abangan mo sa bahay. Okay. Mama Bern, nandito si Mama Bern at si Boss Lapo Vlog. Ayan. Mama Bern TV at Darna Alec OFW UAA playing now. Yes. Jackie, pwede na ako manukli. May nakapunta na ba sa bahay? O, ayan na. Manong Jukle, si Jackie, naanuhan mo na po ba si Jackie? Nayakap mo na po siya? Tapos na po yung niya, tapos na niyang pakainin alaga niya, kaya ayan. Siya naman ang mamimigay ng regalo sa mga dumalaw sa bahay niya, may pag-giveaway siya. Jackie. 608. Ilan na kaya ako? Yan. Tamsak kay host na magandang host. Si magandang host? Itamsak nyo, guys. Kampay lang tayo, guys. Kampay. Boss Lapo Vlog, maraming salamat sa'yo. Pag nagtagay-tagay ka, sabi mo, nandiyan ka lang sa igid. Okay lang yan. Okay lang yun, guys. Maraming salamat sa pagpunta nyo sa bahay ko. Batman, ayan. Isa din, security guard ni Darna Alec OFW. Tamsak Dan Manong on the way. You're offline. Bakit ako na offline? Ay, hindi. Ayan na. Batman, ito pa tol, katamsak Dan Manong on the way. Ayan.
Manong Jokle, si Batman na security guard ni Darna Alec OFW, OTW na. Batman, mamaya ako balik sa'yo. Unahin ko muna si Manong. Yes, Batman. Okay lang yan, tol. Unahin mo si Mama Bern is ano mo na lang, sunod mo pagkatapos kay Manong Jokle. Manong Jokle, opo, nayaptap ko na siya bago niya sinabi kanina na magpakain ng baby niya. Okay, Manong Jokle. Noted. Jackie, Manong Jokle, puntahan mo si Manong Jokle. Graduate unta ini dahil sa grade 1 si Manong Jokle. Mag-LS man siya. Mag-LS man siya pag mag-grade 1 na siya. Pwede na daw siya mag-LS para sa WH. Yan. Tulungan tayo. Kampay-kampay guys. 10 million viewers. Thank you so much. Ayan, maraming salamat sa 10 million viewers ko. Nakabidyo po dyan yung 5. KTV Vlog, Yura PH Channel, Simply Jen Canada, Gara Dishes with Love, Gara Dishes with Love, si May, then si Gi Oblibado. Yan. Ayan na ang kapatid ni Darna, Ding ang bato. Ito pa, ha. More pa, Manong relax muna, tamsakdan. Thank you, Ding ang bato. Maraming salamat, tol. Jackie, Manong Jokle, nag-aantay lang po ako ng notification. Pa-comment na lang po ulit sa ibang vid para makasukli na ako now. Salamat. Ayan, Manong Jokle, pag nag-ano tayo guys, reminders lang. Minsan kasi, yumakap kayo sa pamilya natin, yumakap kayo pero walang bakas. Magbakas kayo na walang buntot, guys. Sabi nga, one true love for our one big dream. Come on, guys. Kampay-kampay, guys. Wow, thank you so much for my 22 thumbs up. 10 million viewers are still there. Thank you so much, guys. Mama Bern TV at Manong Jokle, na po sa'yo, ulan na naman sa Riyadh. O yan, si Mama Bern. Humahataw si Mama Bern para si Manong Jokle ay maka-graduate sa grade 1. Ayan na, Libo on net. Again, tamsak si Darna ito. Ayan na ang yaya ni Darna Tol, Darna Alec OFWUAA, si Libo on net. Yan yung yaya ni Darna. Again, tamsak si Darna ito. Haha, Manong on the way again. Okay, thank you so much, Tol. A very supportive brother of ours. Yan. Yan, si Mama Bern, pag duyumakap kayo at hinag nyo ng mahigpit si Mama Bern, hindi kayo iiwan yan. Mama Bern is for life. Thank you so much, Mama Bern. Kasi nung nag-start din ako, sa'yo din po ako nakakuha ng maraming isda. Shinout out niya ako ng bonggang-bongga, pati kay, kay Jenalyn Hizol. Yan. Boss Lapo Vlog. Ayan na yung malaking isdang si Lapo Vlog. Boss, nagadayo gabor ba si Madam? Partakam basit. Hahaha. Ano ibig sabihin nito? Oo nga, ang dami. Jan Lopez, lipad pa rin ako, tol. Ito pa, Manong. Ayan, si Jan Lopez, yung biyanan ni Darna Alec OFW. Ayan na, Jan Lopez, lipad pa rin ako, tol. Manong, ha. Si Darna yan. Jan Lopez, host, tamsak. Si Darna ito, ha. Thank you, tol. Maraming salamat. You're the best, tol, ever. Jackie, mag-iwan ng bakas po, please. Jackie, dikit lang po kayo sa di ko pa kadikit. Jackie, Jan Lopez, hello. Hindi po, si Darna Alec OFW po yan. Ayan, binaba ko siya ha. Darna Alec OFW UAA.
Darna Alec, OFW UAE. UAE. Ayan. Siya yan. Mga ano yan, may security guard. Biyanan niya yan, si Jan Lopez. Guys, ayan. Magbalik ako ng pagbasa. Jackie, nag-aantay ako sa bakas para alam ko kung susundan ko po. Susundan ko po. Salamat. Manong Jukli, nag-iwan ako ng bakas, Jack. Saan ka po? Ano po yung pinanood mo doon sa bahay niya? Jack, kasi hindi kami base sa aming ito lang Jack, hindi kami nag-aantay ng notification kasi minsan late si Lolo Whitey ng notification. Kaya kailangan naman sa atin kung tayo yayakap, ihahag nila, i-love natin sila, make it sure na walang buntot pero may bakas. Para yan ang babalikan. Nag-iwan daw ng bakas si Manong Jukli. Yan Makaya. O, ayan na. Ayan yung niya. Pamangkin ni Darna Alec OFW, si yan Makaya. More pa, tol. Tayo, tol. O, yan. Yan Makaya. Huwag ito pa. O, Manong, ito pa si yan Makaya. Yan? Pamangkin niya ni Darna Alec OFW. Jackie, nalit lang siguro. Yes, Jack. Please, puntahan mo na yung bahay ni Manong Jukli. Yan Makaya. Manong, iwan ka rin baka sa akin, okay? Ayan, Manong. Manong Jukli. Mag-iwan ka sa bakas ng mga bahay namin para at least alam namin saan magsusukli. Puntahan na kita, Manong Jukli. O, ayan. Manong Jukli, okay na, andito na. O, ayan na, na-late lang. Binato na ni Lolo. Binato na ni Darna ang bato. Oh. Whitey ako, lipad pa rin ako sa'yo, tol. Hehe, Manong agin pa. O, ayan na. Thank you so much, Whitey ako. Ayan ang lolo ni Darna. Ang lolo ni Darna, si Whitey ako, ayan na. Lilipad na papunta sa bahay ni Manong Jukli. Manong Jukli, sigaw. Are you in or out? Ano na, Manong Jukli? Are you grade 1? Grade 1 ka na ba? Jackie, Manong Jukli, help po natin ang channel niya. Maliit pa bahay niya. Yes nga, kaya nga, Jackie, kaya nga tinutulungan natin siya para at least siya, makapag-LS na din siya. Ayan si KTV Vlog. Batuhin nyo din ang bahay ni KTV Vlog. Kagagraduate lang niya ng grade 2 kahapon sa LS ko. Then still, sabi niya, kumakampay-kampay pa rin ang bubong ni KTV Vlog. Kailangan niya ng maraming yero. Manong Jukli, andito lang ako lagi. Not yet, ma'am. Okay, sige. Manong Jukli, sisigaw ka lang, ha? Boss Lapo Boss Lapo Vlog, are you still there? Kampay. Santo na Barto ka man ng Igid. Darna Alec OFW, Manong Dan. O, ayan na, Manong Jukli, ang babalikan mo, alams na, si Darna Alec OFW UAA. Jackie, playing na ako sa mga cute mong aso na German, Manong Jukli. Ayan, si Sis Jackie. Very supportive si Sis Jackie. Darny Alec OFW, tol, video muna ako painumin ko lang pasyente ko ng gamot. Sure, tol, thank you so much. Ayan, bahala na si Manong Jukli sa'yo magbabalik na siya ngayon. Boss Lapo Vlog, mahihirapan yan, madam. 3 ibibigay ko sa mga
Nangangailangan mamaya yung makikita ko ang bakas. O ayan, mahihirapan yan madam, 3 ibibigay ko sa mga nangangailangan. Mamaya yung makikita ko ang bakas, ayan. Manong Jukle, maglagay ka ng bakas kay Boss Lapo Vlog. Kay unahan mo na si Boss Lapo Vlog, nandiyan lang siya. Nasa gilid-gilid lang yan si Boss Lapo Vlog kasi sinusupport niya talaga ako. Darna Alec OFW, work muna ako. Wait guys, busy lang. Okay, tol. Sige lang, tol. Jack K, okay na manong Jack. Jokli, fully watch ang 1 minute and 1 second na video mo. Thank you so much, Jack K. O, ngayon, si KTV Vlog. Dagdagan natin yung bubong ni KTV Vlog eh. Kumakampay-kampay pa. Oh. Yung bubong ni kailangan pa ng marami, milyones pang yan eh, yero kaya graduate siya ng grade 2. Ngayon naman at sa bukas sana makagraduate na din siya ng grade 3. Oh, 25 thumbs up for host. Thank you so much. There is still the 8 million viewers is there. Thank you, thank you. Darna Alec OFW coming to you right now. Wait for me. Okay. Thank you, Jackie. Thank you so much, Jackie. Ina muna si host. Napaus ako. Ang bilis ng message. Darny Alec OFW, UA coming you right now. Wait for me. Ayan. Balik tayo sa mga KTV Vlog, shout out sa inyo. Dikit na kayo sa akin. Ayan na si KTV Vlog sumisigaw. Kumain ka na ba? Kumain ka na ba, Noy? KTV Vlog, where's your mom? Ang dami kanina. Ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, kampay-kampay. Marami pang papasok sa atin, guys. Ayan na. Si Manong Jukle. Manong Jukle. Dadalawi na kita ngayon. Manong Jukle. Dadalawi na kita ngayon, Manong Jukle. Para mabilis kayong yumakap, piliin nyo yung madaling madali mo nang madaling panuorin para at least pasok sa banga. Ang sakit ng tenga ko. Masakit ang tenga ko sa Kagaganda ng alaga mong aso. Manong Jukle, kagaganda ng mga alaga mong aso. Mayroon akong aso, si Huggy. Huggy-dorn. Ang cute ni Darna Alec. Yes, Jackie. Cute ni Darna Alec. Manong Jukle, pinanood ko mga video nyo more than 1 minute para di spam, sayang bawat topic. Kaya nga, Manong Jukle, playing you right now. Ayan, yung mga doggy dog. Ayan. Katatapos ko ng panuorin, magko-comment ako sa'yo. Okay. Ayan na. Manong Jukle, okay na tayo ha. Ayan na, quits na kayo ni Manong Jukle, Jackie. Darna Alec, halos mag 5 minutes ditong tortang talong mo. Hey, papatapos.
bubuksin ko na lang habang di pa ako busy. Yes, Jackie. Yan yung mga ano niya, luto-luto diyan ni ano sa, saan ba si Saudi din siya, eh, Al Ain? Al Ain, something like that. Ay, Dubai. Dubai yata siya. Dubai, ayan. Si Miss Jackie. Ayan. Tinitingnan ko yung channel niyo. Sige lang guys, ano tayo, kampay-kampay. KTV vlog. Kampay. Para maano kanila, KTV vlog. Jackie, si Gara This is with Love, nandiyan, naka-busy lang, naka-duty kasi siya, hindi siya hagbak sa inyo kasi mahigpit yung boss niya. Nandiyan, naka-busy lang. Gara This is with Love. Yan. Tapos si Gandang Honey. Magkakasama kaming tatlo nila, Darna, Alec. Tsaka si May. Pero wala si May. Ang pumunta si Guy Obledo, yung kanyang best of love. Ayan na. Okay, Manong Jukli, malapit ka na. 3-0 na lang ang kulang mo, gagraduate ka na. Grade 1 ka na. Salamat, Jack, walang bitawan, ha? Hehe, peace. Oo naman. Kasi yung bakas, for life na. 'Di ba? Kailangan pa natin ang isa't isa hanggang sa huli. Paano kung bibitaw ka, 'di wala kang W8 sa amin, o 'di ba? Kaya kampay lang, kampay-kampay, support tayo. Ayan. 8 million viewers still. Thank you so much. Kanina, yung yumakap sa akin na binalikan ko ito, si Mr. Larry ko. Si Mr. Larry ko. Larry ko. Larry ko. Hindi ko kasi sila kayakap, pero pumunta sila sa akin kasi nga naka-YouTube, naka-YT ang gamit ko na sa live stream. Tapos na yung StreamYard. Oh, Larry ko. Si Larry ko, monetize. Okay tayo. KTV vlog, magmahalan na kayo dyan. Yes, magmahalan tayo dito. Jackie, kaya kung dikit na kita, di na kita bibitawan, mamahalin pa kita ng bonggang-bongga. Correct, ayan. Diba sabi ko sa inyo, si Jackie, pag minahal kayo yan, talagang ang higpit ng yakap niyan. Thank you so much, Sis Jackie. Maraming salamat for always supporting me. Ayan. Nandyan si Miss Jackie, si KTV Vlog, Darna Alec OFW, Gandang Honey, Gara Dishes with Love. Ayan. Ayan ang Nandito kami ngayon ng Best of Friends Academy. Jackie, si host akap na akap ko yan. Talaga naman, Jack. Correct ka dyan, Jack. Higpit ng yakap natin dalawa eh. Manong Jukli, wow, pwedeng hug kita ulit, host. Yes naman. Panoorin mo ng bonggang-bongga din. Yakapin mo ng mahigpit. Gandang Honey, ate, akyat ako. Paano magpaakyat dito live? Ako naka YouTube studio. Sisi, Gandang Honey. Nakaano ako eh, yung YT na ang gamit ko. Jackie, Gandang Honey, nagkita tayo ulit. Yes, ayan na. Nagkita, naka-wifi na ako. Ay, wow! O, diba, Sisi?
Ayan na, kampay, eye bags pa more. Gandang Honey at Jackie, ayan, nagbatian silang dalawa kasi yan, ayan yung kayakap ng mahihigpit. Beso-beso na. Ayan na, kayo na. Ayan, tapusin ko lang work ko, stay lang ako. Okay, sige. Sisi Gandang Honey, hindi yata pwede umakyat dito pag pag YT Studio na ang gamit. Yan yung ginamit ko ngayon eh. Oo, kasi yung StreamYard ko naubos ng nun. Naubos na yung time. Ito, wanto sawa na. Gandang Honey, sa mga di ko kadikit, unahan nyo na ako, babalikan ko kayo. Here lang may shout out lang pagbalik dito. Yes, ayan, kasi sina-shoutout kita Gandang Honey pero inano ka na naman nila si Manong Jukli. Ayan na si Gandang Honey na sina-shoutout ko sa inyo guys. Ayan na si Sis Gandang Honey. Si Gandang Honey, Darna Alec OFW, Gara Dishes with Love. Ayan. Manong Jukli, hello ma'am Gandang Honey, pinasyalan kita sa bahay mo. Ayan. Magbabalik yan, na okay na yung wifi niya kasi kanina naka-data siya, hindi niya kami marinig-rinig. Ayan, kampay. Kampay, pampay, kampay. 8 milyones. 8 milyones pa tayo dito. 25 million tamsaks. Darna Alec. Jackie, Darna Alec, ikaw na bahala sa akin mamaya. Love. Ayan. Ayan, naka-video yung isa niyang dyan. Yung security guard niya dyan, Jackie. Kaya na rin. Boss Lapo Vlog, dito'y pay, madamdama ang pakada akon atay taylani in haha labi. Atay labi eh. Hahaha. Si Boss Lapo Vlog. Ayan, si Boss Lapo Vlog. Nandyan si Boss Lapo Vlog. Kampay-kampay guys. Host, Ilocano ka ba? Jackie, hindi. Ang Ilocano is yung asawa ko. Kababayan ni Boss Lapo Vlog. Taga Baguio. Pero ako talaga from Bicol ako. Bicol, na nakapangasawa ng Ilocano, Bicolana. Ilocana, Bicolana. Bicolano, Bicolana. Lapo Vlog, hello! Ayan. Boss Lapo, Jackie say hello. Ayan na. Ayan na. Lapo Vlog. Ayan. Hi, Jack. Ayan. Ano ba yung title niya? Yung sa movie? Si Jack sa kasi Sino nga yung babae dun? Aray ko. Ang sakit ng tenga ko. Some more guys. Let's do it again. Manong Jokle, shout out po sa lahat na nandito. Salamat sa suporta nyo sa akin. Ma'am Bicolana, maraming salamat talaga ha. Kunti na lang, graduate na ako sa grade 1. Jackie, kaya pala hihi, dami Bicolana nag-LS din. Yes po, Miss Jack. Okay, po, marami po talaga. Kaya dito na talaga ako nakatira sa Baguio City. Mhm.
yan, dikitan mo yan si ano, unahan mo siya si Boss Lapo Vlog. Ayan, Lapo Vlog, Ilocano ka, Jack from Francis Jackie, Lapo Vlog, Ilocano ka, ako nang sasagot, yes. Manong Jokle, maraming salamat din. Maraming salamat. Dito ka pa kasi mahaba pang oras natin. I-aano pa natin 'yan, iwo-workout pa natin 'yan kasi si Gandang Honey babalik siya, inaayos lang kasi niya, magluto lang 'yan. Pero habang nagluluto 'yan mag-aano, Gandang Honey, inunahan mo si Gandang Honey, Manong Jokle. Bisitahin mo na si Gandang Honey. May 3 katulong 'yan. Ako tapos na sa'yo, Manong Jukle. Mhm. Manong Jukle, unahan mo si unahan mo na Manong Jukle, nabisita ko na rin si Ma'am Gandang Honey. Okey sige, antayin mo. Mag-aano din 'yan. Manong Jukle, magpunta ka lang sa mga LS ng iba, pero stay ka muna dito kay host, hehehe. Ayan. Hair lang 'te, ayan. Niyakap ka na ni Manong Jukle, Sisi Gandang Honey. Anuhin mo 'pag magga-graduate siya ng 10 minutes more puntahan ko sila. Okay, thank you. Thank you, Sisi. Eh, mag-graduate siya sa grade 1 na ngayon. Gusto niya na mag-LS siya. Kampay, kampay, kampay. Oh, wow, may pumasok na bago. 9 million views and 25 million thumbs up. Ayan. Baka may hindi pa nag-thumbs up kay magandang host. I-thumbs up nyo na si magandang host. Ito, magbasa tayong baliktad naman. Ayan. Pag may mag-i-LS Manong Jukli na na marami ang punta ka kasi pag din sila, pag maliit pa yung banana, yun talagang inaanuhan sila. Tsaka unahan mo sila, wag mo silang hintayin na sila ang Maya doon naman ako kay Darna mag-LS daw siya. Bubuking na ako ng LS, hahaha. Yes! Siya ang susunod sa akin kasi may schedule kami. Pag after ko, siya ang susunod din, si Gandang Honey. So, let's bolt in, Manong Jokli. Di ba? Oo. Wala tayo. Lagi tayong laban lang sa hamon ng buhay. Never say die. Quitters are loser. Ayan, alam ko na sked. Yes. Sulat mo Manong Jukli. Bukas ulit magkikita ulit tayo ng alas 6. Alas 6:30 o alas 7 eksakto ako mag-LS tomorrow. Then, sunod sa akin, si Darna Alec. Then, after Darna Alec, that's Gandang Honey. Kasi the rest ng kasama namin is hindi pa super busy, super stricto sa mga trabaho nila kaya hindi sila nakakapag-LS sa ngayon pero support lang sila. Nandito lang sila sa 'pag may nag-i-LS may mga naka-video diyan.
Yan yung mga kasamahan natin. Si si Boss Lapo Vlog, nag-i-LS siya. Hindi ko alam kung anong oras siya ngayon mag-i-LS. Hello, shout out Boss Lapo Vlog. Anong oras pang LS mo? Ayan. Sis Jackie, mag-i-LS yan si Darna Alec. Siya ang susunod sa akin. Puntahan din natin siya. Support tayo. Sino ito? Tapos na si Larry ko. Si Melvin Channel. Ayan. Lapo Vlog. Ayan. Ayan na si Boss Lapo Vlog. Boss Lapo Vlog. Manong Jukle, hindi ko makita kung yung saan ka napadpad sa akin ha. O yan, Manong Jukle, hindi daw makita yung bakas mo ni Boss Lapo Vlog. Ayusin mo na. Ayan na. Kampay-kampay para maanohan ka na naninipa na yan ngayon. Kasi tumagay siya ng pulang kabayo. Ayan. Manong Jukli, ma'am, host, iwanan ko lang itong gang. Okay, okay. Ayusin mo yung bakas mo kay Boss Lapo Vlog. Naninipa na yan. Wala daw siyang nakita kung saan ka napadpad. Okay lang, Manong Jukli. Sige, mangisda ka. Ayusin mo yung bakas mo kay Manong Lapo Vlog kasi sayang ng 3 katulong niya. Ipapadala pa naman sa'yo para yakapin ka rin. Para makagraduate ka, balik ka dito ulit. Malayo pa yung oras natin. Pagkatapos mo mangisda, pwede kang balik hanggang na matapos ng LS natin. Antayin ko lang si Darna Alec na mag-signal siya na mag-i-start na siya. Manong Jukli, ma'am host. Yan, okay. Okay. 7 million. Tanag out si Manong Jukli dahil mangisda muna siya at aayusin niya yung bakas niya kay Boss Lapo Vlog. Go lang tayo, guys. Boss Lapo Vlog, maibusin to'y tubay to dito'y damdam at turugan eh. Ayan guys, Manong Jukle, ayusin mo na pag nalasing na daw si Boss Lapo Vlog, ay awanan wala na. Pag nalasing daw siya, matulog na siya. Manong Jukli, andun na po. Hihi. O, ayun na. Inaayos na Boss Lapo Vlog. Jackie, anyamutun. Sis Jackie, maturog na di Boss Lapo. Nabartukan mo nun. Darna Alec RFW UAA, BG lang ako. Okay lang, tol. No problem, tol. Manong Jokle, sa top 3 views in one night. O, ayan na. Boss Lapo Vlog, are you still there? Wag ka munang matulog ito ni Manong Jokle. Tumakbo-takbo sa bahay mo para maayos. Ayan. Gandang hani at Manong Jukli on the way na mi. Oh, ayan na Manong Jukli. Ayan na si Gandang hani. Kasama ang mga katulong niya. Yayakapin ka ng mahigpit. Oh my God. Hello, Rhea Bitangkor is here. Nandito si Rhea Bitangkor. Shoutout natin guys. Maraming salamat sa iyo sis. Rhea Bitangkor is in the house. Hello, Sisi. Maraming salamat sa pagdalaw ulit sa bahay ko. Ayan na. Guys, kung hindi nyo pa kayakap si Rhea Bitangkor,
Go, go, go! Kampay, kampay! Rhea Bitangkor, hello po sa inyo guys. Yan. Say hello. Nandyan si Gandang Honey, Darna Alik OFW, si Jackie. Ayan, si Jackie maganda. Si Boss Lapo Vlog, Manong Jukli, Lapo Vlog. Ayan. Tapos marami pang iba nandyan. KTV Vlog is there. Rhea Bitangkor, Boss Lapo Vlog. Yakapin mo si Boss Lapo Vlog. Si Darna, yan. Isa-isahin mo na silang unahan. Puro ano yan, organic. Walang spray sila na ano, insecticide. Puro sila organic. Kampay, kampay. Shitty mail. Na ano, shitty mail na tayo. 626. Manong. Na. Si Manong Jukli, ang ano pa ni Manong Jukli, kunti na lang. Manong Jukli, hello Ma'am Rhea, dinalaw ko agad bahay mo. Ha ha ha. Ayan, Manong Jukli, ilan na lang ang ano mo? Ilan na lang ang kulang mo para sa pag-graduate mo sa grade 1 na maka-grade 1 ka? Gara, this is with love. BG lang ako, host. Yes, ayan. Manong Jukli. Gara, this is with love. Paano naman? Payakap man si Gara, this is with love. Rhea Bitangkor, Manong Jukli. Salamat po. Ayan. Ayan na. Bilisan mo, Manong Jukli. Panoorin. Walang buntot. Bago. Ipatukas sa manok na pula. Ayan na. Ayan na. Boss Lapo Vlog. Rhea Bitangkor, OTW din po ako, Manong Jukli. Ayan na. OTW na daw siya. Manong. Taga saan ba si Manong? Ayan na. Ayan din si Sis Jackie, si Darna Alik OFW. Gara, this is with love. Ayan guys, support natin si Sis Gara, this is with love. Nasa 230 pa lang ang kanyang banana. She need more banana. Kaya si Gara, this is with love. Help natin guys. Support natin siya. Para din maka-grade 3 na din ang aking sisi. Si Gara, this is with love. Kampay. Ayan, kampay-kampay pa tayo guys. Mahaba pang oras natin. Tol, Darna Alik OFW, anong oras ka? Signal ka lang ha. Mag-signal ka lang kung anong oras ka mag-start ka na pa. Kasi pag hindi pa, mag-ano muna ako. Dito lang muna ako mag-stay para at least, sulit yung time natin ngayon. Gandang Honey at Manong Jukli, dan na boss. Ayan na. Dan na si Gandang Honey. Ayan. Gandang Honey. Okay ka na ba? Kayakap mo na po ba si Boss Lapo Vlog? Rhea Bitangkor at Gandang Honey at Lapo Vlog at Manong Jukli. Hello po sa inyo. Ayan. Gara, this is with love. BG lang ako, host. Yes, Sisi. Naintindihan ka po namin, Sisi. No problem. Ayan na. Ang bilis-bilis. Jackie, host, paalam na muna ako ha. Gagawa din kasi ako ng vlog ko.
Thanks at sa mga nakabisita at nabisita ko na kayo na bahala sa akin pumasyal at manukli. Andito lang ako sa bahay. Okay lang po Sis Jackie. Thank you so much. Till next time Sis Jackie ha. Bukas ulit magkita-kita po tayo ulit dito guys. Maraming salamat sa mga inilaan yung time para sa akin. Maraming salamat po sa inyo. Ayan. Manong Jukli, salamat talaga sa lahat. You are always welcome, Manong Jukli. Gandang Hani at Rhea Bitangkor, playing na sa bahay mo. Ayan na, Rhea Bitangkor, playing na si Sis Gandang Hani at Rhea Bitangkor, play na me. Oh, ayan na. Rhea Bitangkor at Gandang Hani, OTW po ako sa'yo, salamat. Jackie, paalam host at sa lahat. Jackie, bye. Bye sis Jackie, maraming salamat. Hanggang sa muli po, bukas. Same time po ulit tayo sis Jackie. Maraming salamat din po. At welcome po sa lahat. Salamat sa suporta sa mga kasamahan natin. Maraming salamat. Tulungan po tayo lagi. Maraming salamat. God bless. Ayan, yan. Kampay still we have 10 million viewers. 25 tamsak. Ayan. Guys, baka nakalimot kayo na itamsak si Gandang Host. Patamsak naman guys kung sino pa ang hindi nakakatamsak kay Gandang Host. Jackie, pasya lang sa dako pa kadikit. Yes, ayan. Guys, wag niyong kalimutan si Sis Jackie. Yung lahat ng papasok, isa-shoutout ko kayo lahat para at least maaan nila kayo, mabibisitan niyo kayo. Isa-shoutout ko kayo Sis Jackie, lahat kayo na nandito, isa-shoutout ko pag may newcomers tayo. Isa-shoutout ko kayo kasi mostly siguro nakapunta na. Kay TV Vlog, Gandang Hani, Rhea Bitangkor, Manong Jukle, Boss Lapo Vlog, Sis Gara Dishes with Love, Darna Alec OFW UAA, andito, Jackie, Simply Jen Canada, Madam Jora PH channel, ayan, Manong Jukli, ayan sila, Jomel Ramos channel, yan, Sige Oblibado, and Sis May. Ayan na sila lahat. Nabasa ko na, ayan. Rhea Bitangkor at Manong Jukli, tapos na po ako sa'yo. Ayan. Manong Jukli, ayan na sila. Tingnan mo na kung na-reach na natin yung graduation mo sa kindergarten mo. At from Sis Gandang Hani at Rhea Bitangkor, na ako sa'yo, my dear. Ayan. Nagyakapan na sila. Big shout out to my 10 million viewers. Maraming salamat sa time. Ayan na. Kampay. Sis Gandang Hani, mag-ILS ka po ba? Ngayong araw? Pwede ka bang makapag-LS ngayon? Anong oras? Si Darna ang susunod po sa akin ngayon. Pagkatapos ko, hantay lang natin ang signal natin kung nandoon na siya sa kanyang lugar. Gandang Hani at Lapo Vlog, yayakapin na kita. Hope yakap me back too. Yes, andyan. Shoutout Big Boss Lapo Vlog. Ayan na, si Boss Lapo Vlog. Lumabas na siya. Wag mo daw siyang yakapin, may magsilos niyan. Nagjo-joke na naman ni Boss. Ayan na. Gandang Hani, bukas na lang ako. Itudo mo na yan. Okay, sure, Sisi. Gandang Hani, thank you so much. At Garad, Dishes with Love at Manong Jukli. Okay, papunta na rin ako sa bahay mo. Ayan na, papunta na. Still here, Videos Under the Sun. Ma'am ho, salamat. Out muna ako sa work. Yes po, thank you so much, Video Under the Sun. Balik ka lang po dito sa bahay ko kasi
Itotodo na natin 'to. Kampay-kampay nga tayo, 'di ba? Ayan, ingat ka. Maraming salamat po. Videos under the sun. Rhea Vitangkor at Lapo Vlog, hi po. Ayan. Gara this is with love. Manong Jukle, okay. Okay po, papunta na rin ako sa bahay mo. Sabi ni Gara, this is with love. Boss Lapo Vlog, kindly support Gara, this is with love. Kasi yung banana niya po, ang liit-liit pa po ng banana ni Sisi. Grade 2 pa lang po si Sis Gara, this is with love. Videos under the sun. Okay. Yayakapin din kita mamaya, videos under the sun. Ayan, iaano na natin ang iyong bahay. Bibisitahin na kita ngayon, videos under the sun. Videos under the sun. Ayan, maraming salamat. Maraming salamat sa pagpunta talaga sa bahay ko. Malaking ano to, malaking pasasalamat sa inyo dahil inano niyo ako, sinuportahan niyo ako sa LS ko. Susuportahan ko rin kayo. Ayan. Videos under the sun. Ayan, yayakapin na kita. Ayan, ipi-play ko muna para pasok sa banga. Under the sun. Ayan. Ay. Videos under the Rhea Vitangkor at Gandang Hani, tapos na po ako sa'yo. Okay, thank you so much, Rhea. Miss Rhea, si ano po, si Garadishes with Love, pa-support naman po, Miss Rhea. Ayan, supportahan tayo, guys. Kampay lang, guys. Ayan. Kampay-kampay tayo, guys. Boss Lapo Vlog, ayun, nakita ko na yung bakas ni Manong. Ayan na, inulit niya kasi Boss Lapo Vlog, inulit niya kasi, ewan ko saan napunta yata sa disyerto. Manong Jokle, ayan na, nakita na daw ni Boss Lapo Vlog yung bakas mo. Rhea Bitangkor, yes po, Madam Host OTW na po. Thank you so much, Miss Rhea. Thank you so much. Ayan, Sis Garadishes with Love, ayan, bahala ka na kay, kay Miss Rhea Bitangkor. Uunahan ka na sa pagdalaw sa bahay mo. Ayan, nakita rin sa wakas ni Boss Lapo Vlog ang bakas ni Manong Jukle. Gandang Hani at Lapo Vlog, hope you feel higpit ng yakap ko. He. Yes, ihahag ka ng mahigpit ni Boss Lapo Vlog, Sisi Gandang Hani. From Sisi Garadishes with Love at Manong Jukle, dana po ako sa'yo, Brad, mag-ibang lahi. Ayan. Yan ang title ng ng bahay mo, nag-welcome sa kanya kay Sis Garada, Manong Jukle. Gandang Hani. Sis Gara, love you sis. We love you, Sisi. Boss Lapo Vlog, naku, patay tayo dyan, Madam Hani. Sis Gandang Hani, patay daw tayo dyan, sabi ni Boss Lapo Vlog. Joker ni Boss Lapo Vlog.
Diyan lang kayo guys, yakapan tayo guys. Ayan. From sis Gandang Hani at Lapo Vlog, sana wag paasa. Hehehe. Sis Gandang Hani, baka naman sabihin mo tayo na, hindi pa pala. Ay, yari tayo dyan, Buslapo. Mayayari talaga tayo dyan, Buslapo Vlog. Videos, mag-ano muna ako, backread ako. Videos under the sun. Ayan. From Miss Rhea Vitangcor at Garadishes with Love, tapos na po ako sa iyo. Ayan. Sisi Garadishes with Love, tapos na po si Miss Rhea Vitangcor sa iyo. Ayan. Yes, Miss Rhea, ano yan, mga organic friends natin yan. From Boss Love of Love, ganun ka ba, madam? Ayan, gandang Hani, sis. Sabi ni Boss Lapo Vlog, ganun ka ba, madam? Shout out, Jack, shout out kay Jackie, Boss Lapo Vlog, Rhea Bitangcor, Gandang Hani, Garades with Love, Darna Alec, OFW UAA, KTV Vlog, Videos Under the Sun. Ayan. Nandyan na sila lahat. Gandang Hani. Manong Jukli. Si Manong Jukli na pinapag-graduate natin na wala. Nasaan na? Pinapag-graduate si Manong Jukli. Rhea Vitangcor. Ayan. From Sis Gandang Hani at Lapo Vlog. Biktima ako ng salitang tayo na pala. Ng salitang tayo na hindi pa pala totoo. Hehehe. Rhea Bitangcor at Lapo Vlog, bikini man po pwede padalaw. Ayan, Boss Lapo Vlog, dalawin mo na yung mga magagandang dilag. Dalawin kayo ni Boss Lapo. Ni Boss Lapo Vlog, nandun siya kay Manong Jukli. Nagsusukli siya. Ayan, ayan na, Boss Lapo Vlog, lumabas na. Haha, hugot madam, hugot. Hugot ng hugot. Ayan na. Ay, si ano pala, si Videos Under the Sun, ano pa lang siya, preparatory pa lang ito kasi, si tinta pa lang ang saging niya. Si tinta pa lang. So, halos parehas sila ni halos parehas sila ni Manong Jukli. Ayan, Boss Lapo Vlog, ayan si Miss Rhea Bitangcor. Sabi niya, bikin naman, pwede padalaw. Sabi naman ni Gandang Hani, biktima daw kasi siya ng salitang tayo na hindi pa naman pala. Todo na to. Itutudo natin ito. Okay, have 3 hours. Pero I'm still. Tumawa-tawa si Boss Lapo eh. Naghugot daw ng hugot eh.
70 pero ilan ang videos niya? Ayan, 70 pa lang pala si ano. Ayan, kampay pa tayo guys. 9 million viewers. Lapo Vlog. Ayan, from Boss Lapo Vlog. Rhea, wala ka naman SUB nagtatago daw. Miss Rhea Bitangkor. Ayan. Ayan, sabi ni Boss Lapo Vlog, nagtatago daw yung yung pulang manok mo. Pulang manok mo sa bahay niya. Hala, ayan na. Kampay pa more. Padami ng padami, padami ng padami. Manong Jukla ay salamat, nakauwi na rin galing work. Okay. Manong Jukli, ito pala si Videos Under the Sun. Halos kasabayan mo siya. Kinder pa lang, graduating mag-aano na din siya ng grade 1. Pero 70 lang siya. 70 pa lang siya dito siya nagka-70. Rhea Bitangkor, opo Sir Lapo Vlog. Ayan. Manong Jukle, ay salamat, nakauwi na rin galing Ayan. Kampay. Kampay pa rin tayo, Manong Jukle. Ano na ang bahay mo? Kumusta na? Ikampay mo na yan, Manong Jukle. Magkampay-kampay. Opo, Sir Lapo Vlog. Sabi ni Rhea Bitangkor. Bakit nangyari? Ay, oo nga. Miss Rhea, bakit ilan na ang mo? Kumusta yung bahay mo? Ilan ba ang nun? Ayan, sabi ni Boss Lapo Vlog, 27 pa si Manong, ibigay ko 3 mamaya. Okay, sige Boss Lapo. Ibigay mo na ngayon. Kay para graduate siya na grade 1. Rhea Bitangkor nasa 5005. Ha ha ha. Miss Rhea, i-hide ko ito ha kasi pag magko-comment kayo ng numero, i-full na lang yung in words. Wag numbers ha. I-hide ko lang ha, Miss Rhea. Sorry. Ayan. Okay. Ayan, basta number. Kasi maano tayo, pati mga emojis Baka from Boss Lapo Vlog, baka gusto mo Rhea sabihin ko kung ilan. Hehehe. Ilan daw? Ilan? Ayun na. Grade 4 na siya. At Garadi si Sweet Love at Rhea Bitangkor, okay po, daan na rin ako sa bahay mo. Ayan. Ayan na naman sila ang aking mga sisi. Gandang Hani at Lafo Vlog, bakit mamaya pa? Di ba pwede ngayong pakibigay din sa akin yung 3 mo? Bikini man. Bikini men, sabi niya. Oh, ayan. Ayan nga, Boss Lapo Vlog. Si Boss Lapo Vlog. Lapo Vlog, mamaya tumatagay pa eh. Boss Lapo Vlog. Mamaya na daw yung mamaya na daw yung tagay.
bigyan mo daw muna sila ng ano, ng saging. Dalawin mo sila sa bahay baka mamaya nabarter kan, tapos hindi mo na sila naalala. Dito pa ako, Madam Honey, idikit mo na. Okay. Sige, Boss Lapo, sabi ni Boss Lapo, dito pa ako, Madam Honey, idikit mo na. Nagbalik na siya kay ano, nag-ano siya, nagsusukli siya kay Manong Jukle. Manong Jukle. 73, 73, 8, 80, 90, ay, 80, 20 plus 17. Ta, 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 27 pa. Ayan. Antay-antay. Lafo Blagaha, unayin. ayaw ko nang umasa, host. Lasing na yan mamaya. Hehehe. Ayan, Buslapo. Ayaw na daw umasa ni Sis Gandang Hanit. Lasing ka na daw mamaya. Sabi man ni Boss Lapo, haha, unayin. Unahan nyo daw siya. Gandang Hani. Tapos na ako sa'yo, Boss at Lapo Vlog. Ayan, tapos na sila. Ria Vitangkor, nasa grade 4 po, Sir Lapo Vlog. Bigyan naman po gusto nyo dagdagan. Ha, ha, ha. Yes. O yan, Boss Lapo Vlog. Bigay mo sa kanila yung binigay mo kay host. Still on counting for 10 million viewers. 26 million thumbs up. Ayan na. Guys. Ayan na. Manong Jokle, 73 na ako. Yes. Ayan. Oh. Malapit na mag-grade 1 si Manong Jokle. Ayan na. Boss Lapo Vlog, dapat ipakita mo. Ha, ha, ha. Ayan, si Sreya Bitangkor, dapat daw ipakita mo, sabi ni Boss Lapo Vlog. Ito, galing kay Sis Garadishes with Love at Rhea Bitangkor, done na ako sa'yo sa mga nursery. Ayan, tapos na daw siya sa mga nursery. From Miss Rhea Bitangkor, haha, sure po yun, legit, hahaha. Yes po, Miss Rhea, legit po si Boss Lapo. Gandang Honey, BG lang te, punta ako supermarket. Okay po sis, okay lang sis, Gandang Honey. Okay lang. Nandito lang ako, itutodo ko na to kasi wala pa naman signal si Tol. Magsi-signal sa akin si Tol Darna. Antayin ko siya. Sis Gandang Honey, sabi ni Boss Lapo Vlog, may supermarket ako, baka naman. Huwag kang umalis till di magsimula si Tol Darna. Opo, Sisi, dito lang ako, tutodo na to. Mas marami palang pumupunta pag naka-YT, ano ka, pag naka-YouTube, naka-YT ang gamit mo. Gandang Honey at Lapo Vlog, hehehe, ayan, pinatawa mo si Gandang Honey. Gandang Honey, 11 hours stay, stop mo na. Ha? 11 hours? Namamaos na ako. Bukas naman. Hintayin ko lang maano to kung ilang oras ang kaya ko. Okay. Stay lang kayo dyan mga guys. Kampay, kampay, kampay. Ganda nga ni. 3 hours nasa bahay na yan yata si Tol.
Manong Jukle, hala 11 hours? Hala 11 hours na? Hindi. Okey lang naman kami mag-alis kasi wato-sawa naman na yung apps namin pero ano, 'pag kaya pa kasi ano, Manong Jukle, yung boses ko. Manong Jukle, wag kang mag-comment ng mga ganyan, yung mga ano, emoji ha, kasi paluin tayo ni lolo. Ayan, i-remove natin ha, yung may mga ano, tamakita ni lolo. Kaya ako nagba-back read kasi para maano, mawala yung ano tawag dito, yung may mga emoji, ayaw ni lolo. Mhm, in-remove ko ha, pasensya kayo, wag kayong mag-ano ng emoji. Kasi base dun sa mga talagang ano na, mga big timer na naway na YouTubers, nag-attend kami ng mga ano nila, ng mga tutorial, yun. Oh, ayan o, Manong Jacob, bawal emoji 'no, nakalimutan ko, hahaha. Okey, okey lang, i-delete na lang natin para hindi din kawawa naman si gandang host kung mapa ni lolo, 'di ba? No emojis, no numbers, 'yan gano'n ang ano natin ha. 'Pag numbers ang iko-comment niyo, i-comment niyo in words, not in numbers, not in numeric numbers. Paluin tayo ni ano, paluin man tayo ni lolo, nakakatakot mamalo si lolo, ha. Kaya ako nag-aano, nagba-backread kasi yung mga comment ni Manong Jukle, ini-erase ko kasi may mga emoji. 'Yan. Dapat dapat alam natin 'yan, yung may mga emoji-emoji na 'yan. Bawal 'yan, numbers, bawal 'yan, 'yan, mga gano'n. Kapag chinek 'to ni lolo ay yari na si gandang host, kawawa man. Ayan, ayan alam ko na sked, ayan. Oh, ni-remove ko lahat yung ano mo, may mga emoji na na ano, na comment, ayan. Boss Lapo Vlog, ay amadam ti obraamda once versus try tilaban. Tilaban, oo nga, eh. Oh my God! Katkat Ramos, hello ho, shoutout sa lahat. Unahan ko na kayo guys, balikan niyo na lang ako. Sige Katkat Ramos, mangisda ka niyan baby girl. Maraming salamat sa pagpunta, Katkat Ramos is in the house. Big shoutout to you. Rhea Bitangkor, graduate na po pala kayo? Sino ang graduate ano, Miss Rhea Bitangkor? Katkat Ramos, ano, bigyan kita ng jacket. Hmm. Ayan guys, okay. Katkat Ramos is in the house. Sabi niya, unahan ko na kayo guys, balikan nyo na lang. Very legit friend, si Katkat Ramos. Thank you sis sa pagpunta sa bahay ko. Okay, yan. Nandito si Katkat Ramos. Ayan. Babatuhin kayo niyan. Nasulid na tinapay. Ayan na. Manong Jakol. Manong Jukle. Remove ko na agad. Manong Jukle, nandyan si ano, Katkat Ramos. Uunahan niya kayo. Bala kayo bumalik. Ayan na. Rhea Vitangkor at Katkat Ramos OTW. Ayan, yakapan na kayo dyan guys. Rhea Vitangkor, si Sir Lapo Vlog, Madam Host. Graduate na po. Ay yes, matagal na siyang nag-graduate. Tagal na siya nag-graduate. Nagpapadami na lang yan ng mga ano niya, WA tsaka ano, tawag dito yung banana. Siyempre kasi kahit graduate ka na, kailangan daw yung
pataas ng pataas, madali na lang tumaas yung banana mo 'pag naka-graduate ka na at ano, basta yung watch hour kailangan talagang mahabol. From Sis Gandang Hani at Katkat Ramos, "Done na ako sa'yo, balik na lang po, salamat." Yes, sisi, mag-aano siya. Ayan, ayan na si Manong si Manong Jokle, pinanood ko muna ni Katkat para sure hits, ayan. Ayan, si Manong Jokle, ga-graduate ka ngayon, Manong Jokle, kasi tapos na yung classmate ko nung high school mag-LS. So, meaning na pupunta sila sa bahay ko ngayon, 'di ba? Ayan, sis gandang honey, busy-busy lang host, alis na talaga ako. Yes, sige na, take your time. Aabutan mo pa ako pagbalik mo. Kaya wala pang signal si Tol. Ayan na, guys. Siguraduhin yung pasok sa banga lahat ng pagyakap nyo sa ating mga kapatid. Oh, sige, nandito na si Tol. Darna Alec OFW UAE, BG pa rin. Okay lang, Tol. Boss Lapo Vlog, may kat-kat din ako. Ayan, may kat-kat din siya. Hindi lang kat-kat, mayroon pa siyang kyat-kyat. Ayan, na si Boss Lapo Vlog. Still from the start, Boss Lapo Vlog is in the house. Maraming salamat sa iyo, Boss Lapo. Manong Jukle, ayan na, hug ko na si Katkat. Yes, andyan na si Katkat. Playing pa siya kay Gandang Honey at kay Miss Rhea Vitangcor. Wait mo lang, Manong Jukle. Sisigaw ka, Manong Jukle, pag grade 1 ka na. Kay bukas grade 2 ka na. Ayan, yan. KTV Vlog, nawala si KTV Vlog, nangisda siya muna sa iba para dadami din yung isda niya. Pero naka-BG pa rin yung mga galamay nila. Ayan. Hi Tol Darna Alec, itutudo ko muna to habang wala kang signal. Lilipat tayo sa bahay mo pag nag-signal ka. Ayan na. Boss Lapo Vlog, ayan, may kat-kat din ako. Ayan, may kat-kat din siya. Manong Jukle, ayan na, hug ko na si Katkat. Okay, antayin mo lang, Manong Jukle. Ayan na, Ria Vitangcor, ayan, tapos na po ako sa'yo, si Katkat Ramos, galing nyo po bumirit, yes. Maganda siyang kumanta. Pag bumirit yan, ayan na. Ayan, si Katkat yan. Si Katkat ang bibirit. Si Katkat is grade 4. Grade 4 si Katkat. Manong Jukle, nayakap na kita kanina dito sa Bicolana Ako Vlog. Oh, baka may isa ka pang yayakap sa akin. Go! Rhea, tama sa Bibirit. Ayan, Rhea Vitangcor at Lapo Vlog, natapos ko na po sa'yo, balik po kayo. Ayan, Boss Lapo Vlog, sina-shoutout ka na ng dumalaw na mga dilag na magaganda sa bahay mo. Tapos na sa inyo si Darna Alec OFW, Manong Jukli, tapos ka na yata ni Boss Lapo. Rhea Vitangcor, ayan si Katkat, Gandang Hanig, Garadi si Shwed, Love. Jackie is in the house pa rin, naka-BG lang si Jackie. Ayan. Ayan na. I'm still here.
Just keep going. Just keep going. Stay connected. Ayan na, sige. Ayan. 5 million viewers. 5 million viewers. 5 na naka-BG. Ayan. And I'm still counting for more. Still counting for more na pupunta sa bahay ni Bicolana Ako Vlog. Napaos ako. Yan o. Manong Jukli, 3 na binigay ko sa iyo, Madam Host. Ay talaga, salamat ha. Hindi ko tinitingnan yung ano ko. Nakapokus sa live, Manong Jukli. Ganyan. O ilang ka na? Sumigaw ka na, ilan na lang? Sabi ng tingnan ko. Okay, ayan. Still, mag-shoutout tayo ha. Start tayo mag-shoutout kay Manong. Still in the house, Manong Jukle. Miss Rhea Vitangkor, Boss Lapo Vlog, si Tol Darna Alec OFW, Sisi Gandang Hani. Ayan. Sisi Gara Dishes with Love. Still in the house, Kat Ramos is here. Shout out to you. And Jumel Ramos channel. Nandito pa rin. Nasa bahay pa rin siya. Kabidyo pala siya. Boss Lapo Vlog. KTV Vlog. Then Simply Jen, Canada. Ayan. Nandito pa sila. And sige. TV Hanko. TV Hanko. Si Manong din ako, madam. Okay. Patamsak naman kay TV Hanko. Si Manong Jokle. Gawin nating 30 siguro yung tamsak ni magandang host. Ayan na. Magayuno na si host. Magayon-gayon na host. Ayan. Shout out, Boss Lapo Vlog. Hindi na umimik si Boss Lapo Vlog. Ayan, siya. Nagbalik na yata sa inyo. Boss Lapo Vlog, madam, umuna akon takitakman dagay na panjay balay ko tanitat talopi man mainted. Happy New Year manen. Sige po, Boss Lapo. Thank you so much. Thank you po. Thank you so much for 3 hours stay in my house. Saludo po ako sa iyo. Maraming salamat. Maraming salamat po. Manong Jukle, haha, galamay ko yan, Madam Host. Yes. Yes po, Manong Jukle. Thank you. Galamay niya si TV-han ko. Ayan, dalawa sila na nandito. Ayan. So, si Boss Lapo Vlog, guys, mag-out siya dahil titingnan niya yung mga babalikan niya. Sabi niya, in Ilocano words, kasi 3 yung ibibigay sa'yo. Rhea Vitangkor, hindi na ako pinansin ni Lapo Vlog. Ha ha ha. Boss Lapo Vlog, hindi mo daw pinansin si Miss Rhea Vitangkor. Miss Rhea, siya na mag-out siya kasi nagjo-joke lang yun na nagtagtagay siya. Ibabalik na, yan ang sabi niya sa Ilocano. Ayan o, madam, muna akon takitak. Kitingnan daw niya kung sino ang pumunta sa bahay niya. Maibalik daw niya yung 3. Happy New Year manon. Maraming Happy New Year daw sa ating lahat. Ayan. Yan ang sabi niya sa message niya in Ilocano words. Na. Ayan na, guys. Stay tuned lang kayo sa Radyo Bicolandia. Nandito tayo sa Kabikulan. Maraming salamat sa inyong pag-antabay sa akin. Ayan na.
Kapit lang guys, okey po Madam Host, yes, Miss Rhea, just wait lang kay ano, kay Boss Lapo Vlog. Organic po siya. Organic po siya, yan. Hindi po siya yung ano, ayan. Ayan, ayan na oh. Boss Lapo Vlog, oo Madam Rhea, bigay ko 3 maya lang, oh ayan. Kasi isa-isahin niya kayo, si Boss Lapo Vlog, siya yung taong mahilig magsulat during the LS. Sulat siya ng sulat kasi pagkatapos ng ano, ng LS, 'pag natapos siya mag-attend, magsuporta sa host, 'yun saka siya magbabalik. 'Yan yung ano niya, organic na organic 'yan. Oh my God, my kababayan is Boss Oragon. Welcome, welcome, welcome. Big shout out to you, Boss Oragon. Maray na banggi, Boss Oragon. Salamat tunon tabi sa paglaog mo sa harong ko. Ayan na. Guys, Boss Oragon is in the house, guys. Ayan. Jakita ka, ika man na, Boss Oragon. Jacket kita. Ayan. Bicolan ako vlog. Sain ka sa Bicol? I'm from Bulusan, Sorsogon City, tabi, Boss Oragon. Rhea Vitangkor, salamat po, Sir Lapo Vlog. Miss Rhea, Boss Oragon is in the house. Ayan, unahan nyo na po si Boss Oragon. Yan, unahan na lang kayong magyakapan. Boss Oragon, harayon hinaga ako, iyo, naga ka ba ganoy? Nagkita kita kay, ano, sa ito, Jenaline? I think Jenaline Heso. Harayon ni Boss Oragon at Rhea Bitangkor. Hi, unahan na kita. Ayan na. Lilipad na. Oragon talaga ang Boss Oragon. Yes, yung. Ayan. Rhea Bitangkor, puntahan nyo na lang po ako guys. Asahan nyo po balik ko. Yes, Miss Rhea. Yan. Mang-uuna na si Boss Oragon sa inyo. Kayo na ang ano, bahala. Mga organic naman tayo. Shout out Manong Jokle. Manong Jokle, Boss Oragon is in the house. Yan, still here, Boss Lapo Vlog. Pero silipin ko muna, baka may saging ka na, Madam Rhea. Isa na lang bigay ko, silipin ko muna ah. Ayan, isa, Rhea, isa na lang ibigay ko. Miss Rhea, silipin mo yung ano, silipin mo daw yung inano sa'yo ni Boss Lapo Vlog. Isa na lang daw ang kulang mo sa kanya. Ayan na. Umaarangkada na ang boss ng Baguio City, Boss Lapo Vlog. Ayan na. Manong Jukle. Hello, Boss Oragon. Ayan. Miss Rhea Bitangkor, okay lang po at Lapo Vlog. Yes. Boss Oragon at Manong Jukle, hello. Ayan. Boss Oragon, pinapag-graduate namin sa kinder si ano, Manong Jukle, kay gusto niya na mag-grade 1. Ayan. Tara na, kapit lang. Ayun, guys. Itamsak nyo si Magayon na host. Oh my God. Boss Oragon. Boss Oragon na Monica na. Ayan, still 9 million viewers and 26 million thumbs up. Boss Oragon, Manong Jukli, hello. Ayan, guys, mag-unahan na kayo. Boss Oragon is organic from Bicol. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na. Boss Oragon, nakabidyo lang po dyan yung mga mga sisterets ko. Si Darna Alec OFW. Garadicious with Love. Gandang Honey. Ayun po, si Rhea Vitangkor.
Jackie, KTV Vlog, and Jura PH Channel. Nandyan sila. Nakabidyo lang po. Mamaya lalabas sila dyan. May nasa work kasi silang iba. Boss Oragon at Rhea Bitangkor, Dan. Ayan, Manong Jokle, Boss Oragon, Dan. Ayan, nag-unahan na sila, Boss Oragon. Ayan na. Basta guys, ano tayo? Nood. Nood ng todo. Walang buntot bago lalabas ang manok na pula. Para hindi tayo para hindi mapupunta sa wala yung pinaghirapan natin sa pag-support sa dapat todo suporta tayo. Ayan, kampay, kampay. Kampay, kampay, kampay. Ayan na. Tumambling na si Boss Oragon para sa wristback sa inyo. Ayan na. Tatambling na yan. Ayan na guys. Aha, Miss Rhea Bitangkor, Boss Oragon, salamat po, pero wala pa po bakas. Yung baka na traffic eh. Minsan kasi guys, pag ano, 'di ba? Pag nagnood ka ng todo, tapos ngayon babalik ka ng babalik babalik ka ng punta ka dun sa bahay mo, sabihin mo wala pa. Minsan nale-late kasi yung notif. Nale-late yung notif ni Lolo Whitey sa atin. Kaya go lang tayo ng go. As long as na may bakas, na makita nyo na yung bakas is talagang binakasan ng tama. Pasok sa banga na yan. Tapos pag wala kang makita, Miss Rhea, pag wala kang makita doon, halimbawa, hindi mo nakita, wala talaga until tomorrow, punta ka sa spam mo. Punta ka sa spam mo, then pag LS ko bukas, punta ka din ulit, i-remind mo siya. Yun ang ginagawa ko sa minsan, kasi ganun, ginagawa ko din sa mga, pag nag-LS ako, sinasabi ko na-spam po pa, ulit, ganun. Pabalik ulit kasi na-spam. Manong Jokle, more than 1 minute lang ako minsan, tapos pag di na ako busy, tinitingnan ko sa playlist saka ko tinatapos. Ay, ganun. Okay. Katkat Ramos, shout out sa lahat. O, ayan. Ayan na si Sis Katkat Ramos. Shout out daw sa inyong lahat. Check mo kung na kasi inunahan nila kayo. Ayan. Katkat Ramos, nandyan din po si Gandang Hani, Darna Alik OFW UAE, Garadishes with Love, Jumel Ramos Channel. Mga nakabidyo lang po yung mga kapatid natin. Boss Lapo Vlog, nandyan si Boss Lapo Vlog, nakabidyo sila, Boss Lapo Vlog, kasi nagbabalik siya dun sa mga dumalaw sa bahay niya. Rhea Bitangkor, tapos na po ako si Katkat Ramos, okay. Darna Alec OFW, BG pa rin, busy tol, vital sign pa ako, haha. Okay lang tol, stay put ka lang dyan. Stay put ka lang dyan, basta mag-signal ka na lang kung pag kaya ko pang magsalita at parang namaos ako. Magsasalita pa tayo. Pero pag hindi na, na ako, magtatapos tayo kung hanggang saan ang kaya ko, then sa'yo na lang maghintay. Naka-bell ka naman, i-notify nyo yung na mag-LS na, kasi para pag LS doon, lalo yung maliliit pa yung banana, para at least pupunta kayo sa mga nag-LS. Rhea Bitangkor, playing po ako sa'yo, Boss Oragon. Ayan, Boss Oragon. Yadi ka patabi, boss? Boss Oragon, yadi ka patabi?
Shout out, Boss Uragon. Ayan. Ayan na, nag-aano pala sa inyo si Boss Uragon. Saglit lang ata, magkuha lang ako ng ano. Wait lang. Boss Oragon, Manong Joke. Ay, joke. Ulit. Ayan. Ayan, hello. Ayan. Nandito na, nakabalik na. Kumuha lang ako ng ano ta, nagutom na. Nagutom na si host. Ayan na. Magbabasa tayo ulit. Pulahan ko na. Ayan, Boss Oragon, Ria Bitangkordan. Boss Oragon, Manong Jukle, pulahan ko na. Ayan. Miss Ria Bitangkor, Madam Most out po muna ako. Antok na ako eh. 11 na kasi dito sa Korea. Ay, okay, sige sis. Okay sis. Okay lang sis. Ayan, isa-shoutout na lang kita mamaya pag ano, may mga newcomers. Rhea Bitangkor at Boss Oragon, natapos ko na din po sa'yo. Ayan. May trabaho sa Korea kasi si Ma'am ano, si Miss Rhea Bitangkor. Mag-a-out na siya. At least, maraming salamat Miss Rhea Bitangkor. Hanggang sa muli bukas ulit po, suportahan niyo po ako ulit sa LS at magsuportahan tayo. Maraming salamat sa iyo Miss Rhea Bitangkor. Ayan. Boss Lapo Vlog is still here. Basta yung mga nakita kong pumunta, 3 babalik. Pero sa mga hindi lang nakasaging, yung may saging na isa lang. Oras naman na kailangan ng nagkasaging na eh. Oo, okay po Boss Lapo Vlog. Okay lang po Boss Lapo Vlog. Pero ako gusto ko pa po ng saging, maliit pang bahay ko. Rhea, guys, puntahan nyo lang ang mansion ko. Asahan nyo po balik ko. Salamat. Yes po, Miss Rhea. Ayan, si Miss Rhea Bitangkor. Magpapaalam na siya. Hanggang sa muli, Miss Rhea. Bukas ulit, magkita-kita po tayo dito sa bahay ko. 7:00 ng gabi. Tayo magsisimula bukas ng gabi ulit. Same time, guys. Maraming salamat, Miss Rhea. God bless po. Good night, guys. Sabi ni Miss Rhea. Good night. Have a sweet dreams. Manong Jukle, okay Boss Oragon, salamat. Ayan, Rhea Vitangkor, sure po madam. Okay, thank you Miss Rhea. Bye-bye. Ayan. Manganta yun. Sure madam, maraming salamat talaga Miss Rhea sa
Suporta mo. Manong Jukle, sigaw ka, ilan na lang? Boss Oragon, salamat. Manong Jukle, ilan na lang? Ayan, still, ang dami. Ay, ang bilis ng mga message. Boss Lapoblab, okay na madam, magbabayad na ako, alam na, ubus na yung 2x2 ko, tulog na, hehehe. Matulog ka na, ubus na, okay na madam, magbabayad na ako. O sige, sige po Boss Lapo, maraming salamat. Sinamahan mo ako ng tatlong oras. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, bukas po ulit Boss Lapo Vlog. Magkita-kita ulit po tayo. Maraming salamat talaga. Kain tayo. Nagutom ako. Alas 9 na pala. Ay, alas 10 na. Bukas pa siguro ito mga graduate na grade 1, madam. Opo, siguro. Kasi malaki-laki ang kulang mo kasi, malaki-laki kasi ang bubunuin natin Manong Jukle. Pero lang, positibo lang tayo. Makakaano ka rin, makakalarga ka rin. Kain tayo. Boss Oragon, ayan. Manong Jukle na dikitan mo si si Boss Oragon. Oo, tama yung Manong Jukle, okay lang, positibo lang kasi kung hindi ngayon, baka bukas, 'di ba? Ayan, si Gandang Hani. Gandang Hani, BD pa din te. Okay lang, here na me. Yes. Okay lang sisi, dito lang ako. Ko pa siya ng isang oras. Kaya wala pa naman, nagba-vital sign pa si Tol. Nandyan si Boss Oragon. Pumasok si Boss Oragon, andyan Boss Oragon, Gandang Hani is in the house. One year naman Oo nga. From Gandang Hani, sino di ko nadikitan dyan? Labas. Ayan, lumabas. Boss Oragon, labas ka, comment ka para nandito na si Gandang Hani. Ayan, di nadikitan. Ito lang tayo guys, kay tayo, mangisda pa tayo. Sino di ko nadikitan? Ayan. Manong Jukle, oo, 1 year pa naman ha ha ha. Oo, sige lang. Walang problema yan.
Kami gano'n din nung nagsimula kami, ganyan din. Pero sa totoo lang Manong Jukle, mas madali makaano ng banana kaysa sa WH. Mas mahirap. Kaya sakto lang yung sa'yo, 'pag naka-grade 1 ka mag-LS ka din. Ayan, Manong Jukle, ang asawa ko san kaya sumuot yun, kapapangisda rin. Anong pangalan ng ano ng asawa mo? Ganda nga ni sakit ng lalamunan ko, bakit kaya ako rin nga, hirap akong baka may tonsillitis ka or sipon. 'Pag ganyan naman, eh, sipon or ano, may tonsillitis check mo. Ayan, nandiyan pa pala si Boss Lapu Vlog. "Dito lang ako honey," sabi niya. Ayan, ganda nga, andito lang at Lapu Vlog. Nag-aano siya, nanunukli siya ngayon. "Here lang me too, Lapu Vlog," sabi niya. Boss Lapu Vlog, ha, ha, ha. Kumain ta. Ano 'to, broccoli. Tawa ng tawa si Boss Lapu. Nakakuha siya ng mga ka-joker niya dito. Naghihintay ng tamang tao. Boss Lapu Vlog, hintay ng tamang tao. Ayan, Manong Jukli, Nets Buendeco? Bahay niya madam, ayan. Dalawa din pala sila ng asawa niya, si Manong Jukli at si Nets Buendejo. Bahay niya madam, okey, oo. Kasi kami dalawa din kami ng husband ko. Nag-ano siguro 'yun Manong Jukli, nagpunta din sa mga nag-e-LS. Kasi gano'n naman ang ginagawa natin, na naghahanap ng banana. Pero 'pag pumasok ka ng LS, 'yan mag-ano ka, magfo-focus ka din sa LS. Boss Lapu Vlog, dapat may ring the bell yung mga pumunta, alam na. Ayan, gandang honey, saan si boss at Baguio Boy? Ano, kararating lang niya sisi kumakain. Kasi kararating lang niya. Tignan mo ako, nakipag-usap ako sa'yo kumakain. Nagutom na ako, Ayan. Boss Lapu Vlog, dapat may ring the bell yung mga pumunta, alam na. Ayan, para ire-ring the bell ninyo. Gandang honey, tinapik ko yung manok na pula ng tama, boss at Lapu Vlog. O, ayan. At boss Lapu Vlog, tinapik daw ni Honey, ni Gandang Honey.
Mhm. Ayan na, Pixel Mobile. Hello everyone. Hello host. Ayan, Pixel Mobile is in the house. Samsakdan na po. Thank you so much, Pixel Mobile. Maraming salamat sa pagdalaw sa bahay ko. Pixel Mobile host, patambay lang muna. Yes po, Pixel Mobile. Go ahead. Tambay lang. You are all welcome in my house. Ayan, Pixel Mobile. Hello, sabi ni Gandang Honey. Ayun na, Boss Lapo Vlog, madam huwag mo sabihin organic ako, di totoo yan, hehe. Uy, napartikon ka manon Boss Lapo. Hmm. Ayan, isi-send daw sa akin ni Gandang Honey, ayan. Totoo at Lapo Vlog, send ko kay Ate Rada para maniwala ka. Pixel Mobile, busy lang po host. Okay lang po. Okay lang po, Pixel Mobile. Thank you so much. Ayan, ikaw na po ang ikaw na po ang bahalang rumisbak sa mga dumalaw sa bahay mo. Ayan po, nandiyan sina Gandang Honey, Darna Alec, OFW UA, Gara Dishes with Love, Gandang Honey, Lafo Vlog, Boss Oragon, and Manong Jukle, ayan, KTV Vlog, ano yun, Yura PH Channel, ayan, nandito pa sila. Kampay-kampay, yes. Ayan, Hello, Miss Nets. Hello sa lahat, sabi ni Nets Bendejo. Bendejo ba? How do you pronounce your name, madam? Gandang Honey, pakita mo ti minsan kasi pasa si Lolo Whitey. Ayan. Boss Lapo Vlog, ito sinend ni Gandang Honey. Ayan. Ayan na. Dikit na kayo ni Gandang Honey. Ano na kayo? Boss Lapo Vlog, ayan na. Gandang Honey Nets. Wendeho, hi. Ayan, Miss Nets. Si Miss Nets, siya po yung wife ni Manong Jok, ni Manong Jokle. Ayan. Manong Jokle, ayan si Mrs. ko. Ayan. Hi Miss Nets, patamsak naman po kay Gandang Host. Ayan. I-jacket ko kayo para alam nyo na pumunta na kayo. Ayan. Shout out Miss Nets and shout out Pixel Mobile. Ayan po. Si Jackie, nandyan pa si Jackie. Lang, nagtutupi. Madam Host, hug na kita. Okay, Miss Nets. Mamaya, yayakapin din kita ng mahigpit. Maraming salamat po. Ayan. Tingnan ko yung bahay ni Ma'am Nets. Kumusta ang bahay ni Ma'am Nets? Ayan, grade 1.
Grade 1 na po si Ma'am Nets. Ma'am Nets. Grade 1 na po si Ma'am Nets. Yan. Thank you sa paghag, Miss Nets. Mamaya, maya na yung yakap mo sa akin, ha? Muna tayo. Magkwentuhan muna tayo at kumampay-kampay para sa ekonomiya. Para sa ekonomiya, kumampay, kampay. Ayan. Para sa ekonomiya, kumampay, kampay, kampay. Ayan. Sige, Ma'am Nets. Si Ma'am Nets. Anuhin natin si Ma'am Nets, Guys, loading ba ako? Sis Gandang Honey? Sisi Gandang Honey? Loading ba ako? Loading ako sa cellphone. Gandang Honey at Pixel Mobile, done? Okay, sige. Okay, tuloy ang laban. Tuloy ang laban, kampay. Kumampay kayo dyan, mga padaba ko. Magkampay-kampay kayo dyan. Ayan, kampay tayo mga padaba. Boss Oragon is in the house. Nag-aano lang si Boss Oragon para sa mga dumalo sa bahay niya. Ayan. Pixel Mobile, hello. Shout out to you. Shout out Boss Lapo Vlog. Ayan. Big shout out Miss Net. Okay. Manong Jokle. Claire po ikaw, Madam Host. Thank you, Manong Jokle. Ayan. Miss Nets, Bendeho. Okay na kayo ni Gandang Honey. Next Bendeho, dalaw ako sa'yo, balik na lang. Ayan. Inunahan na kayo ni Sisi Gandang Honey. Maraming salamat. Nag-ELS na din po si Sisi Gandang Honey. Nag-ELS na din po si Darna Alec OFW. Ayan. Miss Net, patamsak naman ako. Miss Ma'am Net, patamsak. Thank you so much. We have 28 million tamsaks and 10 million viewers. Maraming salamat sa sumuporta kay Bicolana Ako Vlog. Thank you so much, guys. Ayan, walang sawang pasasalamat sa pagsuporta. Kaya suportahan tayong lahat. Ako ang nagbukas sa asawa ko, busy pa daw siya. Okay lang, Manong Jokle. Jokle. Yayakapin ko na rin siya. Yakapin ko na rin po siya. Ayan. Yakap ng mahigpit, guys, para walang hindi mababasura yung mga yakap natin. Ayan, walang wala tayong mabasurang pagmamahal. Kailangan buong-buo yung pagmamahal natin. Wala pa notify. Wala pang notification. Mamaya ko yakapin si Ma'am Nets. Ayan. Manong Jukli, ako ang nagbukas sa asawa ko. Busy pa daw siya. Okay. Maraming salamat. Ayan. 7 million viewers. 28 million thumbs up is a big help for Bicolana Ako Vlog. Maraming salamat. Go, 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 guys. Tayo? Go lang ng go tayo, guys, Go lang tayo ng go. Para sa ekonomiya natin. Kumampay ng kumampay. Kasi kung hindi ka kakampay, wala kang sinampay.
Kampay, kampay. Dahil kung hindi ka kakampay, wala kang sinampay. Mhm. Okay. Paano naman ako? Aha. Wala eh. Guys, pag mag-ano ng bakas ha, yung totoong bakas naman, yung magbakas kayo para mababalikan kayo ha. Ayan. Gandang honey, atas video na ako sa'yo. Balik na lang po. Yes, Nets. Check your ano po. Basta, yung ano natin, video natin, piliin yung maiksi para mas madali kayong yumakap, madali kayong bumalik at talagang sure na pasok sa banga. Balikan nyo ako, ipapaturo kayong lahat. Ipapatulpo daw kayo. Pag hindi yung binalikan si Sis Gandangani, ipapatulpo kayo. Unahin si Boss Lapo. Si Boss Lapo. Lalabas yung Gandangani. Sis Gandangani, lalabas yung si Boss Lapo. Mababasa niya yan. Nandyan siya. Manong Jokri. Pareho pala tayo Qatar sila ni Ganda. Pareho pala sa Qatar sila ni Ganda. At Lapo Vlog, naglalasing niya. At Lapo Vlog, naglalasing. Di pa ako binigyan. Nandun, nag-message siya kanina, Sisi. Sabi niya, standby daw siya kasi, yun nga, inahanap niya yung mga ano nyo. Miss Net, yung hug mo sa akin hindi maigpit. Yung yakap mo, talian mo. Pag yakapin mo ako, talian mo ako sa Miss Net. Ano to, ang apelyido niya. Miss Net, ang bilis, ang bilis. Nes Buendejo. Yung yakap mo, higpitan mo yung yakap mo sa akin, dumulas eh. Gandang Hani at Lapo Vlog, naglalasing, di pa ako binabalikan eh. Gandang Hanin, magtaka ka at Lapo Vlog kapag tawagan ka ni Idol Rafi. Baka bukas tawagan na siya. Next video, nahag ko na pala si Miss Ganda. Okay. Nahag ka na daw ni Miss Nes. Miss Nes, kindly check nung hug mo sa akin. Dumulas kasi. Panoorin mo yung intro ko kasi yun ang pinakamaiksi yung intro ko. Ayan na. 11, ayan. Ayan, mag-isa kayo ha. Ayan na. Sige, kampay pa tayo. Kasi, Gandang Hani, next video, watch uli comments ng tama. Baka nabasura ni Lolo, bawiin mo uli. Tapos tapik ka uli, Sisi. Ayan, next. Ganon din ang gawin mo sa akin kasi nakita ko dumulas. Nakita ko sa garbage ka ni Lolo. Bawiin mo ulit, tapos nood ka. Full watch mo siya bago ka mag tapik.
Kasi 'pag ganyan ang mangyayari sa'yo, 'pag ano, maglalaglagan din yung saging yung saging ma-o-overripe yung saging mo. Ayan. Ayan guys, Manong Jokle. Sige madam, ako nag-operate. Oh, sige po. Sige, pati yung kay Miss Gandang Honey, nakita din niya dumulas. Sinend din niya sa akin kasi yung ano, para at least alam natin yung ano, yung takbo natin lahat kung paano tayo magyayakap sa isa't isa. Manong Jokle, pinanood ko muna. Okay, sige. Sige po. Kasi minsan ano, inaano talaga. Mamaya ako mamaya ko ihahag si misis mo 'pag okey na. Darna Alec, nasa bahay ka na ba tol? Ano na ako, 4 na oras na. Mhm. Manong okey po namili pa ako ng medyo mahaba lang. Ha, ha, ha. Okey, 3 hours pati. Hindi na kaya, sakit na ng tenga ko dito. Bukas naman, okey naman na si Darna, mag-aano na yun, nag-vital signs lang. Ang sakit ng tenga ko. Okey, sige. Ayan, si Dian Suela, "Hello ate," sabi niya sa akin. Hello din sa'yo, big shout out. Gutom na kasi ako Dian, kanina pa ako dito. Nagutom ako, kaya kumain na ako. Hmm, nagpaalam ako kay lolo. Kain tayo. Nagutom ka te, hehe. Oo, opo, grabe talaga Dian. Ano na ako 4 hours na kasi ako dito. Still and counting for another hour. Ayan, kasi inintay natin si Tol Darna Alec. Ayan. Manong Jukle, nandiyan si Dian Suela. Ayan. Big shout out. Yan, Boss Oragon is in the house. Gandang honey, 7 hours ka te. Sige. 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 Try. Try until. Ayan. OMG, kapagod yan te. Hindi, sige lang, okay lang. Pumasok kasi ako sa ano, kaya medyo madami. Continuous yung pasok ng ng viewers. Yung ginamit ko na yung sa YT na direkta. Ganon gawin mo din diyan sa YT ka na, mas malaki kasi ang hours na binibigay ni Lolo YT dito. Pag direkta ka. Gandang honey, remove mo headset mo, naririnig naman. Ayan, narinig mo ako, inalis ko ang headset ko, gandang honey. Naririnig daw ako. Saan ako naririnig? Pwede ba yun kahit hindi pa ako 1K? Oo, dun sa 'di ba punta ka sa YT Studio.
may go live doon, punta ka tapos may lalabas, punta ka doon sa webcam. Wag doon sa live, doon ka sa webcam. Kasi hindi pa tayo 1K. Parehas tayo. Grade 6 pa lang ako. Ayan. Okay. Ganda nga ni, steady mo lang yung headset. Oh, nandito nga. Oh, karga-karga ko yung headset, Sisi. Kasi, nilalagnat ako pag sumasakit na yung tenga ko. Bukas lagnatin ako. Ayan. Narinig mo ako? Naririnig? Naririnig? Ay, okay, sige. Ilagay ko daw sa liig. Ayan. Ayusin muna natin. Ayan. Ayan, may dalawa akong kwintas. May pakwintas pa ito. Ayan. Ayan. Okay na. Ayan. Thank you, thank you, thank you. Ayan, look at me. Para akong alien. Ilagay mo sa liig mo, tayo. Okay na. Okay, thank you so much, ganda. Si Dian Suela, ayan, i-shout out ko ng bonggang-bongga si Dian Suela, guys. Dian Suela is grade 6 na din siya. Grade 6 na din siya, kaya Dian Suela, ano ko lang to si Manong Jukle. Gusto niya mag-grade 1 siya. Idagdag natin yung niya, 74 na. 74 na siya. Ayan, si Dian na, hug ko na. Ayan. Hinag ka na daw po ni Manong Jukle. Ayan na. Manong Jukle, naayos mo po ba ang kay host? Tingnan natin, ha? Si host, kung nahag na ni Manong Jukle. Malapit ka na, Manong Jukle. Kunting na lang. Kampay, kampay. Kampay, kampay, kampay. Kumampay, kampay. Yes, tinapos ko po yung nasa gruto. Okay, thank you, thank you, thank you. Hanapin ko. Yan. Kampay, guys. Kampay tayo. Yung hindi marunong kumampay, walang sinampay. Kay Miss Ganda naman. Okay. Okay. Grotto. Let me see. 627. Grotto. Katkat Ramos, gandang honey, nag-iwan na ako ng bakat sa bahay mo. Ayan. Sis, gandang honey, Katkat is back. Katkat Ramos is in the house ulit. Yan, kasi siya ng mga isda, dumakip muna siya ng isda, kumampay-kampay siya. Ayan, binigyan ka na ng sinampay. May sinampay na sa sayo. Okay. Manong Jukle, later na po ako sa'yo mag-hug kay misis mo, ha? Okay. Dito lang tayo. Dian Suela. Si Dian, malapit na siya mag-grade 7 ngayon. Uy. 665. Mauuna pa si Dian sa akin. Mag-grade 7. Okay. Gandang honey, dan na ako sa iyo kanina at Katkat Ramos. Okay. Ayan. Magkadikit na daw po kayo, Katkat Ramos. Binalik niya ang pahag din po ako, Sisi. Ayan.
Katkat Ramos, pakihag daw po si Nets Buendijo. Tamang bakas lang guys para hindi itatapon ni Lolo Whitey sa payatas yung mga pagmamahal natin. Kain tayo. Bilahu Mall. Okay. Ayan. Manong Jokle, pinanood ko pa kay Gandang Hani yung video, yung sa Villaheyo Mall. Okay, sige. Ayan. Let me see kung ano na. Padami-padami ng padami ang sinampay, kaya kumampay-kampay. Kampay. Kumampay tayo ng kumampay. Pinanood ko pa yung si Gandang Hani. Okay. Ayan. Ayusin muna natin yung camera ni host kay punangit ang beauty ko. Oh, ayan. Ayan. Okay, guys. Still, we have 7 million viewers. 5 na naka-VG na mga kapatid kong padaba. Ayan. Hayaan mo lang aabot si Tol. Okay, Sisi. Ayan. Kaya nga sinunod ko yun, sabi mo, ibitin ko yung liig ko. Andito, nakabitin po si Ganda. Nakabitin. Diba? Ito yung sinasabi. Kumampay ka para magkaroon ka ng sinampay. Katkat Ramos, Dianzuela, tapos na kita. Okay. Big shout out, Dianzuela. Are you in or out? Sina-shoutout ka po ni Katkat Ramos, Dianzuela, tapos na kita. Ayan. Ganda nga kahit kunting viewers, pasok yung viewers mong mga nauna. Yes. Correct ka dyan, Sisi. Okay lang. Pasok yung kaninang dami. Hello, how do you do? I'm glad to be with you. Ayan. Manong Jukle, ayun, natapos ko rin kay Miss Ganda. Ayan, si Gandang Hani, tinapos na ni, Manong Jukle. Gets mo ba sinabi ko kahit mag 8 hours ka? Yes po, gets ko, Sisi. Ayan. Iba talaga pag mayroon kayong mayroon kayong mansyon tapos doon kayo nag tutorial, o di ba? Marami tayong kaalaman na nakukuha sa anak ni Ernie Baron. Gandang Hanit, tumayo ka, gawin mo trabaho mo. Sino? Tumayo ka, gawin mo trabaho mo. What do you mean, Sisi? Wala na akong gagawin. Kumakain ako. Silip ka dito. Okay lang. Okay lang dito. Mamaya, pag napagod ako, magtayo ako. Okay na yung wifi mo? Kinayos na ng nyo? Kinayos na ng tawag dito? Ayan. At Dianzuela, pwede. Ate, nakalaptop
Naka-laptop ako, pwede ba mag-live kahit hindi pa naka 1K? Yes! Pwede. Pwede ka pwede ka mag-laptop. Punta ka sa YT Studio mo. Saglit. Punta ka sa YT Studio mo. Dayan Suela, punta ka sa YT Studio mo. YT Studio. Punta ka sa YT Studio, makikita mo yung makikita mo yung pangalan mo, 'di ba? Yung picture mo by below. Punta ka doon. Tapos may makikita ka na go live. Pindutin mo yung go live. May lalabas ulit. Pindutin mo yung webcam. Tapos, pag pindot mo naman ang webcam, nandun na. Gagawa ka na. Ito na. Gawa ka ng title. O ano yan. Tapos, i-enter mo siya na i-enter mo siya dito sa sa stream, live stream. Tapos, eto na, makaka-live ka na. Nakuha mo? Manong Jukli, out ko muna si Mrs. ko, siya na daw mag-open. O sige Manong Jukli, sige. Para maano natin, matapos natin yung yung oras natin patapos na din ang mga trabaho, ibig sabihin may na dito. Tapos, YT Studio. Ayan. Kumana ka vlog. Nakita kaya nito ni Dian Suela, nakuha mo? Diyan lang ako pumasok sa studio. Studio.com. Pakainin ko lang mga camel dito, te. BG lang. Okay lang, sige. Sige lang. Okay lang, sisi. Sisi ganda, okay lang. Diyan ka lang, wait mo si Tol. Okay. Noted. Wala pa si Tol. Magsisignal naman yun eh. Ayan. Take note guys ha, kung nag-LS kayo, tapos kasabay, alimbawa, kasabay nyo ako mag-LS, tapos naka-live stream pala kayo, tapos bigla kayong pupunta sa akin din, babalik kayo sa channel nyo. Huwag nyong gagawin yan kasi kawawa yung pinupuntahan nyo. Ang laki ng WH na nawawala niyan. Kasi nag-LS ka na. Tapos nag-LS ang pupuntahan mo. Parehas kayo nag-LS ng oras na yun, tapos palipat-lipat ka. Huwag maawa kayo sa pinupuntahan nyo na nag-LS na while you're in LS. Mapapaul din kayo kay Lolo ng ganun. Yan, nalaman ko yan kay Madam Ingrata. Kay Madam Ingrata ko siya nalaman. Kasi nag-a-attend ako sa kanya. Nung una doon ako lagi, nagtatambay ako sa kanya. Nets Bandejo, hi po, I'm back. Hello. Hello, Miss Net. Kindly check naman po doon sa mga dumalaw sa iyo. Ikaw na po ang bahala sa kanila. Diba?
kumampay sila sa'yo ngayon, kumampay ka para sila ay may sinampay na rin. Thank you so much guys. Maraming salamat. Still I have the 6 million viewers. 29 thumbs up. Thank you so much. Thank you so much. Kain tayo. Subo ulit si host. Okay po. Sabi ni Miss Nets, Wendeho, okay po. Okay, thank you Miss Nets. Yan, basta tayo, gawin lang natin, kumampay ng kumampay para may sinampay. Manong Jukle, ayan na siya si Mrs. Ayan na nga, binig shoutout na namin Manong Jukle. Nandito na nga po ang Mrs. nyo. Ayan na, kumakampay na po siya. Kampay, kampay para sa may sinampay. Sila na talaga yan, madam. Siya na nga, siya madam. Yes, sabi nga po, siya na yan. Siya na talaga, Manong Jukle, yung Mrs. mo. Ayan na. Ayan na. Yan, stay. Thank you so much. Maraming salamat sa next stay. Still, we have it. Nandito pa rin yung mga sumuporta sa atin na andyan silang lahat. Manong Jukle, di na ako yan. Ha ha ha. Yes, nagpakilala naman po si Madam Nets na wifey mo, Mr. Manong Jukle, na siya na daw yan. Siya na talaga. Ayan, kaya sabi ko sa kanya na may kumampay sa bahay niya, kumampay din siya para magkaroon din ng sinampay ang kumampay sa bahay niya. Oh, Miss Net, sorry ha. You don't need to comment the emojis, please. Ha? I-delete ko po siya, ha? Yan. Okay, yan. Hindi po dapat yung, bawal po yun, ma'am. Yung mga emoji. Yan po. Yan. Okay, yan. Inano ko na po. Retracted ko yung message, ha? Kasi, foul yan kay Lolo. Baka kutusan na tayo. Sorry. It's okay, ma'am. It's okay, ma'am. Ganun talaga. Yan. May mga kaalaman na kayong din na nakukuha. Kasi ganun din kami nung nag-start kami sa ganyan kaliit. Down hanggang na makapunta kami ng grade 6, grade 7. Diyan din kami nag-start po sa inyo. Kaya, yun. At least ngayon alam nyo na po. Yan. Bawal po yan, ha? Tsaka yung magko-comment kayo ng numbers, instead of numbers, gawin nyo siyang full na words. Sa words nyo siya i-comment. Halimbawa, 700. Hindi mo ilalagay yung number na 700, kundi yung word na 700. Ayan. Guys, patamsak ako, guys. Patamsak naman si host. Kampayan nyo yung mga kampay-kampay. Kampayan nyo si host. Gawin yung 30 milyones ang tamsak ni host. Yan. Thank you so much sa pagstay. Yan. Antayin natin antayin ko lang si Tol, Darna Alec. ELS po ngayon si Darna Alec, OFWAA. Pauwi pa lang siya. Kaya habang naghihintay, itutudo nating kumampay. Ayan. Darna Alec, OFW, nandyan si Monet Wendeho. Baka hindi mo pa, ikampayan mo na ng 5. Kampayan mo rin ng 5, gaya kay habi niyang Manong Jokle. Manong Jokle, siya yung wifey din ni Manong Jokle. Kampay, kampay, kampay. Kumampay tayong lahat para lahat tayo ay may sinampay. Ayan na. Sa dami ng sinampay.
Kailangan natin ng 1,000 sinampay na hinihingi ni Lolo Whitey. Ayan. Nag-still talaga siya. Miss Tan, andyan pa. Boss Lapo Vlog. Boss Lapo Vlog, shout out to you. Maraming salamat. Still hanging on. Kumampay ng todo sa bahay ko si Boss Lapo Vlog. Ayan. Mag-shoutout tayo ulit. Ayan. First in the line, a big shoutout si Ma'am Net Buendejo. Then, si Manong Jukle. Big shoutout po, Mr. and Mrs. Tapos, siya big shoutout to Gandang Honey. Dian Suela, if nandito ka pa, big shoutout sa iyo. Hello, and a big shout out Kat Ramos, very supportive si Kat Ramos. Siya mismo, inunahan talaga kayong ikampay. Kaya, check nyo po kung may sinampay sa inyo si Kat Ramos. Ikampay nyo at ilagay nyo ang sinampay sa bahay ni Kat. Ayan. Kampay, Darna Alec, OFW UAE. Big shout out din, Gara, Dishes with Love. Big shout out to Guy Oblivado. Ayan. Roll call tayo ulit. Nag-roll call ulit tayo. KTV Vlog. Ayan. Jomel Ramos Channel. Ayan po. Shout out ulit tayo. Ayan. Still. We have the 6 million viewers. Mm-hmm. Darna Alec Avelio, tol, busy lang. Busy lang busy pa. Okay lang, tol. Ako nga, dito na ako kumain sa workplace natin. Basta ito lang. Kampay, para sa sinampay. Manong Jukle, shout out po sa lahat. Pakitapik din bahay ni Mrs. Nets ko, salamat. Yes po, ayan na si Darna Alec OFW UAA at Nets Bendejo. Hi. Ayan, Miss Nets, unahan mo si Darna Alec. Kampayin mo ng mabuti, ikampay-kampay mo ang bahay ni Darna Alec OFW. Tas, iwan mo ang iyong kampay pag nagkaroon na ng sinampay. Yan, ikakampay ka din ni Darna Alec OFW UAA. Ayan. Darna Alec OFWA at Manong Jukli, maya ako mag-LS. Ayan. Antayin natin siya. Pero okay lang naman po na mangisda kayo sa iba habang wala siya. Pag mag-i-stay po kasi ako dito hanggat walang signal kasi sayang naman sayang ng ikakampay pa nating oras. Wala na si Dian Suela. Darna Alec OFW UAA. Dian Suela is wala na kasi nag-live na rin. Nakita ko, nag-notify. Nag-live na rin. Nag-LS na kasi siya. Oras na din niya ng LS. Pixel Mobile is here. Nakabidyo lang si Pixel Mobile. Hello, Pixel Mobile. Kampay-kampay lang tayo. Kampay. Darna Alec OFW is here. Nakabidyo lang siya. Pakiunahan nyo siya, guys, kasi on duty pa yan. Then later yan, pag rumis back yan sa inyo. Lahat ng security guard,
yaya niya at pamangkin, kasama niyang papasok. Kaya ikampay nyo na ng todo ang bahay ni Darna Alec. Kumain ka na, tol. Kumakain na nga ako, tol. Ito. Yan. Kumakain na ako dito, tol. Dito na ako kumampay ng todo. BG muna, hehe, wait. Okay lang. Sige lang, tol. Take your time. Hahantayin kita. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat kay Lolo Whitey. Pinayagan niya ako dito sa YouTube studio niya. Fishing di ko tayo. Okay, BG lang. 5 billion, sino? Lumabas. Ayan. Ayan guys, ha? Kaya ano man ni wala yatang nanonood sa kanya. Si Sadik Lakayhan. Puntahan mo din. BG mo lang sa akin yung mo. Hindi tama. Punta kay Yan, hello, Boss Oragon. Boss Oragon, nandyan pa si Boss Oragon. Sige, ang pangisda ni Manoy. After 1 hour half, uwi na ako. Okay, sige tol. Hintayin kita tol. Tama-tama. Sakto na Basta mag ka. Fishing. Hello. Ayan. Yan, okay lang. Okay lang na lumabas kayo ng kasi kanina pa naman kayo at mangisda. Then pwede kayong bumalik ulit kasi mamaya pa naman ako matatapos. Kaya okay lang yan. Manong jokle, gang net, pakitapik bahay ni Darna Alec, bibigyan kanya ng 10. Yes, totoo yan. Ginawa niya yan kay Manong Jukle. Miss Net, ginawa niya yan kay Manong Jukle, kaya umangat siya dito. Kaya, ikinampay namin ng todo ang bahay ni Manong Jukle. Ilan na lang? Manong Jukle, ilan na lang ikaw? 76, 20, 20 plus. Net Inday, ikampay si Darna Alec. Sabi din ni Manong po. Tamang bakas lang guys. Miss Net, tamang bakas lang kasi ako chinecheck ko yung bakas mo na inano mo sa akin kasi hindi kita mabalikan. Ayan. Halina't kumampay. Still, we have Boss Lapo Vlog. Ayan, tapos na. Naibigay ko na yung nararapat. Yung dalawa ko hindi na nag-comment. Sino? Sino, Boss Lapo? Si Gandang Honey po, nagpakain po siya ng mga alaga niya.
kain siya ng alaga niya. Pero still nandito po yung ano niya, nandito po yung isang ano niya, minions. Napa-vlog. Yung tao ko na dalawa, bali tatlo yung binigay ko. Haha. Ganun po. Ganun po ba, ano, Boss Lapo? Sige, ano natin mamaya. Darna Alec OFW Inet, Bandiho, maya open kita, busy pa nasa work. Okay, sige. Ayan, Miss Net, mamaya ka ano ni Darna, ni Tol, kasi nasa work pa yan. Makakauwi siya after 1.5 hour pa. So, nandito pa rin kami. Ako bahala sa unit. Ayan. Ayan na si Tol. Darna Alec. Siyang bahala sa'yo. Kaya ikampay mo ng todo na may tamang bakas. Bakit kayong ano niya? Hanapin ko yung ano kasi niya. Magbakas kayo para ano Tol, pag ako nag-LS dyan sa white minsan loading ako, isip ko baka sa net ko maina, di ba Tol? Oo, ako hindi naman Tol, very smooth yung ano very smooth yung ano sa akin, samantala kanina pa ako, di ba Tol? Maglilimang oras na ako. Wala naman. Malinaw, maganda yung reception ng ano ng boses niya. Kasi sa iba talaga ano daw, maano sa net nga siguro. Akala ko nga kanina umiikot ako kasi umiikot sa phone pero hindi naman pala. Tol, yung ginawa mo sa SYT sim lang ba sa sinabi ko? Opo, Tol. Ganon, Tol, ang ginawa ko. Yun, pasok na ako doon. Yung webcam ang inano ko, ang pinindot. Tapos doon na, pasok ako dire-diretso. Sinet up ko na yung camera para ano, kasi diretso siya pagbukas mo, ganun agad. Pag nag, ano ka, pag pumasok ka na sa Go Live, yun sa live streaming na, yun dire-diretso. Hanggang ngayon, simula kanina, nandito pa rin ako. Ito ko muna. Ang picture. Ganyan. Hello, so hello. Ikampay, ikampay, ikampay natin lahat. Ikampay. Kampay, kampay para sa sinampay. Kampay, kampay. Kampay, kampay. Ayan na. Ikampay. Still the 6 million viewers. Ayan, talagang sinamahan nyo ako. Maraming salamat. Sinamahan ako. 6 million viewers. 29 thumbs up. Ayan.
Mamaya tol, diyan ka pumasok sa ano, yung sa YT. Sinabi nga sa akin kanina ni ano eh, ni tawag dito ni Ginalyn ano, Fisher ba yun? Malaki daw ang ano dito. Dito siya nag-start na makaipon ng WH. Simula nung nag ano siya, kinintos. Tapos ginawa niya ito. Dito na. Ayusin ko lang ha, kay parang hindi ako ninyo naririnig. Kasi itong mic. Kampay, kampay, ikampay ang mga sinampay. Lapo vlog, maturog na kon madam ano, next manan alas 12 anditoy. Uwan, sige po boss Lapo, maraming salamat. Maraming salamat po talaga sa pagtambay mo sa akin ha. Talagang full support ka po sa akin. Maraming salamat po. Hanggang bukas po, maraming salamat. Good night. Good night, boss Lapo. Tulog na daw si boss Lapo. Siya ang una kong ano. Siya ang una kong viewer kanina. Thank you so much. Thank you so much. Inayos ko ang ano kay nahulog man. Pwede na siguro yan. Para malapit sa bunga nga kay hindi niyo ako marinig. Ayan. Sige po, good night, boss Lapo. Maraming salamat po. Maraming salamat. Uh-huh. 6 million viewers. 6 million viewers is in the house. Still here. Alas 12 na daw sa kanila. Kaya matulog na siya. Si Boss Lapo. Kaya nga. Oo. Si Papa. Isampay. Kumampay. Ayan ang aking, yan ang kanta natin dito, di ba? Ha? Kanta ni Auntie. Oh. Ayan na. Isampay, ikampay, para may sinampay. Ikampay, sa sinampay. Ang sampay, may sinampay. KTV vlog. Kaya pala, sinashoutout pa natin sa KTV vlog. KTV vlog is live today. Nag-live si KTV vlog, kaya hindi na siya pwede pumunta dito kasi mababawas yung WH ko pag pumasok siya dito while naka live stream siya.
When? Ano nama? When? Abahan. Hello, still the 6 million viewers is here. Hello, hello, hello. Ayan, pakita ko sa inyo yung bawang ko. Ayan. Yan yung ano ka, mahiwagang bawang. Garlic. Na-in-eksperimento ko yan. Mhm. Okay guys, kampay ulit tayo. Kampay ng kampay para sa sinampay. Sino pa ang gustong kumampay? Kampay-kampay lang. Para sa sinampay. Kumampay, kumampay para sa sinampay. Kampay, kampay. Kumampay na kumampay. Biji mo na. Okay lang. Pauwi ka na ba, tol? Pauwi ka na ba, tol? Lapo, ano daw, haha. Hindi, sabi ni Lapo, ano daw, matutulog na siya 12 na daw dun sa kanila. Nasa Japan siya. Yan, igurot, ano yan, igurot, salitang igurot. Kumapay, kumapay para sa sinampay. Kumampay, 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 kumampay para sa sinampay. Ayan na, naging dancer na ako. Tumatawa si Tol. Si Gandang Honey. Gandang Honey, shout out, shout out. Mhm. Kumampay, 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 kumampay. Ayan, ha? Si Lolo. Regalo ko yan kay Lolo Whitey na ano, na tanim ko dyan sa unahan ta. Pang anto. Pa. Good luck, ano niya ito ta. Inexperimento ko to para sa kanya. Ibibigay ko to kay Lolo. Ayan, nag-ugat-ugat na. Mhm. Ayan. Lorenzo Pacifico. Ang ganda naman. Oh, hi! Naku, Diyos ko. Maraming salamat. Guys, big shout out to my mentor, Mr. Marlon Labitag. Ayan. Sir Marlon Labitag, welcome po. Welcome po sa bahay ko, sir. Maraming salamat po sa pagdalaw. Lorenzo po, yes po sa lahat sa magandang host. Yes, yes, yo, ikampay, ikampay para sa sinampay. Lorenzo, sorry. Magandang. I love you. I love you, Mr. Marlon Labitag. Haha, kanakanta agad. Hihihi. Yes. Yes. Kanta na lang po ko, sir. Suportahan po natin si Bicolana. Yes. Maraming salamat po, Sir Marlon Labitag. Until now, nandito ka pa rin para suportahan ako sa madami akong mga kaalaman na natutunan sa'yo na na-share ko din po. Tamsak agad. Oh yes, maraming salamat Sir Mr. Marlon Labitag. Di ko alam na ELS ka na ha. Hindi, nag-LS na po ako sir nung ano, nung kailan lang po yun, nung dumaan ako ng StreamYard. Pero ngayon po yung sa ano na ito, yung sa YT Studio po. Yun. Yan.
Next Bendejo, keep watching lang po ako. Start working na po ako, Sisi. Okay po. Okay po, Miss Nets. Yan. Ayan. Itudo na natin ang kampay-kampay para sa sinampay. Wow naman, nakakatuwa. Yes po. Maraming salamat po talaga, Sir Marlon. Ilang oras ka na ba? Ano po ako, apat na o maglilimang oras na po ako dito. Inintay ko pa po kasi yung ano, yung sunod sa akin na mag-e-LS na mga kaano namin. Si Darna Alec po. Susunod daw po siya. Wala po kasing magawa kaya eto mag-ano na lang, magtambay na lang tayo dito sa YT. Mamaya po dadalaw ako sa inyo. Okay, Sisi. Thank you po talaga sa pagdalaw, sa pagsuporta. Ayan. Ayan guys, si Lorenzo Pacifico, siya po si Sir Marlon Labitag. Ayan, ibababa ko po yung pangalan niya. Ito po yung puntahan niyo. Mhm. Ayan. I'm happy that you are doing your LS. Nakakatuwa na makita ko mga sisi ko na nag-i-LS. Yes po. Maraming salamat po talaga. Para po sa WH, sir, kasi kailangan wala pa sa katotohanan yung ano ko yung WH ko kaya po hatawin na lang po muna sa ano. At the same time po para meet halfway sila ng ano, ng sinampay ko sa bahay. Hehe, oo. Ilan pa ba? Ang layo pa po. Malayo pa po, sir. Nasa 200 pa lang, sir, ang ano ko, WH. 200 pa lang. Pabalakay, office. Malaki na din. Yes, opo. Palaki na din po kasi ano ito, inaano namin habang ano, pero yung banana ko po, grade 6 pa lang po ako, sir. Malaki na din. Opo. Opo, sir. Exercise na lang itong white tita. Pag ano, kailangan mong iyugyug ang katawan mo, masakit sa puwet. Kauupo. Ayan. Guys, ayan. Si Manong, nasaan na si Manong ano diyan? Ayan. Manong Jokle, ayan. Si Manong Jokle dahil maliit pa ang bahay mo, ang sinampay mo ay ang maliliit pang damit. Pag gusto mo ng malalaking sampay, pumunta ka kay Mr. Marlon Labitag, ang LS niya. Doon kami una lumaki ang mga sinampay. Pumunta ka doon. Kumampay-kampay ka doon ay para may sinampay. Okay lang yan, mas maganda na nag-LS at LS din. Opo, sir. Opo, sir. Wow, hihi, TYCC. Thank you so much. Thank you so much, sir. Ayan. Ayan yung ano, Mr. and Mrs. Jan. Ayan, Miss Nets and Mr. Manong Jokle. Ayan. Mr. Marlon Labitag. Puntahan nyo yan pag sa LS. Unahan nyo siyang ikampay para tapos kalampagin nyo yung kampana niya para alam nyo na may LS siya. Kalampagin nyo yung kampana para at least malaman nyo na may LS siya dun. Kumampay kayo ng todo at ikakampay kayo ng bonggang-bongga ni Mr. Marlon Labita. Yan. Kapit lang tayo, kapit lang guys. Yan, yung mga nakabidyo dyan. Shout out, gandang honey, Mr. Marlon Labitag is in the house. Ang galing naman. Ayan. Darna Alec OFW.
Ayan na si Master Marlon Labitag. Nandito siya. Gandang honey, Marlon Labitag is here. The big mentor of the BFF goals. He is here. Mr. Marlon Labitag. Yan. Kung sina-shoutout tayo ni Sir Marlon Labitag sa kanyang LS ng bonggang-bongga dito, million folds nandito, isa-shoutout din natin siya. Manong Jukle, sa lumang channel po ba, if i-activate, pwede pa po ba? Ang alin yun? Anong lumang channel ang sinasabi mo, Manong Jukle? Binaba ko yung pangalan ni Sir Marlon dyan sa ano, si Lorenzo Pacifico, yan, mga hardinero yan ni Mr. Marlon Labitag. Manong Jukli, unahin, pwede kang kasi ilang oras ka na sa akin. Kung gusto mo na yakapin mo si Mr. Marlon Labitag, nag-ELS siya kung gusto mo talagang yung makakuha ka ng maraming sinampay, kumampay ka dun. Comment ka lang ng comment sa LS niya. Ikampay natin sila. Ikampay, ikampay, ikampay. Ikampay, ikampay, ikampay. Kumampay, kumampay, kumampay. Kumampay, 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 kumampay. Lumang bahay dito sa YouTube. Anong lumang bahay sa... Hindi na, wag mo nang anuhin yun. Ito nang bago ang gamitin mo mamaya, nagkaroon ka pa ng problema kay Lolo Whitey. Marami siyang sinasabing foul ngayon. May isa akong pag-attend ako ng isang LS Manong Jokle. May na-attendan ako isang LS. 2 days lang siya muni. Namuni siya ng 2 days. Tapos ang daming fouls. Tapos may pumasok na isa, namuni siya for 2 weeks. After 2 weeks, blackout siya lahat. Kasi, yun ang ginawa niya. Ayan. Yun ang sabi nila. Kaya ako, kasi sila yung nauna sa atin. Kaya dapat makinig tayo kung ano yung mga experience nila. Darna Alec o FWUAA, si Lorenzo Pacifico, si Mr. Marlon Labitag yan. Tol, si Mr. Marlon Labitag yan, tol. Kaya, Darna Alec o FWDJ. Same lang ba ginawa mo? Opo. Opo, Lorenzo Pacifico. Salamat si Atol. Tol ha. Yes, this is the big bro. Si big bro po yan, Sir Marlon. Bakit ako loading pag YT LS? Hindi. Talaga? Hindi, di ba sabi mo pumunta ako dun sa sa YT Studio? Tapos, clinic ko yung name ko, tapos lumabas yun, sinabi mo, clinic ko si webcam. Pagdating ko sa webcam, ayun, sinet up ko, sa Lapi ka. Sa Lapi ka, doon ka sa Lapi magpasok. Nasa bahay ka na ba? Manong Jukle, okay. Manong Jukle, yakapin mo si ano ba ito? Lorenzo Pacifico, hey Sisi, leave mo na ako, sa iba naman ha. MWH, love you Sisi, love you too Sir Marlon. Thank you so much po sa pag-support po sa akin. Ayan na po. Pakakampayan kita ng todo sa mga newbie sa YT para doon sila din mag-start. Kagaya nung ginawa nyo po sa amin, yun, ipapaano namin po sa kanila na newbie. Lagi ko pong sinasabi yun sa kanila.
Maraming salamat po at mahal ka po namin. Mwah, mwah, mwah. Ayan na, Manong Jukli, okey. Ito Manong Jukli, baba ko yung pangalan ni Sir Marlon, ha. Marlon Labitag. Ayan, i-ano mo na lang siya. Ayan na. Ayan. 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 Ayan na. Oo. Lorenzo Pacifico, Marlon Labitag po. Yan. Dikitan nyo si Mr. Marlon Labitag, ha, guys. Ayan. Newbie dito, Miss Nets. Ah, Manong Jukle, Boss Oragon, Boss Lapo Vlog, Katkat Ramos. Andyan si Katkat Ramos. Simple Jen Canada. Ayan. Althea Pineda, thank you. Shout out. Okay, big shout out to you. Althea Pineda, Mr. Marlon Labitag, ang nandito din po sila. Nakailan si KTV Vlog, gigil sa YH niya. Ha ha ha. Okay. Althea Pineda, who's this? Althea Pineda, i-hide kita. Ayan. Tatamsak naman dyan, Althea Pineda. Shoutout naman kay magandang host. Ayan. Althea Pineda, tamsak si host. Althea Pineda, ay, si KTV Vlog. Okay lang, sige, go, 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 kampay. Ikampay ng ikampay. Kampay ng kampay tayo. Kampay ng kampay tayo. Yan, salamat talaga kay Sir Marlon. Dinalaw niya ako. Si Ma'am Ingrata, dadalaw din yun sa akin bukas. Manong Jukle, salamat sa tulong, Ma'am Host. Ako'y magluluto muna sa lahat na tumulong. Darna Alec. Ayan, tol, maraming salamat daw, sabi ni Manong Jukle. Okay, Manong Jukle, pakaluto mo at pagkatapos mong kumain at hindi ka patulog, dalawin mo si Darna Alec mamaya at mag-ELS siya. Tatapusin ko lang itong LS ko na 2 minutes na lang, pasusubrahan ko lang kahit 10 minutes. I-out ko na dahil si Darna Alec is ready na sa kanyang pagkampay. So, ikampay ng ikampay para sa sinampay. Kampay-kampay para sa sinampay. Ayan si Manong Jukli. Tingnan nga natin si Manong Jukli kung may improvement. Oh, ayan. Konti na lang si Manong Jukli. Mag-grade 1 ka na. Hopefully bukas maka-grade 1 ka na or ngayon. Basta sipagan mo lang sa pagkampay, Manong Jukli, ha? Uh-huh. Ayan, ayan, ayan. Kumampay ng kumampay. Kumampay ng kumampay. Kampay, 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 kampay. Kampay, kampay para sa sinampay. Kampay, kampay. Hello, tol. Nakapasok ka, tol? Si tol, saan si tol? Nakapasok ka, tol? Oh, Hana Angeles, shout out. Hi, Hana. Hello. Maraming salamat sa pagpasok, Hana. Hana, dikitan mo si ikampay mo, hindi dikit. Ikampay mo si Mr. Marlon Labitag. Nag-ELS siya ngayon. Ayan, para lumaki ang sinampay nyo sa bahay nyo. Dalawin nyo din sa LSC. Marlon Labitag. Para doon kayo kumampay ng kumampay. Pero sa ngayon, si Darna Alec, wag nating pabayaan. I-support din natin si Darna Alec, si Tol. Mag-ano tayo.
magsuportahan tayo kay Tol. Pupunta tayo doon para magkakampayan tayo lahat. Kumampay ng kumampay para sa sinampay. Kumampay, kumampay para sa sinampay. Yan. Kakampay-kampay. Okay na ba? Saglit tatanungin natin si Tul kung okay na siya sa LS. Ay, na ang LS. Balik na lang ako ate, punta muna ako kay Bibi, kay TV ko LS siya eh. Ay, okay, sige. What? WH ko? Okay, sige. Okay, sige. Next time, ang gawin nyo, stay muna kayo ng mga 15 minutes bago out. Tsaka bago kayo pupunta sa iba kasi para hindi naman bawas sa WH ng pinuntahan yung nag-LS ha. Ganon ang gagawin natin guys para mas maganda yung suportahan natin sa pagkampay. Okay Hana, thank you so much sa pagbalik mo ulit sa bahay ko. Maraming salamat. Ayan, at matatapos na din ako. Ano ko lang si Tol Darna Ale kung kumusta naman siya. San ka na, Tol? LS pa rin ako guys. Punta kayo, kampay tayo dito. Halik kayo. Sige, going pa rin. Okay. Okay, sige. Okay. Ang LS, thank you so much sa pagpunta. Ayan. Takakampay ulit tayo. 3 million viewers. Maraming salamat. Ayan, maraming salamat. Hindi pa han. 1 hour pa daw. Bakit? Saglit lang han. Sayang, kay nalagpas naman na sa 5 hours. Antayin ko lang si Alec kasi pauwi pa lang, kawawa naman. Hello. Halina kayo dito sa bahay. Yan, kumampay tayo ulit. Ng kampay na tudong kampay. Kampay. Kumampay para sa sinampay. Ang kampay para sa sinampay. Na ang tanim ko? Ayan. Kampay para sa sinampay. Kampay sa sinampay. Kumampay. Ayan, papasok si May. Si May ay papasok. Ayan, kararating lang ni May. Tara na. Alin? Oo. Vlog. A big shout out to my sisi, May de la Cruz. Hello, sis. Hello. Dan tamsak. Yes, nakita ko ang tamsak mo. Kumampay. Mag-exercise May de la Cruz, sorry, late ako. Okay lang, sisi. Naintindihan naman namin eh. Inaano ka naman namin kahit wala kayo, basta tayo ang mag-LS na sa isa-shoutout natin bawat may LS. Isa-shoutout natin yung bawat isa.
Ganon. First LS to sis. Hindi. Kasi kanina pa ako nakaano eh. Kanina pa ako nag-start. First ko to sa ano. First ko to sa YT Studio. Yung tutorial natin na YT Studio. Big shout out, Baguio Boy, hello sa mga nakatambay. Yan, May de la Cruz, kampayan mo si Baguio Boy. At Hana Angeles, hello. May de la Cruz, oh yes. Yan, May, pwede ka na din dito. Yung tutorial to ni Tol, sinunod ko lang ito. Wala, maganda siya. Very, ano siya. Ayan, May de la Cruz. Sabi ni Sisi May de la Cruz. Baguio Boy, hello. Ayan. Lahat tayo ay kumampay para sa sinampay. Palakihin natin yung sinampay ng ating bahay. Kaya ikampay ng todo. Kampay, kampay, kampay. Kampay, kampay, kampay. Kumampay, kampay, kumapay. Sumabay sa kisampay. Sumabay sa pagkampay. Yan. Galing dito may si Mr. Marlon Labitag. Yan si yan siya si Lorenzo Pacifico. Hardinero siya ni Mr. Marlon Labitag. Yan. Kaya na. Unahan mo yung nandyan. Si Gandang Hani, naka-BG pa rin siya, sisi. Kumampay siya ng todo at bonggang-bongga. Ayan. Si Hana de la Cruz, siya yung kabiyak ni KTV Vlog. Ayan. Si Manong Jukle at si Ma'am Net. Sin ang apelyido ni Ma'am Net niya? Yung asawa niya din na si Net Lodecho. Buendejo. Nets Buendejo at Manong Jukle. Mag-asawa silang dalawa. Parehas sila may whitey. May de la Cruz, iwan ko lapi, Cookie, Darna. Duty ka ba ngayon, sis May? May duty ako now. Okay, mag-LS kasi siya, kaya okay lang yun, siya ang mag-operate. Nintay daw niya yung driver. Ayan na guys, kumampay ng kumampay. Kumampay ng todo para sa sinampay natin. Ayan na. 5 million viewers is still in my house. Thank you guys. Oo sis. Sabi ni May de la Cruz, sis, iwan ko lapi ko sa kanya. Siya na bahala sis. Okay May, sige. Okay sisi, iwan mo lang kay Tol. Siya na bahala kasi para at least may WH ka rin sa kanya. May WH ka rin sa kanya kasi ibukas din niya yung lahat na lapi. Ayan si Baguio Boy, si May. Kampayan mo ng todo yung bahay niya. Kampayan ka din niya pabalik. Ayan. Si Habi ko yan. Ayan. May de la Cruz playing din ako kay sis Gandang Hani. Okay. Ako kanina natapos ko siya. So, sis May, i-play mo siya for lang, 3 lang. 3, tapos bukas sino ang sunod? Ako yata. Ay, si Darna. Darna Alec. Tas ako din, ikaw. Tapos si Chubby Babe, ang huli. Tapos rotation ulit natin, play all. Ayan, May de la Cruz, sabi ni sis May de la Cruz. At Baguio Boy, playing na. Ayan, nagsimula ng kumampay si sis May. Si sis May ay kumakampay ng todo kasi ngayon ay magdo-duty siya. Kaya ngayon, ikakampay niya. Magkakampay-kampay siya ngayon.
Ayan, huwag lang bibitaw, maging positibo lang tayo mga kakampay, maging positibo lang tayo, maging, ah, maging mapanuri lang tayo sa kung ano yung gusto ni Lolo Whitey, sundin natin para wala tayong maging problema pagdating ng oras na mag-aano na tayo ng muni-muni natin. Ayan, ganun ang gagawin natin. Ayan na. Tsaka base dun sa ano kanina na pinanood ko yung LS nung isa kong ano, si may isang LS na ano, pinuntahan ko kanina, sabi niya, yung pag-upload daw ng mga ano, pag ano daw ng mga video ng viral, yun, mahirap daw yun kasi doon na ano, doon minsan laging inaano ni Lolo. Mahirap daw yun kasi hindi, minsan daw may nagki-claim na sa kanya yung video. Kaya yun, bigla na lang iniitim ni Lolo yung bahay mo. Na-strike ka na pala. Kaya di bali wala tayong viral, basta hataw na lang tayo, kumampay ng todo para sa WH natin. Yung banana madali lang anuhin, madali lang dumami. Basta yun, sikapan natin yung WH natin, huwag tayo mag-ano dun sa viral-viral. Kung wala man lang tayo makukuha na ano na viral video na walang magki-claim. Kung ganun ang mangyayari, di mas mabuti. Kahit pangit yung video natin, basta sariling atin, okay na. Ayan. Sabi ni Baguio Boy at May de la Cruz, salamat friend. Nakita. Friend na kita, sabi niya. Friend na kita, sabi ni Baguio Boy. Nandiyan pa rin si Gandang Honey. Oh my God. I have 31 thumbs up. Thank you so much. Maraming salamat. Ang dami, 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 dami. Madaming kumampay, madaming kumampay. Kumampay ng kumampay ng kumampay. Walang humpay. Kumampay ng walang humpay para sa sinampay. Uh-huh. Uh-huh. Taran, tan, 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 tan. Ayan. Ayan na. 6 million viewers. Thank you so much sa pagsama sa akin. Until now, nandito pa rin kayo sa akin. 32 million thumbs up. Ayan. A big, big, big shout out sa inyo. Talagang kumampay kayo sa bahay ko ng bongga. Ayaw. Okay, Mr. Paxiw Paxis. Sabi niya, okay. Ayan, guys. Mr. Paxiw Pax is in the house. Hello. Hello, boss. Paxiw Pax. Welcome po sa bahay ko. Maraming salamat po sa pagtambay, pagdalaw ng bongga. Maraming salamat po. Ayan, nandyan po may, ano, Boss Paxew Pax, si Baguio Boy, May de la Cruz, ayan, Gandang Honey, Darna Alec, si Darna Alec nandyan pa rin. Hana Angeles, ay wala, nag-out si Anna. Si Manong Jukle, nandyan pa rin. Nandyan pa rin sila. The rest po na hindi, yung wala pong jacket dyan, Mr. Paxi Fox, mga ano po yan, mga minions. Paxi Fox, hi May de la Cruz, ayan, sis May, ikampay mo na si Mr. Pax, Paxi Fox.
So pa, shout out sa lahat. Abilido. Hi sis Bicolana, hello. Nagbabalik si sis Gi Abilido, natulog, nagising, pagising, nandito pa rin sa akin. Maraming salamat po, sis Gi Abilido. Maraming salamat po. Ayan na, kumampay na. Kampay, Darna Alec, tol, out na ko wait lang, driver namin, uwi na. Okay, sige tol. I-go ko pa rin to until mag-signal ka sa akin na mag-start ka na ng ano mo, ng pagkampay sa bahay mo. Ayan. Darna Alec OFW, nandyan si Paxiw Pax, si Bossing Paxiw Pax. Pakikampayan nyo ang bahay. Gi Abilido, hi May de la Cruz, sabi ni Gi Abilido. Ayan, nag-hi-hi sila. Ang sweet naman nila. Naalala ko yung sinabi ni Gandang Hani. The half nila, half of the heart of May is Gi Abilido. Paksiw Pax, busy lang sis ha, luto pa ako. Okay lang po, boss. Oh, okay lang po, boss, Paksiw Pax. Take your time po. Gandang hanite. Hair lang, may camel. Okay, sige. Pakainin mo ng damo ang mga kamilyo mo dyan, sisi. Busugin mo muna sila bago ka kumampay. Ayan. Ika nga, kumampay para sa sinampay. Ayan. Kumampay ng tudo. 7 million viewers. 32 million thumbs up para sa magandang host at your service. Magandang salamat. May de la Cruz at gandang honey sis. Hello! Ayan, si May de la Cruz at nandyan din si Gi Abilido. Tuwa-tawa si May de la Cruz. Ayan na May. Ang magic word natin is kampay-kampay para sa sinampay. Diba? Hayan. Hay po gandang honey. Ayan. Gandang honey, si Boss Paxiw Pax is here in the house. Ikampay ang bahay ni Boss Paxiw Pax. Yan. Kung yakapin, iwagayway, ikampay para may sinampay. Pag kinampay nyo ang bahay ni Paxiw Pax, yan. Bibigyan niya kayo ng maraming kampay para din sa pinakamalaking sinampay mo sa bahay. Nandyan din gandang honey si Baguio Boy. Baguio Boy is in the house to support Bicolana Ako Vlog. Ayan. Panyanyan yan. Kampay-kampay, Gi Abilido, salamat sa'yo. From the start until now na sabi niya kanina matulog daw siya. At ito, pagising, bumalik, kumampay ng todo. Kasama si May de la Cruz. Ayan, maraming salamat sa inyo. The very supportive couple. Maraming salamat. Laki ng bahay mo, Paksiw. Pwede bang maging tayo? Hehehe. Yes, sisi. Ikampay mo si Boss Paksiw Pax at ikay papapasukin sa mansion niya para kumampay. Ayan. Yan yung mga yun yung mga malalaki ang bahay. Sila Paksiw Pax. Ayan. Big shout out Manong Jokle. Alam ko nakinig mo ako. Nandito si Mr. Paksiw Pax. Ayan. Sis Miggy, sana oil. Ayan, sana oil. Yan nga Yan ang sinasabi Ikinampay ng kinampay ng todo, kaya buong buo ang pagmamahal ni May at ni Gi Obelado. Miggy, Magi, ang tandem nila. Honey, laki ng bahay ni at Paksiw Pax. Yes, totoo po yan. Pero ikampay nyo ang bahay niya na malaman nyo kung ano ang mga naging karanasan ni Boss Paksiw Pax. Kasi dyan din ako nakakuha ng ibang ibang idea, kaalaman. Sinishare na lahat. Mga do's and don'ts. Yan. At Paksiw Pax, aking ka na lang. Pasok ako sa kwarto mo. Ha ha ha. Luka ka.
Niloko-loko na nga nito si ano, Paxo Pax. Ayan na, kumampay tayo guys. Isa, dalawa, tatlo, kampay. Kumampay ng kumampay. Ayan. Kampay, kampay. Ayan, ayan, ayan. Yan na si May de la Cruz. Nandyan si Sisi May de la Cruz. Ikampay niyo ang bahay ni Sisi. Gara, this is with love. Nandyan si Gara, Gara, this is with love. Hana, Hana Angeles, shout out. Yes, Hana Angeles, shout out. Stay ka po muna bago ka lalabas ulit. Pag gusto mong lumabas ulit, please lang, wag ka munang lumabas, ano ha, Hana Angeles. Stay ka muna sa akin, mga 15 minutos bago ka pumunta kay KTV Vlog. Ayan. Ayan, si Pixel Mobile, naka-BG pala siya. Host, labas na po muna ako. Yes, Pixel Mobile, maraming salamat sa iyo sa pagkampay. Kain lang lunch po. Okay, okay, sige po. Take your time, sis Pixel Mobile, maraming salamat. Ayan, si Pixel Mobile, ayan, Pixel Mobile, andyan si Boss Paxiw Pax, ayan. Sakto lang daw ang bahay niya. Gandang hani ni Paxo Pax. Sana ang ilan. Sige po. Thank you, thank you. Ayan, balik tayo sa 6 million viewers. Ayan, sakto lang daw ang bahay ni Boss Paxo Pax. Sabi, gandang hani. Sakto lang daw ang bahay niya. Kasya ka pa kaya? O kampayan mo na lang siya para sa sinampay. Ayan, pasok lang po para maging tayo. Ayan. Pumasok ka na lang daw, gandang hani. Kumampay-kampay ka nang makapasok ka sa bahay ni Boss Paxio Pax. Ayan. Ayan na tayo, kumampay ng kumampay. Kampay-kampay para sa sinampay. Ayan. Sumampay. Ayan, kay magsampay sa bahay ni Paxio Pax. Ayan, gandang hani at Paxio Pax. Nasa loob na ako, ha ha ha, ramdam mo sana, yakap ko. Oh, what a word. What a word. Paxiw Pax Boss. Ayan si Gandang Hani, nabasa mo ba? Narinig mo ba ang sinabi niya? Nasa loob na daw siya ng bahay mo, kumakampay-kampay at sana daw maramdaman mo ang kanyang yakap. Mm. Mhm. Ayan. Nandito naman tayo. Ayan. Boss Paxiw Pax, ha ha ha, di ko maramdaman, naka-jacket ako ng makapal. Ayan, yan lang. Ha, ang gawin mo dahil hindi niya maramdaman ang yakap mo, sis Gandang Hani. Kumampay ka ng todo at bongga, milyon-milyong kampay nang maramdaman ka ni Boss Paxiw Pax. Ha ha ha, sis Gandang Hani. Ha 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 at Paxiw Pax, higpit kaya. Hi hi hi. Paxiw Pax, bukas na ako balik sa'yo, Gandang Hani. Ayan, sabi ni Boss Paxiw Pax, bukas na daw siya babalik sa'yo, Gandang Hani. Para patulugin ka muna niya sa bahay niya. Ayan, yan na guys. Keep on moving. Ayan. Bakit bukas kung pwede naman? Ayan. Paxiw Pax, marami pa ko bayaran. Ayan, sabi ni Paxiw Pax, marami pa siyang bayaran. Ngayon, Boss Paxiw Pax, ikampay mo ng una ang bahay ni Gandang Hani. Yan po, para ikaw ay maramdaman din sa bahay ni Gandang Hani na kumampay ka. Maraming salamat po. Ayan, Gandang Hani, unahin mo ako bago sila. Ha ha ha, ayan. Unahin mo daw siyang ikampay bago iba. Boss Paxiw Pax. Boss Paxiw Pax, unahin mo daw ikampay si
Gandang honey bago yung iba. Ayan, puntahan mo na, anda. Boss Paxipax, baka maya gandang honey. Huwag mag-alala, legit ito. Hehehe. Yes. Legit na legit si Boss Paxipax. Yan ang mga ano, yan yung mga kakampay ng ano ko, ng kaklase ko nung high school, si Mariel Valderrama. Ayan. Gandang ha, ani? Ayaw kong maghintay. Baka pagising, wala ka na sa tabi ko. Hehehe. Bell pa kita. Okay. Nag-LS na din po si Gandang Hani, Boss Paxiw Pax. Ibebel ka pa daw ni Boss Paxi Pax. Okay, kampay ulit tayo guys. Kumampay ulit tayo. Kampay-kampay lang tayo guys. Ayan, never say die. Paxi Pax. Bel din naman kita. Ayan. Pinatunog din daw niya ang kampana sa'yo. Di kaya kayo mabingi pag ang kampana ay pinatunog nyo parehas? Paksiw-paks, pag pinaghuhugutan ka yata, may pinaghuhugutan ka yata gandang honey. Ayan, mayroon nga ang ang lalim ng hugot ni Sisi Gandang Honey. Minsan na siyang nasaktan, ayaw niya nang masaktan muli. Aha. Gusto daw niya, Boss Paksiw-paks, one true love. Ayan. Gay Abiledo, aalis na ako sisi, may duty pa, bukas ulit, bye to all. Thank you so much Gay Abiledo, big shout out to you sa malaking suporta mo sa akin. From the start, nakatulog ka na pagising mo pa rin, nandito pa rin si Ate Bicola na ako vlog. Maraming salamat sa iyo. Till next time, bukas po ulit. Same oras po ako nung nag-start kanina, 6:30 or 7 bukas ng gabi. Magkita-kita po ulit tayo. Maraming salamat. Ingat kayo. Maraming salamat. Boss Paxiw-Pax, marami pa yan. Wag mo lang close puso mo. Ayan, gandang honey. Marami pa daw kakampay. Wag mong isarado ang puso mo. Ayan. Ano kaya ang isasagot ni gandang honey kay Boss Paxiw-Pax? Ayan, tumawa si Gandang Hani. Napatawa mo, Boss Paxiw-Pax, si Gandang Hani. Ayan, hindi ka nadala sa kampay, nadala ka naman sa hugot ni Gandang Hani. Ayan, kampay-kampay. Isday. Nasaan na si ano? Shout out, Darna Alec. Hello, Darna Alec. Boss Paxiw-Pax, naku, baka ano to? Maihikas sa katatawa kagadang hani. Maihikas sa katatawa gandang hani. Ha, ha, he, he, he. Sabi niya, oh yan. Joker pala si Boss Paxiw-Pax. Gandang hani, mag-ingat na ako ngayon. Biktima ako ng salitang ikaw lang sapat na. Ayan! Kuha mo. May punto ka. Ayan, Mr. Boss Paxiw-Pax. Ayan yung sagot ni Gandang Hani. Mag-ingat na daw siya ngayon. Biktima daw kasi siya ng salitang ikaw lang sapat na. Pero pagising niya sa umaga, ang dami na nila. Boss Paxiw-Pax, maniwala ka kasi wag ka agad naniwala ka kasi wag ka agad maniwala, manluloko yang mga yan. Hehehe. Ayan. Kaya ang sagutan nila talagang ano parehas. Itong may ano
Gandang honey, gano'n talaga kapag totoo ka, akala mo totoo, din mga sinasabi, hehehe. Ayan nga, 'di ba? Kasi kasi akala mo totoo kasi totoo din ang sinabi, siyempre mahal mo yung tao kaya gano'n. Ay, Me De La Cruz, guys, okey lang ba magpalit ng name sa YT? Yes, palitan mo, puwede. Palitan mo, ako pinalitan ko yung YT ko, name ko, iba dati ang name ko diyan. Ginawa kong Bicolana Ako Vlog. Hangga't hindi ka pa monetize, palitan mo na. Paksiw Paks, hahaha, same lang din ang babae sa lalaki. OMG. Tama ba yun? Tama ba? Boss Paksi Paks, love is not blind, lovers are blind. Kaya kumampay na lang tayo para sa makatotohanang pangarap. Kampay-kampay, dumami man ang eyebags natin, okay lang basta kumampay tayo ng todo. Oh, ho. Boss Paksiw Paks, 'di lahat ng lalaki manloloko, babae din naman, 'di ba, hehehe. Oh. Some of the girls out there, and some of the boys out there, yun lang yun, 'di ba? Walang manloloko kung walang magpapaloko. Ayan na, lumalabas na yung mga kaalaman natin dito, Boss Pakso, sa mga sa mga tirada niyo ng kampay ni ni Gandang Hani. Galing talaga, Sumasarap yung kwentuhan natin, Mahuhulog yung ayan, ayan. Ahaha, ahaha, ayan. Sabi nga, walang hindi lahat ng Panoy na babae. Ayan, Boss Paksiw Pak, sunog na luto ko. Si Gandang Hani kasi hugot lagi. Gandang Hani, gustuhin ko man ipaglaban kung wala na akong ipinaglalaban, hirap makipaglaban kung siya mismo ang bumitaw. Hahaha, hihihi, sabi ni Gandang Hani. Oo nga naman, sino pang ipaglalaban mo, bumitaw na nga, nalaglag na. Ipaglaban mo kung ayaw ka naman ipaglaban, bumitaw ka na. Ayan lang yan. Sumasarap ang kwentuhan, nasunog yung kanin. Boss Paksiw Paks, di para sa'yo yung hinahanap ka pa, malay mo swerte mo na, 'di ba? Oh, yan ang sagot. Sis, Gandang Hani, yan yung sagot ni Boss Paksiw Paks. Di para sa'yo yun, hanap ka pa, malay mo swerte mo na, oh, 'di ba? Ano nga yung sinasabi nung high school tayo, 'no? Collect and collect yung sinasabi ninyo, mga boys, collect and collect, and then you select. Gandang Hani, lesson learned. Huwag umasa para di masaktan. Kaya nga, mahirap kasi umasa sa wala. Boss Paxer Pax, Gandang Hani, panoorin mo ang From Monetize to Demonetize. Yan, Gandang Hani, panoorin mo yung sinabi ni yung sinabi ni Boss Paxer Pax. Collect and then collect pa rin. Uy, Boss Paksiw Pak, sumasarap yata, parang ang kanin mo itim na. Yung ulam mo, anong kulay? Let's go, guys! Let's grow! Kampay-kampay. Diba totoo naman yan? Oo naman.
Oo naman. Yan, yan, yan. Itim na din ko. Sabi ni Boss Paxiupax, kung itim na yung kanin niya, itim na din daw ang kulay ng ay ng ulam niya. Gandang honey. Sarap manloko, magpaasa. Ha ha ha. Hindi. Iyan ang i-caption mo, Boss Paxiupax, di ba? Dahil sa hugot, kanin ko'y nasunog, pati ulam ko'y sunog. Boss Paxiupax, ay pas ako sa ganyan. Tulog ako nung naluko ako. May ganun ba? May ganun ba, Boss Paxiupax? Nakatulog ka nung hello, sis, May de la Cruz, mga sis, duty na. Duty na, ako ba? Iwan ko na lang lapi ko kay Ate Darna OFW. Sige, sige, Sisi May, maraming salamat. Thank you at ingat kayo palagi. Maraming salamat. Bukas ulit, maraming salamat ha. Ingat, ingat, ingat. Thank you, thank you, thank you, thank you sa support niyo, May. Kayong dalawa ng ano mo, BFF mo. Maraming salamat. Sis Gandang Hani, ikaw kasi nanloloko ka, di mo na experience. Ayan, from Gandang Hani, ingat, ingat, ingat sa, ingat so at May de la Cruz. Ayan, ingat daw, sabi ni Sis Gandang Hani. Darna Alex, sumigaw ka lang kung naandyan ka na. Ayan, I have 30 minutes more to go. Para at least matapos ko ano, ay 20 minutes to go, sisi. Ay, tol, sigaw ka pag nasa bahay ka, ha? Ayan. Boss Pax. Nako, experience lang. Grabe sa akin. GF ko, di ko alam na ikakasal na tapos lagi kayo magkasama. Yan ang experience ko. Lagi ko makasama yung experience ko. Ayan. Gandang honey, sakit akong lalamunan tirada. Bakit kaya? Baka may tonsillitis ka, gandang honey. Kumuha ka ng salamin, ngumanga ka doon, makikita mo yung parang pahaba sa gitna. Yun, baka pag maga yun na pulang-pula, may tonsillitis ka. Ang gawin mo, yung lemon, hatiin mo, isalang mo sa sa stove. Tapos yung kaya mo yung init, ipiga mo dun sa sa lalamunan mo. Madaling galing. Baguio Boy at Pax, masaklap yan, boss. Nasa left side. Ay, sipon. Sipon yan. Sis Gandang Honey. Left side. Sipon yan. Pag dito ang sakit, tas hindi ka makalunok. Sipon yan. Dito, oh. Namuo na yan. Sipon. Mamaya mag-aano ka na, parang hindi ka na, minsan, ako kasi nilalagnat ako pag ganyan, pag sumakit siya, tapos hindi ko mailabas yung sipon ng sakit. Mag-isang linggo na eh. Kaya, naman ako, sinisipon. Hindi, lymph node siya. Pag may sipon ka kasi parang bilog siya, kapain mo, ganun-ganunin mo, oh, para matunaw siya. Masahiin mo siya. Lymph node ang tawag doon. Ayan. Boss Pax, tama, sobrang ang ugag na babae, natulog ako, ginilising lang ako, na next day pakasal na daw siya. Ugag talaga. Kaya pala, Gandang Honey. Ayan, yan yung kwento ni Boss Pax. Tulog daw siya nung niloko siya. Ito yung sagot niya. Tama, sobrang ang ugag ng babae, natulog ako, ginising lang ako na next day. Nagpakasal na daw siya, ugag talaga. Gandang Honey. Ayan. Boss Pax, sobrang saklap, Lodi Baguio Boy.
Ganda nga ni hihihi, saklap naman at paksiw pa, condolence, ha, ha, ha. Ay, ambot sa iyo, puro hugot ito. Guys, kampay, kampay. 6 million viewers, 32,000. Ayan, boss, paksiw paks, patamsak naman kay Magayo na Daraga. Masaklap. Boss, paksiw pak, masakit kasi bahay nila at bahay namin magkaharap ang pinto. Di ba sobrang sakit? Anong klase yan? Ano ba yan? Bahay nila. Gandang hani, payakap at paksiw paks. Ano pa ba hinihintay mo? Pasko. Ayan, sabi niya, paksiw paks, sabi ni boss paksiw paks, maya na gandang hani, sabi niya. Gandang hani, imposible, gawa ka naman ng kwento dyan. At sabi naman ni Baggy Boy, at paksiw paks, pag namuni ka, lagyan mo na ng harang boss. Muna ng harang boss. Ayan. Ayan. Boss Paksiw Pax, andyan si Bagyo Boy, may ang sabi niya. At Paksiw Pax, pag namuni ka, lagyan mo na ng harang boss, sabi niya. Ayan, Boss Paksiw Pax, ayan, mukhang ito na yung topic na makakakuha naman tayo ng kaalaman. Ayan, Boss Paksiw Pax. Ayan. Boss Paksiw Pax, demonetize na ako, sabi niya. Bagyo Boy, sabi ni Boss Paksiw Pax, demonetize na ako. At Gandang Hani at Bagyo Boy, Monica na ba? Ha ha ha. Naku sisi, si Bagyo Boy, nag-graduate lang siya pero hindi pa siya Moni. Siyempre, takbo ng takbo yung WH, takbo naman kami ng takbo kasi hinahabol siya. Ayan na. Ayan, si Boss Paksiw Pax. Hello, hello, 6 million viewers. 32 thumbs up. Ayan. May sagot si Boss Paksiw Pax. Kung gusto mo maraming harang, manual mo yan gawin. Ayan ang sabi niya. Kung gusto mong maraming harang, manual daw gagawin. Aha, ganun pa yun. Ayan, take note. Ayan na. Gandang hani, nagmuni-muni lang. Ganun na nga. Nagmumuni-muni muna tayo. Nagmumuni-muni muna tayo. Ano, sisi? Ay. Boss Paksiw Pax. Kaya gandang hani, panoorin mo ang video ko na from monetize to demonetize. Ayan, mamaya, Boss Paksiw Pax. Yan na ang naka-record ko, panoorin ko talaga ulit dahil kanina nung nag-LS ka po, hindi ko naubos narinig kasi iniwan ko lang yung bukas yung lapi ko. May pinuntahan ako. Kaya pagbalik ko wala ka na. Panoorin ko bukas at Paksiw Pax. Hihihi. Boss Paksiw Pax, babawi ka talaga sa akin ha. Bukas mo din panoorin. Ako ayan. At gandang hani,
Ayaw pa nga ibigay ni Whitey yung bunga ng mga saging ko. 2 channel na ang napag-graduate ko baka 'di pa hinog kaya ngayon nagmuni-muni muna. Paksiw Paks, ay sabi ni Boss Paksiw Paks baka reject ang saging mo. Ayaw kainin ni Lolo Whitey. Boss Paksiw Paks, ni-reject ba hindi sa quality ang saging? Ganda. Sabi naman ni Sis Gandang Hani, yung akin kuya at Baguio Boy kinabukasan binigay ni Lolo. Sisi, siguro yung saging mo, ma-o-overripe niya kaya binigay agad ni Lolo. At Paksiw Paks, tawa na lang tayo. Alam mo si Boss Paksiw Paks, nakikita ko sa kanya 'pag nagsasalita siya sa LSU regarding dun sa monetize to demonetize, parang gusto niyang sakalin si Lolo. Ayan, ayan. Sabi ni sakit tiyan. Sabi ni Gandang Hari, oversize oversize yata saging mo. Sabi ni Paksiw Paks, kaya nga kaya nga reject kasi oversize. Tawa ng tawa si Gandang Hari. Si Gandang Hari, hirap tumawa ng pigil kasi amo ko nasa sala. Yan na hindi ko kinaya. Nasaan na? La Boss Paksiw Paks, lalabas sipon ko pigil sa tawa. Lumuha ako, lumuha ang mata ko katatawa. Oh, tama na, stop saging na. Kaya bumili talaga ako kanina ng saging, eh. Kaya pala ang dami niyang dalang saging. Ang lalaking saging binili niya. Ipakita ko sa inyo yung binili niyang saging. Akin na. Ayan yung binili niyang saging, ah. Bumili ng saging si Bagyo Boy kanina. Sabi ni Boss Paksiw Paks, "Tama yan Lodi, tapos send mo kay Lolo unahan mo." Ipakita ko sa inyo yung saging. Walas tigkabuhay. Ito si ano. Pauli Gaspi Vlogs, down thumbs up. Oh, thank you so much. Big shout out to you, Pau. Thank you for coming. Salamat sa suporta kay ate, ha. Boss Paksiw Paks, ito yung biniling saging ni ni Bagyo Boy. Ito yung saging na binili ni Bagyo Boy. Hindi na daw niya mahintay si Lolo na bigay.
Wala talaga si lolo sabi ni Boss Pakyupak. Ayan, binili ni Bagyo Boy. Pau Ligaspi. Hello, Pau. Tiway, gandang honey, play po kita. Ayan, unahan mo na sila, Pau Ligaspi Vlogs. Unahan mo na sila. Ikampay ng todo. Ayan. Andito si si Pau Vlogs, Pau Ligaspi Vlogs. Yan, Pau Ligaspi Vlogs is in the house. Ayan. Paksiw Paks, kaya pala green yellow saging ni Lolo. Para daw, Boss Paksiw Paks, baka daw yung kasi ang gusto ni Lolo, kulay green naman na saging, kaya hindi niya binibigay ng saging na yellow. Ngayon, green ang binili niya. Okay, gandang honey. Sige, Pauli Gaspi Vlogs. Balikan kita. Tawanan lang kami dito. Ayan, kumampay tayo ng kumampay. Para sa sinampay. Ayan, hindi para sa banana, kundi sa sinampay na. Isampay, isampay, ikampay. Good eve po sa lahat. Hello, hello, tamsakan. Yes. 5 million viewers, 30,000 tamsak. Ayan. Boss Paxiw Pax, tweet mo si Lolo, send mo ang saging na green. Malay mo pag-reply ni Yelid. Pag-reply, yellow na yan. Hihihi, sabi ni Boss Paxiw Pax. Ay, Diyos ko. Nakakaloka yung tawanan natin. Sumakit. Ayan, oh. Ayan. At sis, ganda nga ni mag-LS ka kuya. At Baguio Boy, sumayaw ka ng tala. Baka mapansin ka ni Lolo. Uy, alam mo si Jumel, sumayaw talaga siya ng tala. Sabi ko, mapansin ka kay ni Lolo, madimon. Ginaya-gaya mo yung tala. Boss Pax, nakalimutan ko na luto. Maamoy na. Yan ang ipakain mo sa mga itik. Boss Paxiw Pax, yan ang ipakain mo sa mga itik. Gusto nila yun, maitim. Ito, ilagay ko dito kasi, ayan. Ilagay ko ito dito kasi, ito yung pang kay Lolo. Ayan. Ayan. Ayan na, ayan na, ayan na. Kumampay na. Hello, big shout out kay Pau. Nandyan si Pau Legaspi Vlogs. Kampay lang, Pau. Andyan sila, yung nandito, si Boss Paxiw Pax, Baguio Boy, Gandang Honey, Darna Alec, Gandang Honey, Gara Dishes with Love. Nandito sila. Mo sila. Unahan mo na lang sila. Babalik siya.
Paksiw Paks, itik, sobrang maarte. Yun lang. Ano naman ang kinakain ng mga itik? Ang mga itik na sumasayaw. Boss Paksiw Paks, sis host, out na muna ako. Bili na lang ako biryani. Di na makakain kanin ko, itim na talaga si Gandang Hani kasi. Sige, Boss Paksiw Paks, thank you po. Maraming salamat sa pagtambay sa LS ko. Maraming salamat. Thank you. Ako naman at Paksiw Paks, hehehe. Ayan. Huwag mo kalimutan si Gandang Hani. Abet, pakainin natin tong saging na green. Mag-iwan din ako tamsak. Yes po, maraming salamat. Maraming salamat po, Boss Paksiw Paks. Salamat po talaga sa pagpunta. TBG lang ako, tapon lang ako basura. Okay, sige. Bukas ka na, Gandang Hani. Mag-iwan din ako tamsak kayo. Maraming salamat po. Pau Pligaspi Vlogs, dan po Paksiw Paks. O, ayan. Boss Paksiw Paks, Pau Ligaspi po, dan na daw po sa'yo. Gandang Hani, okay lang host, di ako. Okay lang host, di ako tapikin ni Paksiw Paks. Ayan. Pau Ligaspi. Anong grade siya? Anong grade si, hindi makita? Bakit kaya hindi makita yung mga ano niya? Hindi makita yung bahay ni ni Pauli Gaspi kung ilan na yung, ilan ang sinampay mo sa bahay mo, Pauli Gaspi. Mukhain ako saging. Ayan, sabi niya, gusto mo dalawa, balik ko. Ayan na. Dalawa, balik ko. Sabi niya, dalawa daw ang ibalik niya. Pwede pala ito magliwanag. Ayan. Ano po yung sinampay, Ate Hos? Yung ano mo, yung saging mo. Bye muna, mayan ako balik sa inyo. Tapusin ko lang lahat ng utang ko. Okay, sige. Sige po, Boss Paksiw Paks. Hindi ko kasi makita yung yung tawag doon. Yung sinampay mo sa bahay mo. Pauli Gaspi, ilan ka na ba? Ilan na ba yung sampay mo? Paksiw, bye muna, balik na ako sa inyo. Tapusin ko lang mga utang ko. Sige po, Boss Paksiw Paks, maraming salamat. Maraming salamat. Ayan, Pauli Gaspe, unahan muna sila. Gara Dishes with Love. Ayan. Gandang Hani, Darna Alec. Nasaan kayo si Darna? 6 hours na ako eh. Pauli Gaspe Vlogs. Kindergarten pa lang po ako, Ate Host. Ganon. Mga ilan? Mga ilan? Ilagay mo dyan yung word, hindi yung wag yung numero, yung word ng numero, ang buuhin mo.
Ay, okay, sige. Ayan. Ay, okay, grade 1. Grade 1 siya, so kailangan mo ng ano, kailangan mo ng ano, ng 50 para ano, ng 50 para mag-grade 2 ka. O, saglit lang, saglit lang. Han, pahina nga, saglit. Oh. Paul Legaspi Vlogs, dan na bro, bago pa lang yata, 4 lang video. Oo, tama, 4 lang. Ano daw siya, ano, gandang honey? 150. Na, yeah. I see, medyo nagigets ko na po, hihi, ang terms ate. Okay, oo, sanayan, sanayan lang. Minsan kasi ganyan lang ang ano. Ayan. Kaya kumampay-kampay para sa sinampay. Tara na, kumampay tayo para sa sinampay. Kumain na ako ng saging. Gandang honey, mag-out na ako. Magbababa na ako. Pauli Gaspi Vlogs, dikitan mo na sila. Unahan mo yung si Baguio Boy, Gandang Honey. Tapos ka na kay Gandang Honey, si Darna Alec. Wala pa ba si Tol? I-ano mo nga si Tol. I-ano mo si Tol doon sa ano, sa GC. Kung nandyan na. Sisi, Gandang Honey. Gandang Honey. Okay. Ayan, si Pao, 150, 150. Ayan. Ayan. Kunti pang kampay. Mag-grade 2 na si Pao. Si Pao Legaspi. Ayan. Pao Legaspi, pag hindi kami mag-LS, ito yung puntahan mo. Nandiyan ka pa ba? Ito yung puntahan mo. Doon ka mag-ano. Ayan. Ayan. Pag hindi kami, pag wala kami ha, lahat kami, pag wala kaming LS dito, ito, dito kami nangingisda kay ano, kay Sir Marlon Labitag. Yan, nag-ILS siya hanggang madaling araw siya nag-ILS. Ang daming ano doon, ang daming sinampay doon. Hello. Diyan kayo pupunta sa ano, pag wala kaming LS, diyan mo yan puntahan si Sir Marlon Labitag.
Hello, Pauli Gaspi, shout out. Ayan. Kampay-kampay habang wala pa si Tol. Or, ayan. Hello, ayan. Tapos na ako. Maraming salamat ha sa pumunta sa akin. Bukas ulit, magkita-kita po tayo ulit. Alas 7 ng gabi po dito sa Pinas. At iset nyo na lang po ang oras nyo kung nasa ibang bansa po kayo. Basta nagsisimula po ako ng aking LSS 7 p.m. po dito sa Pinas time. Maraming salamat and God bless. Patuloy tayong kumampay para sa ating sinampay. At pag nakakuha na tayo ng tamang sinampay, at okay na kay Lolo yung sampay natin, ayan, dito na tayo, humataw tayo sa ating WH. Okay lang naman pag maliit pa ang sinampay nyo. Tapos attend lang kayo sa ganitong mga ganap, yan, na kumakampay-kampay para doon tayo din kukuha ng para sa WH natin. Maraming salamat. Good night everyone. Thank you. Thank you sa lahat ng mga tulong nyo sa akin, sa pagsuporta, sa tamsa, ayan, sa pag-stay sa akin, na kahit ilang oras ako dito, sinamahan nyo ako. Ayun. Maraming salamat. Okay, sa lahat, maraming salamat. Ayan. Babay na po sa lahat ha. Maraming salamat sa inyo.